Atin po muna ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pinakamamalaping si Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaping si Amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan na outreach ay magsisimula na po kaya lahat tayo magsipaghanda. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos. At bago po ang lahat, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Diyos Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, ating pong beloved mama dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po, mga minamahal, ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong FB, Facebook live streaming, sa ating pong YouTube channel, praise the Lord. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaping Diyos Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay narito muli sa banal na gawain po ng ating pinakamamalaping Diyos. Ngayong gabi at ay atin pong Friday overnight worship. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos. Sabi po ng aklat ng mga awit 92:1, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High. Amen. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Isang mabuting bagay ang laging magpapasalamat sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Na ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, hindi pinababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? Hindi pinababayaan. Amen? Laging dumadalo sa gawain ng ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Upang ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa kabutihan ng ating pinakamamalaping Diyos na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin. Amen? At sa ating pagdalo sa gawain ng ating pinakamamalaping Diyos, wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalaping Diyos. Amen? At mas marami po ang pagpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Sapagkat sa pagpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos Kristo, mga minamahal, yan po ay kinalulugdan ng ating pinakamamalaping Diyos. Kaya nga po dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng himala. Amen? Lahat ng mga karamdaman nagsigaling sa pangalan ni Jesus. Amen? Lahat ng mga problema nilutas ng ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Walang kapayapaan, walang kagalakan sa puso. Mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, ay talagang inalis ng ating pinakamamalaping Diyos. Pinalitan ng kaligayahan. Amen? At kapayapaan. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Sa pagtuturo po sa atin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Atin pong nalaman, mga minamahal, ang tamang pagpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos. Yun po talaga ay mahaba-haba, mga minamahal. Amen? Kaya sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos, mga minamahal, amen? At ay atin pong talagang purihin ng may kagalakan. Amen? Purihin natin ng may kagalakan. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa aklat po, mga minamahal, ng aklat ng mga awit, 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon,
kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kailangan talagang masigla. Amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos sa pagpupuri. Amen. Bagamat ang iba sa atin talagang kanina, mga minamahal, amen, pagod sa trabaho, amen, gawaing bahay, yung iba, naglaba, amen, at iba-iba pa pong mga kanilang pinagkaabalahan kanina. Subalit, mga minamahal, amen, iba po yung gabing ito, amen. Pagkat ito po, mga minamahal, ay para sa ating pinakamamahal na Jesus, amen. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nalulugod, mga minamahal, sa mga tunay na anak ng Diyos na talagang nagsasakripisyo, amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. More sacrifice, mga minamahal, amen. Galak na galak, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. At talagang pagpapala, mga minamahal, amen, ang ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus, amen. At aklat muli ng awit 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Sapagat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya sa ating pagpupuri, ang kinina natin ang tagumpay. Amen? Ang tagumpay, mga minamahal, na sa mga pakikipagbaka, mga minamahal, amen, yung sa mga problema, suliranin, mga minamahal, amen, ang kinina natin ang tagumpay, mga minamahal, sapagkat walang makapananaig sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapeng Diyos, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapeng Diyos Kristo, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tumayo po tayo, mga minamahal. Ating pong itaas yung ating dalawang kamay at sama-sama po tayo, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating pong hingin ang patnubay, ang paggabay ng ating pinakamamalapeng Diyos na tayo po'y samahan. Amen? Sa araw nito. Praise the Lord. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa uno pang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almera, lubos-labis po kami nagpupuri ng papasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, umalapeng Diyos, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almera, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa pong kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, umalapeng Diyos. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo, na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa gabing ito. At sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapeng Diyos, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at aming hinihiling, umalapeng Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapeng Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamalapeng Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, amen, sa ating pinakamamahal na Jesu Kristo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagliwalhati, pagdakili, pagsamba,
pagpaparangal, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay, at aking di pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Oldie Estrada Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor, Lina Sa Almeida, and to the beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa ating sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwa ang kanilang beloved daughter, at Vice Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maguhan man o datihan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, so kayo nagpapabot ng mapagpalang gabi na sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo at sa oras ito, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa pag-awitin natin sa joyful songs, at tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilo mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay,
Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord, hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. Will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may gala sa tuwina. Praise the Lord! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di naging inggitan, tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap tumawid sa Diyos nating Ama.
Tinipon niya tayo makakalabi upang magkasama-sama ng pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, lagi sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus. Lagi may galak sa tuwina o na pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong magkakalabi upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, Panginoon ko, kami ay ginagamit. Kaya kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Amen, hallelujah. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pagngagawakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusan hirap, uwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Praise the Lord, hallelujah. Aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko, sa
I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied, Lord. As I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world, toils and snares. If I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Iisipin mo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinangnak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Gayo'y natirin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagubulong ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Praise the Lord! Hallelujah! Ipinanganak na nga akong muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan.
Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. Sina lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Na nga akong muli. Ngayo'y anak na rin ako ng Diyos. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again and all because of Calvary. I'm glad, so glad I've been born again. You may think it's foolish what I'm gonna say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I prayed, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Oh, born again and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. One man came to Jesus, John in chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. All because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Oh, born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad I've been born again. Naku ko, malayo pa sa'yo. Di lang kung saan tungo. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at
lungkot ay lagi pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y danglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasong. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasong. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, hindi lang kung saan ang tungo. Isipan ay laging ito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko.
tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Praise the Lord! Hallelujah! Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Wala na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang itim, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong. Praise the Lord! Hallelujah! Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo na totoo sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Nangako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Created me a clean heart, O God,
thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Hallelujah! Espiritu Banal, pagdarin. Kailangan katulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ko'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal ang paghariin. Nagkanap na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ko'y gawin mong tapat. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for you goes day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when you see the face of Jesus and he bows down at his feet, maybe I will not be able to sing much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him goes stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around the morning and the journey is complete, when I see the face of Jesus and he bow down at his feet, maybe I will not be able to say not to give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love that Jesus, and Jesus loves me too.
I love my Jesus. I love my Jesus. And love for Him is stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-ibig, huwag ka na darama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit ng papuri pa sa samba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Praise the Lord! Hallelujah! Sa pag-ibig mo, ikaw ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-ibig, huwag na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit ng papuri pa sa pag. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Praise the Lord. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Praise the Lord, hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay. Okay, sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging tataas, pagalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay. Praise the Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas, galan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus.
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking maramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadya kaya lapit mo sa akin. Praise the Lord. Upang ako'y iyong marinig, lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap umawi, awiting makalangit, puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi magdihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasa. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masigla at masaya, magmula lang si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiinda sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi magdihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumpasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at
makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangin, magligaya sa'yo'y hatiin, na di kayang tumasan. Ng mga awiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, praise the Lord, hallelujah. Ipagligaya sa'yo'y hatid, di kayang umasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Magmula na si Jesus ay makilala. Hindi naman sasaya ang lahat ng kapaguran. Doon ay nilululuha, papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kilapit na mangyari, at akong naging ulit, isa ay iyong kagabi. At sa araw ngayon, sa iyong nakapilit, sa araw ngayon, langit ay ganda. Basta mo at naroon siya, iwanan kay tanglaman. Dahil sisikat magpakailanman. Sa araw ngayon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, iwanan niya'y tanglaw sa buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hallelujah! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay niluluhan. Praise the Lord! Napahiling niya ang luha sa ating mga mata. Kung kalapit na mangyari, at baong naging huli, kaya siya'y kagabi. At sa araw ngayon, sa iyong makapiling, sa araw ngayon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, iwanan niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw ngayon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, iwanan niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Pray together again, praising the Lord. Pray together again in one accord. Something good is going to happen.
again in one accord. Something good is going to happen. Something good is going to break together again. Praising the Lord. Magsama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari. Meron din pagpapala. Sama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari. Meron din pagpapala. Magsama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo. Papuri sa Kanya. Ang Diyos natin mabuti. Ang Diyos natin dakila. Ang Diyos natin tapat. Hindi nagbabago. Yes, amen. Hallelujah. Ang Diyos natin mabuti. Ang Diyos natin dakila. Ang Diyos natin tapat. Hindi nagbabago. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Hallelujah. Ang Diyos natin mabuti. Ang Diyos natin dakila. Ang Diyos natin tapat. Hindi nagbabago. Ang Diyos natin mabuti. Ang Diyos natin dakila. Ang Diyos natin tapat. Hindi nagbabago. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Hallelujah. You was the girl God, you run from love in the town and that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, better than every word of it. And the wind that blew up Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost, as for you and your children too. So open up your heart and we're going, you'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a girl God who ran from a love in the town, and you thinking to see what it's all about. There was a song that came down from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just
blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the realm today, ask the prophet what said he would do. To be saved from the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. Let the wind that blew up Pentecost keep blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Nagumapaw, nagkagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nakahari sa puso ko, iyong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sabayin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Glory! Hallelujah! Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Yes, amen. Hindi kaya sukatin, hindi kaya isipin ang buhay mo ito sa akin. Di mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigilan ika'y mahalin. Nagumapaw, nagkagalakan, daming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, inuumbay. Di mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigilan ika'y mahalin. Di mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigilan ika'y mahalin. I wanna tell you all the love lifted me, all the love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you all the love lifted me, all the love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stayed waiting, seeking to rise no more. By the master of the sea, heard my spirit groan. From the waters lifted me, now safe am I wanna tell you all the love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else good enough, the love lifted me. I wanna tell you all the love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else good enough, the love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I live. In His blessed preciously, every praise
open soul. People have been saved to Him belongs. I want to tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When they stop me, now screw love lifted me. I want to tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When they stop me, now screw love lifted me. Oh, love lifted me. Love lifted me. When they stop me, now screw love lifted me. I wanna tell you what love lifted me. Oh, love lifted me. When they stop me, now scream out, love lifted me. For the Lord is my tower, and He gives me power to turn on the words of the enemy. In a deep cold hour, He will crush that devourer. I bring the powers of darkness underneath my feet. Glory! For the Lord is my tower, and He gives me power to take on the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer. I bring the powers of darkness underneath my feet. Power, and He gives me power to take down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer. I bring the powers of darkness underneath my feet. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine the light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Sing till the power of the Lord comes down. Let's go. Till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Clap till the power of the Lord comes down. Let's dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. The Lord comes down. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Jump till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Let's dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without a shame. Dance till the power of the Lord comes down. I've got a Holy Ghost love in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost love in my soul, just like the Bible says. When He went through the water and be baptized, my soul gets happy and I'm satisfied. I wouldn't take money from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went through the water and be baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take money for my journey.
says, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. O diba, Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. O diba ang Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O diba ang Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. I will let the rain escape me, just give it in my heart. I will let the rain escape me, praise. I will say this is the day the Lord has made. I will rejoice for Jesus, made me glad. I will let the rain escape me, just give it in my heart. I will let the rain escape me, praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus, made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus, made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus, made me glad. Rejoice, let's rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, let's rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. There is power, power and wonder, working power in the blood of the Lamb. Hallelujah. Power and wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power and wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power and wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power and wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, yes! May kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesu Cristo. May gagalakan sa aking puso. May gagalakan sa aking puso.
may kagalakan sa aking puso. Magbulan at kagabi, si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Yes, amen! May kagalakan, nag-aawitan sa pagkakamahari ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga yes, amen! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Glory! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko, hallelujah, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Wala pa kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel.
Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire, just keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, just keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all in the every it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. Like Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Like Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, bring Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. When all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. At didagdagan po sa ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. At tayo na maidara ko sa kasunod, bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda,
ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Aking hinihiling na tayo lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, napakapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus, sa unang dalangin ng beloved pastor, Wildis Almeida, patuloy aming pasasalamat sa iyo sa pagpala pinagkala mo sa amin muli. Sa gabing ito, sama-sama ka naming mapapurihan, malulhatit masamba mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin. Kami ay pinarating ng malahatigdas sa dako ito. Patuloy ka lakas sa kalusugan buhay na nanggagaling sa iyo. At bago kayo magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip sa tao sa gawa, sa aming mga unguarded moments, hindi namin nababantayan ang aming mga sarili, kami nakakagawa ng mga bagay, nilabag sa iyong kalooban, patawarin mo kami, hugasan kami ni Balalogo siya sa krus ng Galbaran, aming dadalangin, ang patuloy, kalakas at kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved pastor, Wildis Almeida, sa po ng kalibubuhay sa bahayan, patuloy pagpalain pangawakan sa buong Almeida family sa aming sasagawang pagpupuri sa kami ito sa pamamagitan ng mga psalm songs kami nagsusumamo ng isan ang mga papuring awitin na ialas iyo, kasangkapanin at gamitin, magsilbing tan espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak, kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuhos mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya na siya aming kailangan pagbalay mo kami as unang dala ng beloved pastor, Wildis Almeida, amin ang naging na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalasiyatalian, mga demonyo gawa ng kayong mga adlang, pabalagin sa aming pagpupuri, demonyo utok lumay sa kasot, in Jesus' name, hallelujah, kasot, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat na oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan sa walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat na oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang
sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa iyo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y narinig, ngunit ika'y nandyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong madamnang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarapay, ipahon mo tungo sa iyo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan.
ka, Jesus. Paanong ako'y nilingap mo? Tinuwid mo ang landasin ko. Binago mo lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ibagon mo, lubos sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madamang muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ibagon mo, tungo sa'yo. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madamang uli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing madarap ay ibagon mo, tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na Malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad mo, nais
nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing matarapan ibagon mo tungo sa iyo. Ang Diyos ay nagmamahal. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa mga taong nalalayo sa Kanya'y nawawagli. O bakit di mo subukan ngayon sa Kanya'y lumapit? Siya sa'yo'y naghihintay, walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig na lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Taglay bungay kabiguan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig na lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos.
taglay man kabinuan, sakit o mga karamdaman, magagawa niya lunasan. Walang imposible sa Diyos. Patatawarin ka ni Jesus, lumapit ka't manalig ng lubos. Walang imposible sa Diyos. Kapangyarihan niya'y dakila, pangako niya'y buhay na sagana. Walang imposible sa Diyos. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba ay aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Batid
ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso mo'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kita inibig. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat,
piling ka, dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasiyo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigping sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay, panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigping sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigping sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo ang babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo at babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok na iyong nararanasan. Subalit kay bigat man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa siyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat
na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na layo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatak ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y dinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. Ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, anong mangyari, patawad mo. Sa akin ay laging laan, pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibig.
kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. Oh, Diyos, naging sandigan, pagbangon ng pagbagsak ko'y iyong alam. Tingin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Nanlulumog yaring puso, alam ko nababatid mo. Ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo. Oh, Diyos, naging sandigan, pagbangon ng pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Oh, Diyos, naging sandigan, pagbangon ng pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Puso'y kandiling, ako'y palakasin. Puso'y kandiling, palakasin. As for me, I will behold thy ways and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasal, ako'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasal, ako'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong
kasaganaan, maging kayamanan. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami ba ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y binabasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. I want to tell that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stay within, sinking to rise no more. Oh, but the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now see am I. I want to tell that love lifted me, hallelujah. Love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to tell, love lifted me. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang magkahari sa puso kong anong lumbahan.
sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah. Went to the water and I blew baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Hallelujah. Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah. Got Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's
it's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yan po natatapos sa mga minamahal ko, ang ating pong mga makalangit na pagpupuri, mga minamahal ko, para sa ating dakilang Diyos. Our congregational singing. At God bless po sa ating mga beloved song leader, sa ating beloved elder. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na napakasarap talagang umindak, sumayaw. Amen? Magpapawis, mga minamahal ko. Hallelujah. Para sa ating pong pagpupuri, mga minamahal ko. At medyo maging, mga minamahal ko, hallelujah, maging aware po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, how we praise the Lord, amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kapansin-pansin ang ilan, mga minamahal ko, talagang joyful, mga minamahal ko, pero ang kanilang mga indak, mga minamahal ko, parang solemn song, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, talagang kinakailangan po talaga, mga minamahal ko, na maipakita natin sa mahal ng Panginoon. Hallelujah. Na talagang masigla. Amen. Masaya ang ating pong pagpupuri sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. At dyan po, mga minamahal ko, talagang napiplease po natin, napapalugdan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo ng ating pong mga minamahal na mga kapatid na pinagpala ngayon pong ating pong Friday overnight worship. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Minsan pa nating palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay po nating mga minamahal ko, bigyan ng masigabong palakpak ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ng dobleng paggalang na may lakit po pagmamahal ay akin pong pinapaabot sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welder Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved na Mama Dir. At nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, na ang kanila pong mga pagpapagal, mga minamahal ko, hindi po nawalan ng kabuluhan. At mga minamahal, patuloy po nating inaalala ang kanila pong mga spiritual legacies na iniwanan sa atin. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord, parang ating pong banal na iglesia, ang ating mga minamahal ko, hallelujah, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry ay patuloy, mga minamahal ko, sa kanyang pagmimisyon, pamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, hindi lamang sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas. At ably assisted po, mga minamahal ko, ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening. Ako po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig at minamahal na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Na narito, mga minamahal ko, at minsan pang mag-aalay ng amen, pagsasakripisyo, mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At sumaatin ang kanyang masaganang biyaya at pagpapala. At ako rin po bumabati sa ating mga webcast viewers na patuloy na umantabay, mga minamahal ko, hallelujah, via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng mga Salmo, aklat ng awit, kabanatang 118, ang talata ay 23, ang sabi dito, "This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes.
Ito ang gawa ng Panginoon, kagilagilalas sa harap ng ating mga mata, mga minamahal ko. At ito nga mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang story of Jesus in us. Amen. These are the testimonies of Jesus, mga minamahal ko, done in our lives. Sa mga minamahal ko, hallelujah, ating pong na pag-usapan nung nakaraang linggo. So, mga minamahal ko, hallelujah, hindi man mga outright, mga minamahal ko, na talagang tayo nag-i-expect ng 100% improvement, mga minamahal ko, pero dahan-dahan, amen? At sa mga minamahal, seryoso talaga, mga minamahal ko na nag-draft ng kanilang mga testimonies, mga minamahal ko, using the key guide questions. Magtaas nga ng kamay yung mga gumawa na talaga. Seriously. Wala? Hindi kayo nagpagawa sa inyong mga anak, mga minamahal ko? It will help, mga minamahal ko. Sabi ko nga sa inyo, hindi tayo nag-i-impose, mga minamahal ko, ng kung ano talaga yung lalamanin. Pero guide po yun, mga minamahal ko, para talagang masigurado natin, mga minamahal ko, na talagang naroon yung mga mahalagang puntos. Amen? Na hindi natin, mga minamahal ko, makakalimutan. At talagang may direksyon, mga minamahal ko, ang ating po mga patuto. Hindi maiwasan. Minsan, mga minamahal ko, sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, medyo madalang yung mga gifted talaga na mga speakers. Amen? Na talagang spontaneous talaga. Nasa ulo talaga nila, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga sasabihin. Ang tendency natin, mga minamahal ko, pag nakaharap na tayo dyan, mga minamahal ko, lalo na't live, mga minamahal, medyo kinakabahan, di po ba? Pero kapag preparado, mga minamahal ko, hallelujah, talagang medyo kinabisado natin yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang nilalaman ng ating po mga patotoo, makakatulong ng malaki. Amen? Palakpakan po natin ating po pinakamamahal ng Panginoon. Hindi naman po, mga minamahal ko, talagang mahirap po bang gawin o madali? Di ba madali lang? Amen? Kung naaalala nyo pa yung mga key guide questions, mga minamahal ko, unless na hindi natin talaga itinala, hindi natin talaga isinulat, pwede naman sigurong pinicturan natin nung nakaraang pag-aaral, sapat naka-flash naman po dyan sa screen. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, using that guide, mga minamahal ko, hindi na talagang mga minamahal ko, abot sa punto, mga minamahal ko, na talagang kung minsan, mga minamahal ko, nakakahiya. Amen? May talagang aapir po dyan sa ating mga harap. Amen? Na talagang magsisenyas, mga minamahal ko, ng letter T. Amen? Ganyan. Time's up, mga minamahal ko. Diba? Iniiwasan natin yon, mga minamahal ko, sabagat hahabang nga, dahil mga minamahal ko, may mga detalye, mga minamahal ko, supposedly, dapat wala na doon, mga minamahal ko, yung mga mahabang detalye, mga minamahal ko, pero nababanggit pa rin natin, kapag hindi nga po naka-outline, hindi po nakahanay. Amen? It will help, mga minamahal ko, kung atin po talagang siseryosohin, mga minamahal ko, lalo na't naka-live po tayo, nakamasid ang buong mundo. Amen? At huwag, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ko nga, mga minamahal ko, kung pwede, mga minamahal ko, ay atin din pong gawan ng version, mga minamahal ko, ng English version, mga minamahal. At huwag magtataas ng kilay yung mga iba, mga minamahal ko. Bakit pa English sila? Yung mga testimony leaders, samantalang Tagalog naman dapat. Mga minamahal ko, yan thinking ng local. Amen? Ayaw, mga minamahal ko, na talagang global na po tayo ngayon. Alalahanin po natin, mga minamahal, kung sinabi ng banal na kasulatan na ipapangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at magbabalik ang mahal na Panginoon. Ano po ba, mga minamahal ko, ang international language? Di ba English, mga minamahal? English? Amen? At mga minamahal, magsanay. Amen? Hindi naman po tayo, mga minamahal ko, mga ambisyoso, mga minamahal ko, na talagang wala lang. Gusto lang talagang magpasikat, gusto lang magpa-impress, mga minamahal. Pero kinakailangan po nating sanayin. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, mga minamahal, marami pa tayong pagkakataon na makagawa. Mga minamahal ko, hindi naman siguro tayo super busy sa mga bahay. Amen? Na talaga hindi na natin paglalaanan ng oras.
pwede nating mga minamahal kausapin yung ating po mga anak. Pwede po mga bakong i-draft ng yung nakahanay na mga guide questions doon para talagang maayos talaga ang paglalahad ko ng aking patotoo. Amen? This is not to put pressure, mga minamahal ko. Amen? Pero mas maayos, mas mainam. Amen? Amen po ba? Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong pinaghanda ang mga beloved sisters. Verse 5, mga minamahal ko, ganun din po sa mga beloved brothers. Sa ating mga beloved sisters, tayo po mga minamahal ko, ipangunahan ng ating beloved sister Presi Benitez. Sundan po siya, mga minamahal ko. Maganda rin po ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Abilina Rosario, at ating beloved sister Zeni Chua, at sa mga susunod pa, mga minamahal ko, mga number 6 to 7, ating beloved sister Loretta Bacani, ating beloved sister Ashley Cualquiera, ating beloved sister Rosita Soriano, at ating beloved sister Jonilyn Milan. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, unang 5, sila po mga minamahal ko ang mga sumusunod, ang mga sunod-sunod mga minamahal ko, tayo po'y pangunahan na ating beloved brother June Sabangan. Maganda rin po ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Daniel Pereras, at ating beloved brother Romel Morante. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po'y ready na makinig ng mga patotoo. Amen? Amen po ba? Purihin natin dakilang Diyos at atin na pong formal na buksan, atin pong testimony portion, at atin na pong ipinagkakalabong pagkakataon sa ating beloved sister Presi Benitez. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved brother June Sabangan. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas na palakpak ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating mga sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. Sa ating mga beloved elders, ganun din po sa beloved workers, at sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng hating gabi na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos na dati-rati din po na ako po'y galing sa isang fellowship na UAL fellowship na naglingkod po ng mahabang panahon. Nandiyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. At nandiyan po na isang kapatiran po na walang sawang magbahagi po ng ating kabutihan, ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nandiyan po na nagkakasabayan po kami sa tricycle. Ako po'y pupunta sa aking gawain doon po sa dako ng Quezon. At siya din po dito sa gawain nila. Andiyan po ang aking pagtanggi dahil nga po ako'y meron na pong dinadaluhan na gawain. Andiyan po isang araw po talagang kung saan po kami nagkikita. Andiyan po na talagang wala po siyang sawang magbahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Andiyan po isang araw po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. At ito po may karamdamang diabetes. Andyan po na ang aking beloved nanay, talaga pong siya po'y nangihina na hindi na po kumakain. Kung uminom po siya ng tubig ko, konti na lang po. Andyan po, isang kutsara lang po ang kanyang naiinom na tubig. Andyan po na sinabi po na aking beloved sister na
dalhin po namin uli dyan po sa dako ng Villaflor para ma-confine na naman po siya. Subalit hindi po kaparaanan at hindi po niloob ng mahal na Panginoon na siya po'y aming dalhin doon. Andiyan po ang aking beloved tatay. Pinatawag po ang ating beloved kapatiran na yon. Andiyan po na kami po'y kinausap at andyan po na sinabihan po kami sa gawaing ito talaga pong nagpapagaling at naghihimala ng mga nagpapagaling ng mga karamdaman. Andyan po at kami po kinausap ng aking beloved husband. Ganon din po na kami po nung ang aking beloved nanay andyan po na talaga pong nung nilihans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po pinalakas po ng ating Praise God, pinakamamahal na Panginoong hallelujah. Jesus. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat. Nung araw, mga araw po na Wednesday, kami po dumalo dito sa gawain na ito. Sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na pagkatapos po ng gawain, nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved na nangihina, andyan po, lubos ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya Hallelujah. ako nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko na mahabang panahon. Ito po yung ako magsimula nung dalaga po, magkaasawa at magkaanak. Andyan po ang aking asthma na talaga pong grabing hirap ko. Andiyan po talaga, ako po gumagamit ng nebulizer. Andiyan po talaga na kung saan doktor din po ako nagpupunta, hinahanapan ko rin po ng solusyon ang aking karamdaman. Subalit, pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng mga doktor. Ito po'y paulit-ulit, pabalik-balik ng aking nasumpungan po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po, nagpabautismo lang po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking karamdaman. Andyan po yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Hallelujah. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdaman, pananakit ng tiyan. Andyan po na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon ito. Taon ang binilang po. Diyan po, ako rin po yung nagpapadoktor po dyan sa dako ng BMU. Isa pong espesyalista po ang naggagamot din po sa akin. Andyan po, sabi nga po ng doktor sa akin na dahil binibigyan niya rin po ako ng matataas na miligram at pampatulog. Subalit, andyan po na talagang hindi ako makatulog sa buong magdamag. Andyan po na in-advise niya nga po na ako'y magpa-ultrasound daw po. Subalit hindi ko po sinunod yung doktor na yun dahil natatakot po ako baka may malaman na naman po akong sakit at hindi ko na naman po alam kung anong gagawin ko. Ako lamang po yung nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na hindi na po ako bumalik sa doktor na yon, hindi na po ako nagpa-check up, nagsumamot, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagayuno, nagpuri, andyan po, pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang unti-unting kagalingan po ng aking karamdaman. Kaya ako po ay nagpupuri, Amen. nagpapasalamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na ang aking beloved na anak, andyan lang po na last week lang po ang aking beloved na anak na sa dako na ibang bansa. Andyan po na last Sunday lang po na ang aking beloved na anak ay meron din pong nakasalamuhan na talaga pong kasama niya po doon sa kanilang gawain. Andyan po na nung natapos daw po yung pamamasyal nila, ang aking beloved na anak, yung kaibigan niya nga po na nung pagka-uwi daw nga po ng kinagabihan daw po sa bahay nila, talaga po ang kanyang kaibigan nga po na talaga po nga yung talagang nilalagnat na po siya, giniginaw, andyan po na masakit ang mga yung mga pangangatawan niya. At nagulat po yung kanyang boss na, yung kaibigan ng anak ko na ang sabi niya na nag-positive nga po itong kaibigan niya.
kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. At ang ginawa po ng kaibigan niya, tinext niya po kaagad ang aking beloved na anak. Ang sabi niya na positive ako, sabi niya po. Subalit nandyan po ang aking anak na meron po, kasi sa government ng Singapore, meron po silang binibigay na mga kit nga po para malaman kaagad kung positive or negative sila. Andyan po ako nagpupurit ng papasalamat. Andyan po ang aking, nung chinat po kami talagang andyan ang aking pangamba. Subalit andyan na ako'y nagsumamo sa mahal na Panginoon na gabayan ang aking anak na proteksyonan, pag-ingatan. Andyan po ang aking beloved na anak na positive po, negative po siya sa COVID, kaya ako po'y Praise the Lord. nagpapasalamat sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po ang pag-iingat, protection ang binibigay ng ating mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na ang aking beloved na anak din po talagang sa daw ko ng Singapore. Andyan po na namasyal din, mga ilang months na rin po yun na andyan po sa mall. Andun po siya na nagpunta siya doon at bumili siya ng pagkain. At nung pagkalabas niya nga din po na yung mall na po yun, nung siya po'y nakauwi, nabantayan niya po sa television yung mall na po yun, nasunog daw po at marami nga daw po na disgrasya. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy niya pong pinagkakaloob at pinag-iingatan ng aking mahal na anak. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ang pag-iingat at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong That's right. Jesus. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, sa mga pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, sa mga pagpapalang patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister si Benitez. Sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ang Diyos na ating sinasamba ay Diyos na nag-iingat. Amen. Sabi ng ikalawang tiga Tesalonica, ang kabanatay 3, ang talatay 3, mga minang, ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. The Lord is faithful who shall establish you and keep you from evil. Kaya mga minamahal ko, talagang yung kanyang anak, mga minamahal ko, na talagang naging close contact niya yung positive sa COVID-19, mga minamahal ko, talagang agad siyang in-inform, mga minamahal ko, na baka nahawaan po siya. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, laking gulat niya sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, negative. Talagang mga on the spot, nagpa-test ka agad o gumamit ng testing kit yung kanya pong mahal na anak, mga minamahal ko, na doon sa Singapore, mga minamahal ko, hallelujah, meron binibigay ang government, mga minamahal ko, na talagang testing kit, mga minamahal ko, na para talagang masuri talaga kung ikay positive or negative, mga minamahal ko. Kaya talagang laking pasalamat ng ating mga kapatid sapagkat bilang ina, mga minamahal, sino po naman po ang hindi mag-aalala? Amen? Na anak mo ay nasa malayong lugar, mga minamahal ko, at na merong na dinaramdam, mga minamahal ko. Amen? Magkasakit lamang ng mga minamahal ko, hallelujah, ang trangkaso o anumang karamdaman, talagang alalang-alala ang mga ina. How much more kapag COVID-19 positive, mga minamahal ko, talagang may chilling effect, kumbaga. Talagang natakot, mga minamahal ko, mga tao, mga minamahal ko, sapagkat talagang nakakamatay. Amen? Dami na pong namatay, mga minamahal ko, naging biktima nitong virus na ito, mga minamahal ko. Pero tapat ang Panginoon na mag-iingat sa atin, at isa yan sa mga pangako ng mahal na Panginoon na ating pinanghahawakan. Amen po ba? Mga minamahal, lahat tayo magsabi ng praise the Lord. So mga minamahal ko, patuloy tayong makinig, mga minamahal ko, na mga pinagpala at mga buhay na mga patutuo. At atin naman pong tinatawagan ating beloved Brother June Sabangan, kung siya po'y ready na. At sundan po siya ng ating beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord.
Amen, Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng aking dubling pagbati sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wilde Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y mabigyan muli ng pagkakataon upang dakilain at pasalamatan ang dakilang nagawa niya sa buhay ko. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako po ay dating nasa dambuhalang relihiyon na ang pinapaniwalaan ko doon ay mga Diyos-Diyosan. Kaya nung ako'y napapunta rito, talagang napaka-imposible sabi ko dahil ang mga kagawian ko sa dati kong pinanggalingan ay napaka laki ng pagkakaiba. Dahil yung sa pagpupuri pa lamang, talagang nandyan na ako'y takang-taka dahil nagpapalakpakan, nag-iiyakan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, ganito sila magsamba. Anong uring pananampalataya ito? Sabi ko sa aking sarili. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay unti-unting pinaliwanag yan sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan tayo talaga tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung isip-isipin ko lang ang dati kong buhay noon, talagang napakalaki talaga ng pagbabago dahil nung hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako rin po ay talamak sa sugal, lalo na yung sa pagtaya ko ng loto, grabe talaga. Dahil yung every 3 times a week talaga akong tumaya kahit na budget ko na lang talagang yan may ilalaan ko talaga sa loto na yan dahil lang iniisip ko noon yung laging pera ganun. Kaya nung napapunta ako rito talagang yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon at Praise the Lord. yung mga bisyo ko talagang nandyan na inalis din ng ating pinakamamahal na Panginoon na unti-unti yan na ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tagal ko ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong maranasan din yung mga naranasan nila dahil noon talaga ano ko dito sa gawain na to, lagi kong inuusig, lalo na sa mga patotoo, dahil hindi ako naniniwala, sabi ko sa aking sarili na talagang nandyan na hindi totoo yung mga patotoo na yan, sabi ko dahil yan ay mga binabayaran, sabi ko sa aking sarili, dahil para magsalita sila dyan sa harap, lahat yan ay bayad, sabi ko sa kanya. Sabi ko sa aking sarili, kaya nung sabi ko, nung nandito na ako talagang sabi ko yung mga patuto nila gusto ko maranasan mahal na Panginoon yun. Sabi ko sa kanya, sa aking sarili na nandyan na sige lang ako patuloy lang ako na naglilingkod kahit may duda ang aking isipan na talagang ano lang basta sige lang hanggang sa magtagal ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan na sinubok ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa simpleng sakit ko lang noon na trangkaso, nandiyan na sabi ko sa aking sarili, subukan ko nga yung sinasabi nila na huwag gumamit ng gamot upang gumaling ka. Sabi ko sa aking sarili na nandiyan na nakaratay na ako ng halos magtatlong araw na sa higaan ko, talagang nandiyan na sige lang ang ano ko. Ngunit iba pala yung na ginagawa ko dahil ang alam ko noon basta may sakit ka, magpahinga ka, gagaling ka. Hindi ko alam na yung magpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon,
Kaya nung ako naunang mga Kristiyano talagang nandyan na sinabihan na ako na paano ka kasi mag ano para gumaling ka, sabi sa akin. Basta wala lang, sabi ko sa kanya, mali yung way na ginagawa mo dahil dapat, sabi niya, magpuri ka, humingi ka ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon, magsisi ka sa iyong mga nagawang kasalanan at ilihans mo ang iyong sarili. Sabi sa akin, sadyang sinunod ko yung pattern na yon hanggang sabi ko, sige, sundan ko yung pattern na yon hanggang sige lang, pagdating ng sumapit ng gabi, talagang nandyan na, sabi ko siguro, kailangan kong gawin ito kahit labag sa aking kalooban nun talagang, sabi ko dahil yung pagpupuri talaga, ayaw kong magpuri dahil hindi ko nga yun nakagawian na gawain, basta kung nung nasa dambuhalang reliyon ka kasi, basta pikit mo lang yung mata mo, okay na yun. Kaya nung sige, kinuha ko yung sumbong na binigay, talagang nagpuri ako, sinundan ko yung pattern hanggang sa sige lang ako ng puri, nagsisi ako, inilihans ko yung aking sarili hanggang sa nakatulugan ko na yung aking pagpupuri hanggang sa dumating na yung araw ng madaling araw na talagang sadyang hindi ako kumakain, ay parang naramdaman ko sa aking sarili na unti-unting yung lagnat ko talagang humuhupa. Kaya sabi ko, siguro totoo nga yung sinabi nila doon, hanggang sa luto pa ako ng aking kinain. Kaya sabi ko mula noon, sabi ko, ito na yung gagawin ko sa yung mga sinasabi sa banal na pulpito, dahil yung pagdalo dati talagang ayaw ko rin dumalo na hindi ko yun sinusundan yung 3 times a week na pagdalo, kasi sabi ko tama na yung mag-Sunday Christian na lang dahil ang sinasabi ko kasi may trabaho. Sabi ko sa aking sarili, magamat kahit may pagkakataon akong dumalo, talagang hindi ako dumadalo sa tigas din ng aking puso. Kaya siguro nung naglaon na ganun ang ginagawa ko, nandyan natanggap ko yung kagalingan sa aking sakit, yung aking mga panalangin na talagang nandyan na tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mula noon hanggang ngayon, unti-unti ko nang niyakap ang pananampalataya na to hanggang sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan ng aking paglilingkod, nandyan din na unti-unting pinapainit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At dumating din sa akin yung panlalamig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na talagang sabi ko sa aking sarili na parang nalalamig ako. Nandyan na sabi ko sa aking sarili na tama na yung mag-Sunday Christian na ulit ako. Sabi ko sa aking sarili, ngunit talagang nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil wala pa akong 1 taon na nag-Sunday Christian, pinaalalahanan ako agad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkasakit ako ng high blood, talagang nandyan na ang taas ng aking BP, nagkaroon pa ako ng diabetes. Sabi ko sa aking sarili na siguro talagang hindi talaga kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung pagdalo mo talaga, mag-Sunday ka na lang. Sabi ko sa aking sarili, hanggat na-confine pa ako ng 1 linggo na talagang kahit na yung BP ko ay hindi pa talaga stable, talagang pinilit ko ng lumabas. Sabi niya, sige, pinalabas ako ng doktor dahil mapilit nga ako kahit 140 over 90 pa rin, sabi niya. Pero sabi niya, kailangan mag-maintenance ka na, sabi niya, dahil mahirap na, sabi niya, kasi kapag pangalawang atake mo, sa puso na yan ang bagsak mo, parang mamamatay ang kalahating katawan mo, kaya kailangan mo talaga ng mag-maintenance. Sabi niya, bigyan muna kita ng 1 buwan na maintenance para ito itik mo 7 ng umaga, 7 ng gabi, sabi niya sa akin. Ngunit talagang nandyan lang, sa 1 linggo ko pa lang ng pagtitik, hindi yun talaga kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil
sa pagtitik ko ng gamot na yon, nandyan na sumasakit ang aking dibdib. Talagang nandyan na parang pinipisil, nahihirapan akong huminga. Ang gusto lang niya talagang nakatiyaya lang ako, ayaw niyang nakatagilid ako. Sabi ko, bumalik ako doon sa doktor na aking nang nagresita. Sabi ko, Dok, hindi ata akma yung binigay mo sa akin na gamot dahil nandyan na nahihirapan akong huminga. Sabi ko sa akin, at saka bigla, pag uminom ako ng tubig, basta na lang, kusa na lang yung nasusuka ako. Sabi ko sa kanya, baka hindi palitan natin, sabi niya sa akin, ng ibang brand. Ngunit paglabas ko doon sa kanyang clinic, kung bibiling ko, sabi ko, inisip-isip ko yung dati kong ginagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, siguro ito na yung talagang pagkakataon upang maglingkod muli ako ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung pagdalo ko kasi nag-Sunday Christian ako. Mula nung sinimulan ko na, sabi ko hindi ko yung binili yung niresita sa akin, talagang nandyan na dumalo lang ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat sinabihan ako na huwag kang magpuyat dahil yun ay hindi yung nakakababa ng dugo, lalong tatas yung bibi mo, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi ko yung pinakinggan, ngunit ang pinakinggan ko ang ating pangangaral ng ating beloved pastor na dumalo ng dumalo na 3 times a week. Sabi na ating beloved pastor, kaya nung sinundan ko yun, talagang nandyan na nag-umpisa ako ng overnight. Pinakiramdaman ko ang aking sarili kung mahihilo ba ako kung anong mangyayari. Sabi ko dahil magpupuyat ako, sabi ko sa aking sarili, nandyan na inabot ako ng magdamag, talagang nandyan na walang nangyari na yung inaabangan ko naman nahihilo ako, wala. Kaya sabi ko, ituloy-tuloy ko na yung dati kong ginagawa at pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa sige lang ako na nagpatuloy na mag-overnight, dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa 3 buwan ko lang na paglilingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kasalukuyan nandyan na nakamtang kong aking panalangin dahil hindi na ako inaatake ng ang aking high blood na nandyan na walang gamot-gamot. Kaya ako'y nagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-iingat niya sa aking mahal sa buhay. Nandiyan ang aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, magamat ang pandemic na ito ay umabot na ng halos 2 taon. Talagang nandyan na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang aking beloved anak din na sanda ko ng Cavite, nandyan talaga na ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggamit niya sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit na hindi man karapat-dapat, nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon upang siya ay aking paglingkuran. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Lakasan po natin yung palakpak na yan sabagat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother June Sabangan, sa inyo pong patutuong yan. At ikaw nga mga minamahal ko, talagang malaking pagbabago. Amen. Ang kinakailangan maganap sa buhay ng isang anak ng Diyos para talagang siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay matawag na tunay na anak. Amen? Sapagkat ang ating ikukumpara doon, yung ating nakasanayan sa relihiyon. Na talagang, di ba? Sino pong mga minamahal ko, talagang halos lahat naman tayo, mga minamahal ko, sumamba doon sa dambuhalang relihiyon, mga minamahal ko, talagang walang kaseryosuhan. Sunday Christian, amen? At pakuros-kuros lamang. Hindi nga natin pinapatapos yung isang buong misa. Amen? At talagang walang seryoso mga minamahal. At hindi talaga tayo nasanay na sa mga ganitong pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, mga minamahal ko ng mahaba, sapagkat talagang naging comfort zone po natin, mga minamahal ko yung dati nating buhay sa relihiyon.
So ang sabi nga mga minamahal ko, maliban na talagang you deny yourself, ang sabi ng banal na kasulatan, those who will come after me. Mga minamahal, should deny themselves, mga minamahal ko, amen? Take up their cross and follow after me. So mga minamahal ko, hindi natin pwedeng, hindi natin kayang i-deny yung ating po mga nakasanayan, stepping out of our comfort zone, mga minamahal ko, hindi tayo karapat dapat tawaging isang anak ng Diyos. Amen. Kaya nga ang ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, talagang fully niyakap na niya, mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga minamahal ko, hallelujah, yung pagiging tunay na Kristiyano. Amen? Sapagkat talagang mahirap siyang kumbinsihin, mga minamahal ko, sapagkat ang kinukumpara niya, yung dati niyang buhay sa reliyon, mga minamahal ko, na alam naman natin, mga minamahal ko, na wala sa katotohanan. Sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga minamahal ko, sinusunod ang sarili, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang totoo ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, na talagang malaking pagbabago. Di ba yung kinakanta ng mga anak ng Diyos na papuri, mga minamahal, it's been a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. So kung wala yung great change na yon, yung malaking pagbabago, hindi tayo talaga matawag na tunay na mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kung tayo gising pa, mga minamahal ko, isa pang patotoo bago tayo umawit ng minamahal ko na sa ating pinakamamahal na Panginoon para may ipagpag po natin yung ating inaantok na diwa. At atin naman po nga mga minamahal ko, hallelujah, tinatawagan ating beloved Sister Miriam Reyes. At mamaya isundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa beloved Almeda children. At ganun din po sa ating sa lahat ng ating beloved pastoral beloved manggagawa, mga minamahal. At sa inyong mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya muli sa akin, mga minamahal, sapagkat ito lamang po nakarang linggo, mga minamahal, andyan po yung balingkod talagang nakaranas muli ng trangkaso, mga minamahal. At andyan po yung naramdaman ko talaga yung sobrang panghihina, mga minamahal. At andyan po na halos hindi pa ako makatayo, talagang sobrang sakit ng aking mga buto, mga minamahal. At hindi rin po ako nakakakain. At andyan din po na talagang yung baling ko talagang halos hindi rin po nakakatulog. Andyan po nagising ako ng gising, mga minamahal. At sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon, talagang andyan po na ako'y nung ako po'y muling dumalo nung Friday overnight, mga minamahal, talagang sabi ko sa isip ko, mga minamahal, talagang nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko, mahal na Panginoon, pag ako ay dadalo ngayon, at mahal na Panginoon, sabi ko, nananampalataya po ako na ako ay bibigyan mo ng kalakasan. At andyan nga po sa pagkatapos ng ating gawain ng nakarang overnight, mga minamahal. Andyan po na talagang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon na ang kalakasan, mga minamahal. At hanggang sa pagsapit ng Sunday service, mga minamahal, talagang dyan po ang complete healing na pinagkaloob ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako ay muli niya kahinabagan na muling makabalik sa ministeryong ito, sapagkat napakatagal na panahon na ako po ay nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi ko po lubos sa aking ganang sarili, mga minamahal. Talagang andyan po na
wala na po sa isip ko na ako po ay muli pang dadalo dito mga minamahal, sapagkat hindi ko nga po kaya ang tagal ng gawain at sa pagsuot ng may kabanalan mga minamahal. At andyan po mga minamahal na nung ako ay nawali sa ating pinakamamalaking Jesus, andyan po ang gawaing makasanlibutan mga minamahal. Talagang andyan po na yung abang lingkod talagang napaka hilig sa nightlife noon mga minamahal. Talagang mga ganitong oras, inaabot po kami ng madaling araw sa pagkakasiyahan mga minamahal kasama ang aking mga kaibigan. Andyan po ang pananabit na makasanlibutan mga minamahal, kung ano yung uso mga minamahal. Hindi rin po nagpapahuli ang abang lingkod mga minamahal. At diyan po ang walang kapayapaan sa puso't isipan. Napakagulo ng aking buhay noon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako ay kanyang muling tinawag mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal sa muling pagkatawag sa atin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, pinagkaloob niya muli mga minamahal ang kapayapaan sa puso't isipan, ang pagsusot ng kabanalan, mga minamahal. At andyan po na talagang sa unti-unti po na talagang sinunod ang lahat ng ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pag-ibig niya na muling ipinadama niya sa akin mga minamahal. Hallelujah. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus way back 2010 po mga minamahal. Nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer minamahal. At andyan po nga po mga minamahal na nung aking nalaman yan mga minamahal, yung karamdaman kong yan mga minamahal, talagang ako po ay nanlumo mga minamahal, sapagkat nung time na yun, napakabata ko pa mga minamahal, at yung mga beloved babies po namin ay napakaliit pa nila mga minamahal. At sabi ko nga sa aking sarili mga minamahal, sabi ko sa ating mahal na Panginoon, na sabi ko, mahal na Panginoon, bakit ako pa, napakabata ko pa, mahal na Panginoong Jesus, ako ay kukunin mo na. At talagang umiyak po ako noon time na yun mga minamahal, sapagkat nung time na yun, ako pa po ay isang backslider mga minamahal. At nalaman ko po yung karamdaman kong yan, na sapagkat ako po ay nangiibang bansa mga minamahal nung time na yun. At nakita nga po sa final medical ko mga minamahal, yung karamdaman kong yan mga minamahal, at in-advise nga po sa akin sa agency na magpa-ultrasound mga minamahal, at binigyan po ako ng isang doktor mga minamahal sa dako ng NKTI mga minamahal. At andyan nga po mga minamahal na nung ako in-ultrasound mga minamahal, nakita sa aking ultrasound na ito ay hindi magandang tumor mga minamahal. At nagpa-second opinion pa po ako sa dako ng Bilaper mga minamahal, at gano'n din po pa yung findings mga minamahal. At hindi lang po ultrasound, kundi ipinapabiopsy ko pa ito mga minamahal, sapagkat yun po yung advice sa aking agency upang makita talaga kung ano yung klaseng bukol na yun mga minamahal, kung cancerous o benign mga minamahal. At ngunit nung nakita po ito sa ultrasound, nung ito po ay biopsy mga minamahal, through needle aspiration po mga minamahal, ito po ay, nung nakita ko po yung result, nung nakuha ko po yung result mga minamahal, at binasa ng aking doktor mga minamahal, ito ay isang thyroid cancer mga minamahal. At sabi po sa akin ng aking beloved, ng aking doktor mga minamahal, na sabi niya, hindi kita papayagang makaalis, sapagkat hindi natin alam kung within 2 years kung ikaw ay mabubuhay pa. At sapagkat yung tumor na nakita sa'yo ay sobrang malignant. At
ang sabi pa sa akin ng mga aking kakilala, mga minamahal, kapag once na pinabiopsy mo daw yung isang bukol, isang tumor, mga minamahal, lalo na't cancerous, ito po ay lalong mas madaling kakalat daw yung mga cancer cells, mga minamahal. Ngunit ay yung abang lingkod, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, talagang hawak ko na po talagang andyan po na mayroon po akong pang-paopera nung time na yun, mga minamahal, sapagkat aking beloved tita nga po talagang tinutulungan po ako sa financial, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, ngunit naisip ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling dumalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, nung ako'y muling unti-unting dumalo sa ating gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po na talagang yung aking karamdaman, mga minamahal, talagang ito ay gradual na kanyang pinagaling, mga minamahal, at magbuhat noon 2010 hanggang sa kasalukuyang taon, mga minamahal, talagang andyan po ang maraming taon na dinagdag niya sa aking buhay. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Andyan po ang Hallelujah. kalakasan, kalusugan na patuloy niya pinagkakaloob sa akin, mga minamahal. At andyan po na yung mga nararamdaman ko dati, mga minamahal, na kumikirot-kirot sa aking leeg, mga minamahal, talagang ayun po ay talagang nawala na po, mga minamahal. At kung dati-rati din po, mga minamahal, bawal po ako magbuhat ng mabigat noon, bawal po ako magtrabaho ng mabibigat, mga minamahal, katulad ng maglaba, mga minamahal. Ngunit ngayon, mga minamahal, talagang kung ano yung mga bawal noon, talagang yun po ay nagagawa ko na ngayon, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal. Praise God. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan na yan na ipinagkaloob niya muli sa akin. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan, kalusugan, at sa patuloy niyang pag-provide ng aming mga pangailangan sa araw-araw, sa pag-iingat niya po sa amin, sa aking buong sambahayan, mga minamahal. Kaya't ang lahat ng papuri, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Miriam Reyes, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po, mga minamahal ko, talagang sabi nga ng banal na kasulatan, many are the plans, mga minamahal ko, by man. Marami talagang sadyang plano ang isang tao, mga minamahal ko, pero ang payo ng mahal na Panginoon ang siyang mananaig. Amen? Ang layunin ng mahal na Panginoon sa atin ay talagang dakila. Amen? At talagang, kumbaga, mga minamahal, tayo may sariling plano, mga minamahal ko, na magpayaman, umunlad, mga minamahal ko. Sabi nga ng ating mga kapatid, nakakilala na siya noon, nung mga unang panahon, mga minamahal, pero hindi niya binigyan ng halaga. So, mga minamahal ko, talagang mahilig sa nightlife, mga minamahal, may gustong marating sa buhay. Amen? Gustong mag-abroad, mga minamahal ko, pero ang payo ng mahal na Panginoon, ang siyang mananaig, mga minamahal ko. Kagaya ng sinabi nga ng Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 19, talatay 21, mga minamahal ko, may maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. So, mga minamahal ko, niloob ng mahal na Panginoon na talagang magkaroon siya ng thyroid cancer. Amen? Yung dito sa below ng ating Adam's apple, sa lalamunan, mga minamahal ko. At ang payo nga ng doktor, wag na siyang mangibang bansa sapagkat in 2 years time, mga minamahal ko, maaari siyang malagutan ng hininga, maaari siyang mamatay, mga minamahal ko. Ngunit, mga minamahal ko, hallelujah, yun lamang mga kaparaanan ng mga Panginoon. Sapagkat kung hindi, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mapapariwara ang ating mahal na kapatid. Amen? Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, na minsan naalala ko yung patutuo ng ating isang kapatiran, mga minamahal ko, na taga Pampanga, mga minamahal ko, sumama ang kanyang loob sapagkat hindi nga natuloy yung kanyang pag-abroad dahil nung siya po mga nagpa-medical, mga minamahal ko, meron pong natuklasan doon sa kanyang yung physical test, mga minamahal ko, na meron po siyang
lump, yung bukol din sa breast, mga minamahal ko. At talagang, kumbaga mga minamahal ko, talagang hindi nga natuloy mga minamahal ko yung kanyang planong pag-abroad. Ang ganda ng kanyang plano na kasi daw na magbigay siya ng pagpapala sa church, magamit siya mga minamahal ko. Amen? Napakagandang plano pero hindi yun ang plano ng mahal na Panginoon. Amen? Blessing in disguise ang sabi nga mga minamahal ko na eto na naman mga minamahal ko, meron na namang isang OFW. Amen? Na minaltrato. Nakita po niyo po yung latest mga minamahal ko na isang babae mga minamahal ko. Amen? Na nakatakas lang mga minamahal ko doon sa kanyang amo. Mga may hinanap na isang gamit, mga minamahal, nung hindi nahanap nung ating kababayan na OFW. Anong ginawa sa kanya? Para siyang ginawang longganisa. Ang dami niyang tama, mga minamahal ko sa ulo, meron siyang malaking sugat, mga namugto yung kanyang mga mata. Mga minamahal ko, yung kanyang kamay, mga minamahal, ay talagang nag-swell, mga minamahal ko, at talagang kawawang-kawawa. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Akala natin hinahadlangan tayo ng mahal na Panginoon, pero ang plano ng mahal na Panginoon ay napakaganda. Makakabuti sa atin. Amen? Kagaya na ating mahal na kapatid, disin sana mga minamahal ko, maaaring 6 feet below the ground. Sapagkat mga minamahal ko, hindi siya, mga minamahal ko, pinagaling ng mahal na Panginoon doon sa thyroid cancer, mga minamahal ko. Wala nang magpapatotoo. Na dati-dati mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon yung kanyang plano, mga minamahal ko, hallelujah, na umunlad. Sino ba naman mga minamahal ko talagang, pero mga minamahal ko, yun nga, talagang alam ng mga Panginoon na kung ating mga plano ay makakasama sapagkat gagamitin naman natin sa ating mga kalayawan, amen, ay hindi talaga magpa-prosper mga minamahal ko. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, we pray amiss. Medyo nahadlangan yung ating mga panalangin sapagkat mga minamahal ko, gagamitin natin sa ating sariling kalayawan. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, hindi natutugon yung mga panalangin dahil nga mga minamahal ko, hallelujah, alam ng mga Panginoon yung ating mga plano. Kung ito mga minamahal ko ay pansariling plano o talaga mga minamahal ko, hallelujah, makakabuti mga minamahal ko bilang isang anak ng Diyos at lalong higit mga minamahal ko in building His kingdom. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At tayo po muna mga minamahal ko, sama-samang tumayo. Tayo po muna magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Yesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Hallelujah. Naway nagising tayo para patuloy na naman makapakinig mga minamahal ko ng mga patotoo mula sa ating mga pinagpala mga kapatid. At atin na pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. At sundan po siya mga minamahal ko ng ating beloved Sir Nida Bakuya.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Na minamahal, nakakilala ko sa ministeryong ito, noon minamahal dahil po sa aking mahal na asawa, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Na noon po minamahal nung ako'y hindi pa nakakilala sa ministeryong ito, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw ang aking ginagawa sa aking buhay. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryong ito, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Man, praise the Kaya Lord. Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito. Andyan din minamahal, luya na noon po minamahal nung aking mahal na asawa na siya pong unang nasib po minamahal dahil po sa kanya pong karamdaman noon minamahal na siya po ang nakapanood sa programa sa Jesus Miracle Hour minamahal dahil po sa pong karamdaman noon minamahal na namaga po yung bupo niya katawan minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal sa kanya pong walang tigil na panalangin po minamahal. Yung kanya pong karamdaman noon minamahal na gradual din po pinagaling po ng ating pinakamahal na Panginoon noon minamahal. Bagamat siya po kinuha na ng ating pinakamahal Panginoon na una na minamahal. Andyan ako'y nalulungkot din po minamahal pag ganitong panahon minamahal. Lalong-lalo na sa ganitong panahon minamahal na panahon ng undas minamahal. Andyan minamahal, haleluya na noon po minamahal nung ako po'y naghahatid at nagsusundo dito sa ating balgawain. Andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, luya na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat ang kalaing pangyari sa akin, minamahal, na ako po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. Na, haleluya, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na sa aking likuran ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas Man, minamahal. praise the Lord. Hallelujah. Nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Man, praise the Lord. Hallelujah. na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa kaligtasan na yan minamahal. Amen. Praise Andyan the din Lord. minamahal, luya na sa amin pong barangay na hindi ko rin inaasahan minamahal, na may kasiyahan po minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yon minamahal, kami po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Man, Panginoon praise the Lord. Hallelujah. na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na pinag-iingatan din po sa kanilang trabaho. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa aking pong trabaho sa bukid, minamahal, bagamat andyan pag minsan inaabot po ng ulan,
ako po'y pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutungin. Sa patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Napakapalad po natin manamahal dahil tayo napabilang talaga sa ministeryong ito manamahal. Talagang nandyan, din sa patutuo din ng ating mahal na kapatid, nandun na talagang grabing mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging sa kanilang mga karamdaman, maging sa kanilang mga hallelujah, kagaya nung sila'y hold upin sana o kakarnapin yung kanilang tricycle. Ngunit nandun yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay po na isang pribilehyo manamahal na tayo mapabilang sa ministeryong ito dahil maging sa ating mga mahal sa buhay, pag tayo naglilingkod manamahal, maging yung ating mga mahal sa buhay na hindi naglilingkod manamahal, talagang inaabot din sila ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ating paglilingkod. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y dumabati ng dobleng pag-aala po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-aalala sa turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din sa buong pamilya ng Almeda, sa kanilang mga anak. Hallelujah. At ganoon din ang pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong anak na Sister Vines Nier, sa ating mga minamahal na ating beloved elders na kapiling po natin sa gabing ito. Hallelujah. At ganoon din sa inyo mga mahal. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Isa pong magandang gabi po, hating gabi po sa inyong lahat. Hallelujah. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa totoo lang, manamahal talagang ang paligid natin ngayon talagang nandyan na, hanggang sa ngayon, manamahal talagang napakarami pa rin ang may mga karamdaman. Napakarami pa rin na talagang apektado ng sari-saring klaseng karamdaman, lalo na po ang COVID, manamahal. Talagang napakarami pa rin. Ngunit ito na nga po isang pribileyo natin manamahal dahil nandyan ang Diyos na nag-iingat at pumapatnubay sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi pa ho ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong tinatawagan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor, Will Estrada Almeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At mabati rin po ako sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihing ginawa sa aming buhay. Alam niyo mga binamahal, tunay po na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po mga binamahal ay napadako po sa gawain ito po mga minamahal. Tunay na nandyan po mga minamahal na pinapasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus dahil po dati-rati po mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Napakahirap ko pong akayin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa dako po ng Manila po mga minamahal isang kapatiran po na nag-share po ng mga kabutihan dito po sa gawain ito po mga minamahal, mga patotoo po mga minamahal ay sinishare po sa akin po mga minamahal. Dinadala po ako sa gawain ito po ngunit ako po'y tumatanggi po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved anak po mga minamahal na mayroon pong karamdamang galis po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung mga time na yun po mga minamahal, una po dinadala ko pa po sa doktor po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa dako ng San Lazaro po mga minamahal, ngunit
alam niyo po, wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung mga gamot po na iginagamot ko po sa kanya po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandyan na gagaling ito, ngunit kapag nawala na po yung gamot po mga minamahal, ay bumabalik po ito, mas malala pa po mga minamahal hanggang sa isang araw na naalala ko po isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin po. Tunay po mga minamahal na hindi na po ako nagdalawang isip po mga minamahal sapagkat mga panahon na yun po, ginawa ko na po ang kaparaan na gusto ko pong gumalin po ang aking anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. Ngunit tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung sumama po ako sa ating kapatiran po na ito, sa dako ng Marikina po mga minamahal, ang banal na gawain po mga minamahal, tunay na nariyan po mga minamahal na nakita ko po mga nagpapatotoo po mga minamahal na talagang nariyan na sari-sari pong mga patotoo po ang mga napapakinggan ko po mga minamahal. Nariyan po mga cancer po mga minamahal sa gawain ito po mga minamahal ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus at maging sa Praise the Lord. yung ketong po mga minamahal na napakinggan ko pong nagpatotoong isang kapatiran po mga minamahal na sa kanyang pagtanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ay siya po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, ako rin po ay nagkaroon ng, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay po mga minamahal na nariyan na, nung pagkatapos po ng gawain po mga minamahal, ako rin po ay tumanggap po at ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, alam niyo po, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Valdez Radalmeda, alam niyo, napansin ko na lamang po mga minamahal, yung galis ng aking beloved kong anak, ito po'y nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Gini po mga minamahal, dati po'y mahina pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa patuloy ko pong pagdalo po sa gawain ito po mga minamahal, ako rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong. Praise the Lord. At Hallelujah. gini po mga minamahal, nakaranas din po ako ng grabing himala po ng mahal na Panginoon sapagkat ako po mga minamahal ay nakunan po ako mga minamahal at nag-bleeding po ako mga minamahal. Halos 1 linggo po ito mga minamahal. At yung pitos po mga minamahal ay nabulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na mapagpalang ating pinakamamahal na Panginoong. Alam niyo po mga Right, minamahal. Pag naalala ko po yung mga minamahal, hallelujah, praise God, tunay nga na. Sabi ko po, tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat sabi po nila kapag ikay nakunan at umabot ka na ng 1 linggo talagang grabe, delikado na yung buhay mo. Subalit tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat itiniwala ko na lang po ang aking buhay sa mahal na Panginoon. Ako'y nanampalataya at nagtiwala lang sa mahal na Panginoon at nagpuri po. Dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Tunay nga na yung araw na yun po mga minamahal na hindi ko po makalimutan. Araw ng linggo na dumalo po ako dito. Sumasakit pa po ang aking tiyan noon, mga minamahal. Halos yung pagpunta ko po dito, halos hindi po ako makagulapay po mga minamahal. Ngunit pinilit ko lang po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Nung pagdating ko po dito, ako po'y nagpuri po sa mahal na Panginoong Jesus. Nandiyan na nag-focus po ako na nagpuri lang po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na sa pagkatapos na pagpupuri po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na umunta po ako dyan sa likod po mga minamahal sa ating CR po mga minamahal na ako po'y mag-CR po. Tunay po ng mga minamahal na pag ko po mga minamahal, pag CR ko po mga minamahal, nahulog po doon yung pitos po mga minamahal na ito po'y bulok na. Alam niyo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Iniisip ko sa sarili ko. Tunay na sabi ko, malapeno, napakabait mo. Sabi ko, Right. wala Amen. po Praise the akong Lord. ginawa. Hindi po ako nagparas pa. Hindi po ako pumunta sa doktor. Tanging ang mahal na Panginoon Jesus lamang po mga
mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabait na mahal na Panginoon. Right. Amen. Buhay ang ating Praise the Diyos Lord. na ating Hallelujah. Hallelujah. pinaglilingkuran. Tunay po mga minamahal na ipapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sapagkat tunay na talagang nansan ang kanyang kahabagan po. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sapagkat ito nga pong October, nakatapusan po mga minamahal, 31 po mga minamahal. Ay, ito nga yung pagkakilala ko po sa mahal na Panginoon Jesus na ako po yung nabautismuhan. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako na inabot po ako ng 27 years. Na sabi ko nga po noon, mga minamahal, kapag ka nakakarinig po ako na inabot na po ng mga 3 years, 5 years po mga minamahal, 10 years. Sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko, makakaabot kaya ako. Sabi ko, mga minamahal, tunay nga na lumampas na nga po ako doon na. Amen. na Praise po the Lord. Hallelujah. Kanyang Hallelujah. kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na. Right. Amen. Praise the Lord. Tunay nga na papasalamat ako sa Papasalamat din po ako sa Malapensa. Patuloy niya po akong ginagamit bilang mga awit po sa kanyang banal na basan. Kaya grabing pasasalamat ko po sa Malapay ng Jesus na nariyan din po na pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamal na Panginoong Jesus na nariyan din po mga minamahal, siya po yung nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Hallelujah, praise God. Ganun po, napapasalamat po ako sa pag-iingat din ng mga Panginoon sa aking mga beloved kong mga anak na sa dako ng Manila. Tunay nga na, papasalamat po ako sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at salamat. Isa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister ni Bakuyag sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing mga himala, hallelujah, na nangyari sa kanilang buhay, manamahal. Grabe yung fetus, manamahal, na bulok na sa sinapupunan, manamahal. Talagang dyan po ipinupusta ng ating mga beloved sisters yung kanilang buhay, manamahal. Lalo na sa kanilang sinapupunan. Talagang marami po ang namamatay sa ganyan, manamahal. Ngunit sa ating Diyos, hallelujah, tunay na mapagpala ang Diyos. Ayon po sa ating napakinggan, manamahal, talagang ito'y hinayan, di na nagparas pa. Nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang grabe sa kanilang dati-dati rin manamahal. Talagang hindi sila basta-basta naniniwala sa gawain ganito na mahal. Ngunit nung sila hinipo ng pinakamamahal na Panginoon, binuksan ang kanilang puso't isipan na pag-unawa nila hanggang sila'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andyan ang sari-saring mga himala. Hallelujah. Kaya po sa ating mga minamahal na webcast viewers at sa YouTube na mahal, huwag po kayo manatili na mahal sa panonood lamang. Hallelujah. Kayo po'y dumako sa gawain upang inyong maranasan ang mga bagay na ganitong himala. Yung mga problema nyo, mga COVID-19 na yan, manamahal, makikita nyo kung gaano ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa ministeryong ito. Hallelujah. Kung anong nakita nyo manamahal sa aming mga minamahal na kapatiran, sa aming lahat manamahal, inyo ring mararanasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang kapurihan, pagluluhati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the The Lord. honors ating beloved Evangelist Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Sa ating beloved to cherish the blessed teachings. To our beloved Assistant Pastor Linus Almeda, to the beloved children. Sa mga minamahal na manggagawa, sa mga kapatiran, baguhan, mantiyan, sa ating beloved elders, sa ating mga beloved televiewers, mga minamahal, webcast mga minamahal. Ako po'y bumabati na po ng madaling araw na po sa inyo mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal pang Jesus na walang po kami sa kongregasyong ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ang inyong ibang lingkod mga minamahal ay
may karamdamang asma, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko yung karamdaman yan mga minamahal. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po mga minamahal na may ginamit po ng ating pinakamamahal pang Isus upang mag-share po ng Word of God mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na kami po yan po aming pinaunlakan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kami po sumama mga dumalo mga minamahal. Yung mga minamahal na pinangaral po mga minamahal yung bautismo sa tubig mga minamahal. Nandiyan po na tunay nga po mga minamahal na tinanggap po yung namin mga minamahal. Ako pinagpabautismo. Tunay nga po na ang asma mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal pang Right, Isus. amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Papasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Isus. Diyan po mga pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus dahil diyan po ng aking beloved dito mga minamahal, kaarawan niya mga minamahal diyan po na sila po'y dumako sa dakong marakina mga minamahal. Diyan po na sila po'y masaya mga minamahal na di na po nila alam mga minamahal na sila po'y madidisgrasya mga minamahal. Tunay nga po. Diyan po na sa dakong Tarlac mga minamahal, sila po'y nadisgrasya mga minamahal. Lulan po ng sasakyang jeep mga minamahal. Yan po'y 5 beses na bumaliktad mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa himala mga himala mga minamahal. Sila po'y pinag-ingatan ng itong pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Isus. Nandiyan na, yan po mga minamahal, patuloy na pagdalo mga pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po na, nandiyan po yung trabaho mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap mga minamahal. Tunay nga po na yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Thank you so much. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Isus. Nandiyan na, tunay nga po mga minamahal, nandiyan po yung nag-umpisa po ko sa pinakamaliit na sahod mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po sa patuloy na pagtatapat, pagdalo mga minamahal, nandiyan po na unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Papasalamat Hallelujah. din po ako sa pinakamamahal pang Isus. Hindi man karapat-dapat, nandiyan po mga minamahal na ginagamit bilang isang beloved finance core mga minamahal. Papasalamat po ako sa pinakamamahal Isus sa pagpapalang physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Edward Padua sa buhay na patutong yan. Tunay na mahal na talagang grabe magimala ang ating pinakamamahal Panginoon sa kanyang buhay. Nandun manamahal talagang maging sa yung dati niyang patutuan manamahal talagang grabing aksidente. Talagang gumulong-gulong ng napakaraming beses. Hallelujah. Ngunit nandun ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoon. Imagine yung nakailang beses na gulong ng sasakyan manamahal. Tapos yung mga nakasakay manamahal wala man lang galos. Hallelujah. Grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At patuloy tayong magising mga mahal. Sayang itong mga ganito mga patotoo na ating mapapakinggan mga mahal. Ito rin po ay karagdagan din po sa ating pananampalataya. Hallelujah. Ito po ay talagang pagsumikapan po natin. Pwede hong medyo maiglip-iglip pero huwag po tayong sumandal. Huwag natin tulugan talaga manamahal upang tayo lubos sa pagpalain. Lalo na po manamahal sa mundo natin ngayong ginagalawan ay tunay na talagang kailangan nating madagdagan ang ating mga pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo hindi manghina. Amen. Sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, Sister Evelina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan na po siya ng ating beloved brother Daniel Ferreras. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglalahati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ganun din po sa ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak at apo. Hallelujah. Manugang. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang
Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Dahil Praise the Lord. nung wala pa po kami sa ministeryong ito ay talagang nandyan ang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Buong maghapon yan, talagang napakasakit ng ulo ko. Parang tinutusok-tusok yan. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweat ko po yung television namin, talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Ganun din po. Hinana po namin tamang-tama po dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung wala pa po kami sa gawain. Ito talaga, nandyan ang sakitin po sila. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah. Hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung natagpuan namin ang gawain ito, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, tagang pag minsan na-encounter sila ng aksidente, talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Right. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Yung sinasakyan nila ay sumalpok sa single na talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang pinag-ingatan po siya. Tumilapon lamang po sa gilid. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ni bukol gasgas man ay wala. Sabi kong ganun sa Praise the kanila. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinag-ingatan ka ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko sa kanila, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil, hallelujah, napakapalad natin, talagang nandyan ang matatawagan natin, ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nandyan palagi ang kamay nila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po sinusumpong yung pananakit ng ulo. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din po nung nagtitinda po ako, talagang diyan sa lumang palengke, talagang hallelujah, talagang napakabilis yung aking panindang maubos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ang pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Talagang yung aking mga katabi, talagang nagtitinginan po sila. Hallelujah. Pag minsan ay talagang galit na sila sa akin. Hallelujah. Sabi ko gano'n, ang sikreto ko ay ang mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko sa kanila, kaya Amen. Praise the Lord. hallelujah, praise the Lord, dumalo kayo para makamta nyo rin ang pagpapala. Sabi ko sa kanila. Right. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan niya sa aming buhay. Dahil hindi lang, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil pag minsan talagang nandyan ang napakabilis yung sasakyan namin na tricycle papuntang Ordaneta. Hallelujah. Talagang nandyan palagi, nandyan ang tricycle, talagang napakabilis. Yung baka na naman ay talagang napakabilis. Hallelujah, sasalpukin na po kami. Hallelujah, kaya napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat sa amin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil
pinag-ingatan po ang aming buong sambayan sa pandemyang ito. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa pinagpalang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Abilina Rosario sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay po na talagang napakarami pong himala na kanilang nakamtan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na ang mga himalang yan ay patuloy na pagpapakilala ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay Diyos. Hallelujah. Tunay po dahil ayon kay Juan, manamahal, kung ating mapapansin manamahal, nung si Juan ay nagtanong kung siya ba ang Kristo na aantay o mag-aantay pa, nagsugo siya ng kanyang alagad na dalawa manamahal. At naabutan nila ang ating pinakamamahal na Panginoon, nandun siya nagpapagaling ng sari-saring mga karamdaman manamahal. Hinayaan ng pinakamamahal na Panginoon na mapanood nila manamahal. At siya'y tinanong, Panginoon, ikaw ba daw, sabi ni Juan, ikaw ba daw yung aming aantay o mag-aantay pa ng iba? Pumaroon kayo kay Juan, sabihin niyo sa kanya, ang mga bulag nakakita, ang mga bingi nakarinig, ang mga pilay nakalakad, hallelujah. Patunay po manamahal at ngayon sa ating buhay manamahal dito sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Ang ating Diyos ay araw-araw naghihimala sa atin. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Araw-araw nagpapakilala, nagpapakita ng grabing himala, hallelujah. Talagang minsan sa ating mga minamahal na kapatid, sa totoo lang, wala daw bagong patotoo, wala daw kami minsan ayaw magpatotoo ng iba manamahal. Ngunit sayang na sayang manamahal. Pero sa totoo lang, sa araw-araw ng ating buhay, nandyan lagi ang grabing mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Medyo gisingin po natin yung ating inaantok na diwa. Tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Asang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan.
Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved sister Sene Chua. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi natin malimut-limutan ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat po ng manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, at sa kanilang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders na kapiling natin ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito upang muli kong maihayag, pasalamatan ang mga himala, mga ginawa, ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay. Praise the Lord. Bago ko po nakilala ang ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ay nanggaling din po ako mga minamahal sa aking hinagisang relihiyon. Nandyan po mga minamahal na walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At napakarami ko rin pong mga bisyo, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At marami rin po akong inaatin ng mga iba-ibang sikta ng pananampalataya, subalit walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil sa isang ginamit na kapatiran natin mga minamahal, nag-share po siya sa akin ng mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At ako po ay sumama sa may Amoranto mga minamahal, at doon po mga minamahal ay ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa patuloy ko pong pagdalo ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Aking pong bulay-bulay mga minamahal. Hallelujah. Ang mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Noong year 2003 po mga minamahal, hallelujah, ako po ay nadistino mga minamahal sa may Pikit, North Cotabato. Kami po mga minamahal ay nakakonvoy mga minamahal, papunta sa aking destinasyon mga minamahal. Hallelujah, habang kami po ay nakakonvoy mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari po. Hallelujah, yung sinusundan po namin tangke mga minamahal, hallelujah, ay nakaapak po siya ng landmines mga minamahal. Bali 10 meters po ang layo sa amin mga minamahal, dahil kami po ay nakatayo mga minamahal doon sa may likod ng driver mga minamahal. Dalawa po kami doon. At nung sa bilis ng pangyayari po, nung naapakan nung tangke mga minamahal, yung landmines, yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis po ng pangyayari, isa pong sharpnel mga minamahal ng landmines ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, dahil nung paghampas niya sa dibdib ko mga minamahal, napayuko ako mga minamahal, talagang bumanda siya sa kaliwa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, Sarge, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil ayaw ko rin tignan mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, ang iniisip ko mga minamahal. Hallelujah. Ng oras na yon, hallelujah. Sabi ko, para nabutas mga minamahal. Hallelujah. Kaya ang inasa isip ko lamang mga minamahal noon ay nihintay ko na lang na yung umago sa aking dugo upang maramdaman ko ang init mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man, parang ang tagal man, sabi ko hallelujah. Kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan mga minamahal. Hallelujah. At purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos ang shrapnel na yon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At
pinapasalamatan ko rin mga minamahal sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala mga minamahal nung muling sumiklab ang kaguluhan sa may hulusulo mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay inilipat doon mga minamahal. Nung nalipat kami mga minamahal doon, hallelujah, ay napasama po ako mga minamahal yung sa platoon mga minamahal na pinaka-main effort, hallelujah, sa assaulting team mga minamahal. Hallelujah, nung habang pinapasok namin mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf, hallelujah, ay talagang sabi ko, nasa isip ko ngayon, nandito na kami, hallelujah, sabi ko, nandito na kami sa lugar na ito, sabi ko, ito na yun, sabi ko, hallelujah, kaya, hallelujah, sabi ko sa aking official sir, sabi ko, nandito na tayo, nasa Kilingson na tayo, sabi ko, hallelujah, sabi ko, pagpasukin natin yan, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking official, hallelujah, kaya sabi ng aking official, sabi niya, di, pasukin pa natin ng konti, sabi niya, kaya, habang pinapasok namin mga minamahal, hallelujah, talagang hindi ako mapakali mga minamahal, dahil, nandun ako sa pangatlo mga minamahal, sabi ko sir, nung binalikan ko mga minamahal, sabi ko sir, nasa Kilingson na tayo, pagpatuloy tayong didiretso dyan, mauubos tayo, sabi ko hallelujah. Kaya sabi ko sir, putukan natin ng isang beses lang, tignan natin, sabi ko hallelujah. Kaya sabi niya, sige, paputukan niya isang beses. Kaya inutos ko mga minamahal doon sa may pinaka-point, sabi ko putukan mo na isang beses. Hallelujah. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, hallelujah, nakaready na pala yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal, inaabangan talaga kami na lumapit pa ng gusto. Nagkaroon ng mainitang labanan, mga minamahal. Grabe ang labanan namin, mga minamahal, dahil nandun ako sa may bandang unahan, mga minamahal, hallelujah. Talagang at overlooking po kami ng mga kalaban dahil nasa high ground po sila, hallelujah. Kaya sa dami ng putok, mga minamahal, hallelujah, at sa hindi inaasaang pangyayari po, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal, 2 pa mga minamahal ang layo niya. Hallelujah, sa napakalapit po sa akin, mga minamahal. Yun po ay pumutok, mga minamahal, sumabog, hallelujah. Talagang ramdam ko yung 45 degrees na kasi 45 degrees ang bagsak ng sabog niya, mga minamahal, hallelujah. Kaya doon papunta lahat sa akin yung sharpnel, mga minamahal, hallelujah. Subalit po rin ang ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, sa paunang dalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah, ni isang sharpnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Right, amen. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Nung year 2010 po, mga minamahal, ako ay nadestino sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah. At nung sa kasagsagan po, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, ay nagkaroon po, mga minamahal, ng SONA yung ating Pangulong Rodrigo Duterte noon, mga minamahal, at kasama po ako, mga minamahal, sa event na yun, mga minamahal, hallelujah. Kaya sa seguridad ng Pangulo, lahat ng mga kasama sa event na yun ay kinakailangan, mga minamahal, na dumaan lahat sa swab test, mga minamahal. At 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay nung lumabas po ang result ng swab test namin, ay napakaraming nag-positive na mga empleyado, mga minamahal. Ganon din sa aming mga PSG, mga minamahal, ay talagang napakaraming nag-positive, mga minamahal. At doon din sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive, mga minamahal. Maliit lang ang aming barracks, mga minamahal. So paikot-ikot lang, mga minamahal, ang virus doon, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung result ng aking swab test, mga minamahal, ay tumawag po yung Red Cross, mga minamahal, Task Force COVID, na ang sabi nila, natapon daw, mga minamahal. So wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive sa amin, mga minamahal, ay mga lumipas ang araw, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang swab test, mga minamahal. At hallelujah, kaya sabi ko, bago kami i-swab test, mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. At sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng swab test at napakarami po ang nag-positive na sa amin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi ng ating Kuya, beloved ordained preachers, hallelujah, ay magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord, Manalangin at magpuri, mga minamahal, hallelujah. Ganon, mga minamahal, ang aking ginawa. Ako ay nanalangin, magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na dumating yung time na iswab test na kami, mga minamahal, ay talagang
nung araw na yon talagang ramdam na ramdam ko na talagang napakalakas ng aking pakiramdam katawan mga minamahal. Hallelujah. At nung pagkatapos ng swab test namin ay bandang hapon na ay talagang sabi ko bakit nag-iiba ang timpla ng aking katawan? Bakit parang nilalamig ako? Sabi ko wala ito siguro. Sabi ko hallelujah, ganun lang siguro. Kaya nung bandang hapon na mga minamahal ay talagang inapoy na ako ng lagnat. Sabi ko iba na ito. Sabi ko iba na itong nararamdaman ko. Hallelujah. Sumabay na yung mga ubo ko mga minamahal na wala namang akong mailabas mga minamahal, ubo lang mga minamahal at sumakit ang aking likod mga minamahal. Sabi ko hallelujah. Kaya sabi ko itong mga nararamdaman ko hallelujah. Kaya nag-seminar din kami mga minamahal kung ano yung mga sintomas ng COVID mga minamahal. Kaya noong sabi ko lahat ng aking naramdaman ay mga sintomas ng COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. May COVID na yata ako, sabi ko, hallelujah. Subalit, hallelujah, kung ano man ito, hallelujah. Ikaw na ang bahala sa akin, mahal na Panginoon, hallelujah. Hindi ko ito sasabihin dahil wala pa naman akong result. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Nung halos hindi ako nakatulog nung gabi na mga minamahal dahil grabe yung lagnat ko mga minamahal, hallelujah. Kaya nung umaga na mga minamahal ay pasilip-silip ako sa aking pintuan mga minamahal, hallelujah, sa aking mga kasama, nakikiramdam ako sabi ko, ganito rin siguro nararamdaman nila, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, nung dumiretso ako sa may kainan mga minamahal, habang kumakain kami mga minamahal, ang ulam namin doon mga minamahal, yung paksiw na bangus mga minamahal. Ayun, habang kumakain kami, sabi ko, bakit ganitong lasa dito? Sabi ko, wala mang kalasa-lasa ito. Paksiw na bangus, walang kaasim-asim. Sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung panlasa mga minamahal. Sabi ko, wala akong panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, sintomas ng COVID na naman ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya binilisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drink. Sabi ko, malalasaan ko siguro. Kaya nung pagkatapos kong kumain mga minamahal, ay uminom ako ng soft drinks, uminom ako ng coke mga minamahal. Subalit, hindi ko malasahan mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, dali-dali akong pumunta sa aking kwarto mga minamahal. Kinuha ko yung alcohol, inamoy ko yung alcohol. Sabi ko, hindi ko maamoy mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, yung pabango. Sabi ko, hallelujah. Kaya nilagay ko sa aking kamay mga minamahal. Nung amoyin ko ng mga minamahal, hallelujah, ay wala na rin akong pang-amoy mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, yung aking nararamdaman mga sintomas ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, dahil wala pa naman akong result, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko sasabihin to, dahil alam ko na hindi mo ako pababayaan at ako iyong pagagalingin, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa hanggang sa lumipas ang mga ilang araw mga minamahal, talagang napakabilis ng mga pangyayari mga minamahal dahil parang nanghihina talaga ako mga minamahal, hallelujah. Ibang aking nararamdaman, parang lumalala yung aking ubo mga minamahal, hallelujah. Kaya nagkukulong ako lagi sa kwarto. Hallelujah. Ang ginagawa ko mga minamahal, ako'y nagpupuri mga minamahal, 3 beses mga minamahal, umaga, hapon, gabi mga minamahal. Ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Yun lang po aking ginawa mga minamahal. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, ako'y laging umiiyak mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Hallelujah. Dahil sa dami na nababalitan namin mga minamahal doon, daming namamatay mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Alam ko na hindi mo ako pababayaan. Hallelujah. Kaya ganun nga mga Praise the Lord. Hallelujah. ganun nga mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, ay talagang nanghihina ako mga minamahal. Hindi ko lang pinalata sa aking mga kasama. Hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, wala na rin akong panlasa. Hallelujah. May time mga minamahal na nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ayun, parang grabe ang hina ng aking katawan. Hindi ko maintindihan mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko yata kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah. Pero pinilit ko mga minamahal na magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Gusto kong mahiga. Kaya nahiga ako mga minamahal. Hallelujah. At ako'y nakatulog mga minamahal. Hallelujah. At nung paggising ko, hapon na mga minamahal, sabi ko hapon na naman, sabi ko magpuri na naman ako mga minamahal sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sa tumawag muli mga minamahal ang Task Force COVID mga minamahal na magkaroon kami ng pangatlong swab test mga minamahal, hallelujah, at bago yun mga minamahal, may isang time pa mga minamahal na habang ako ay natutulog mga minamahal, hallelujah, ay biglang
na walang aking hinim, naputol mga minamahal, yung aking hining, grabing hirap kong huminga mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ano kaya ito, sabi ko, hallelujah, kaya sabi ko, lumabas kagad ako sa aking kwarto mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon, mo kong pabayaan, hallelujah, kaya sabi ko, lundag-lundag ko mga minamahal, hallelujah, baka matagtag, sabi ko, hallelujah, kaya nung ganun mga minamahal, pumunta ako sa opisina, hallelujah, dumiretso ako doon, hallelujah, at hinahanap po yung iskandal ng lagnat, mga minamahal, dahil grabe, sumisingaw sa aking mata ang aking lagnat, mga minamahal, hallelujah, at nung iniskan ko ang aking sarili, mga minamahal, 35 degrees ang nagmarka, sabi ko, napakababa man ito, sabi ko, samantalang napakataas ang aking lagnat, hallelujah, kaya alas 2 pa ng madaling araw yun, mga minamahal, sabi ko, pwede pa akong matulog, kaya natulog muli ako, mga minamahal, nung nakatulog ako ulit, mga minamahal, hallelujah, bigla naman nawalang aking hininga, mga minamahal, kaya bigla naman akong bumangon, dali-dali akong bumangon, lumabas na naman ako, mga minamahal, hallelujah, at inilakad-lakad ko na naman, mga minamahal, grabing hina ng aking katawan talaga, mga minamahal, hallelujah, subalit, ako ay umaasa sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, na hindi ako pababayaan, hallelujah. And praise the Lord. At nung nakarating ako sa opisina, mga minamahal, kinuha ko ulit yung iskano ng lagnat, tignan ko ulit ang aking lagnat, mga minamahal, ay 34 degrees na naman, mga minamahal, ang nagmarka. So, napakababa. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, hallelujah. At nang tumawag na ang Task Force COVID na kailangan magkaroon kami ng pangatlong swab test, mga minamahal. Bagamat yung pangalawang swab test ko, mga minamahal, ay wala pa rin result, mga minamahal, hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami. Sana po, pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal na Jesus na huwag akong pabayaan, pagalingin ako kaagad, hallelujah. Kaya nung sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami, sana po, hallelujah, pagalingin mo na ako, hallelujah. Kaya nung bago kami swab test, mga minamahal, ng pangatlong swab test, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking lagnat. And praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. At malapit na kami i-swab test. Hallelujah. Subalit may mga naiwan pa na sintomas ng COVID sa akin. Hallelujah. Subalit alam ko na hindi mo ako pababayaan. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na i-swab test nila kami, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, wala kaming imikan, mga minamahal. Sabi ko, yung nararamdaman ko, ganito rin kaya ang nararamdaman ng mga kasama ko. Sabi ko, hallelujah. Subalit, yung mga nag-positive sa amin na mga kasama ko, mga minamahal, ay mga kumplito ng gamot, mga minamahal, may mga gamot na binibigay sa kanila. Hallelujah, mga vitamins. Hallelujah. Subalit sa akin, dahil hindi ko sinabi, mga minamahal, ay bahala na ang mahal Panginoon sa akin. Hallelujah, ay talagang wala akong vitamins, mga minamahal. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, parang ako lang yatang nanghihina dito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa dumating mga ilang araw, mga minamahal, ay nag-text ulit ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Sabi ko, may pang-apat na tayong swab test na naman. Sabi ko, wala pa nga akong result. Sabi ko, swab test na naman. Sabi ko, masakit na aking ilong. Sabi ko, ay sabi sa akin, di, talagang ganito. Sabi sa akin, sabi ko, sige, di, swab test tayo. Sabi ko, kaya ganun mga minamahal, ako ay lagi nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test na naman kami. Sabi ko, hallelujah. At hindi ko pa nasubukan na lumabas yung result ng swab test ko. Sabi ko, hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, hallelujah, ay tuluyan mo na pong tanggalin lahat ng aking mga nararamdamang sintomas ng COVID. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, hanggang sa 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, ang aking yung ubo, mga minamahal, sakit sa aking likod, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, tinanggal mo na aking ubo, mga sakit sa aking likod, hallelujah. Maraming salamat sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya yung panglasa, mga minamahal noon, sabi ko, hindi ko naalala, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, dahil sa tuwa ko, mga minamahal, sabi ko, ako'y lumabas sa barracks, nagtambay ako dun sa harap ng barracks namin, hallelujah. Nung pumasok yung dumaan yung empleyado ng Malacanang, mga minamahal, hallelujah. Yung naiwan naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal, naalala ko, mga minamahal, sabi ko, may pangamoy na ako, sabi ko, hallelujah, mahal Panginoon, may pangamoy na ako, hallelujah. Kaya ako ay pumasok sa barracks, mga minamahal, at sinubukan kong kumain, purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus, at nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal, hallelujah. Kaya
Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking panglasa at pangamoy. Sabi ko, hallelujah. At lahat ng mga sintomas ko ng COVID, tinanggal mo. Hallelujah. Nararamdamang lumalakas ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya yung pang-apat na swab test na yan, hallelujah, pinagaling mo na ako. Wala na sa akin yan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na iswab test kami, hallelujah, nandun na kami mga minamahal, pila-pila na kami doon. Sabi ko, hindi na alam ng mga kasama ko na, sabi ko, grabe tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, yung mga kasama ko gumaling na rin kaya. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, hallelujah. Hindi na ako takot sa swab test na yan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hallelujah, nung pagkatapos ng swab test namin, mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, ay, sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na swab test. Sabi ko, anong swab test yun? Yung pangatlo, sabi niya sa akin, sabi ko, naalala ko mga minamahal, nung swab test kami ng pangatlong swab test. Hallelujah. Ay, sabi ko, may mga kusintumas pa ako doon na sabi ko. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, ay napakarami ang nag-positive mga minamahal. At nakita ko yung pangalan ko doon, positive din mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Hallelujah. Pero yung pang-apat, hallelujah, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah, ako'y nagpuri muli sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hanggang sabi ng aming opisyal, hallelujah, lahat ng mga nag-positive ng pangatlong swab test, separate kayo at i-quarantine kayo sa Tarlac, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong mag-quarantine doon, sabi ko, hallelujah, hallelujah, kaya sabi ko, mahal pa yun, sana po, lumabas na yung result namin pang-apat, hallelujah, kaya nung kinamagahan mga minamahal, ay pumunta yung kasama ko mga minamahal, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin, sabi niya sa akin, ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta? Sabi ko, yung swab test mo. Sabi niya, positive pa rin ako, Sarge, sabi niya, classmate pa rin tayo, sabi niya, sabi ko, ay hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, sabi ko, ako yung nagpuri mga minamahal sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, nanalangin sa panandalangin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada, Almeida, hallelujah, kabalik at lahat ng manggagawa, hallelujah, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na aking result, magninegative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya, praise the Lord. habang ako'y nagpupuri mga minamahal, hallelujah, sa kalagitnaan na aking pagpupuri, nag-text ang task force COVID mga minamahal, negative na ako mga minamahal, negative result na ako, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Yung mga pagpapalang pinakalob sa amin, hallelujah. Ang paggabay niya sa araw-araw sa amin, sa aking trabaho, hallelujah, sa aking mga anak, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Ang pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na ginawa ng Diyos sa buhay mo. Narito po mga minamahal, dito po sa awit 34, talatang 15, ito po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid, at ang kaniyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Dito po sa 17, ang matuwid ay nagsisidaing at dinidinig ng Panginoon at inililigtas sila sa lahat ng nilang mga kabagabagan. Ito po ang mga minamahal, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basta maging matuwid lang po tayo, mga minamahal, sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po itong ating mahal na kapatid, naganap po yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagdiligtas, sa kanyang mga kabagabagan, doon po sa kanyang patutuo, mga minamahal. Siya po yung tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po ang lahat, ako po yung bumabati ng higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ganun din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala ng ating beloved Honorable Pastor Lina C. Almeida at sa pangangaral Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang apo. Pinapabot ko po ng magandang umaga. Sa lahat nating minamahal na manggagawa,
nangangasiwa ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa pananampalataya. Sa ating mga minamahal na baguhan o bisita, kung mayroon po, mga minamahal, magandang umaga po. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida. And ganun din po mga minamahal sa webcast viewers, sa Facebook live streaming, at ganun din po sa YouTube, mga minamahal. Magandang umaga po dito po, umaga, tanghali o hapon sa inyo dyan, mga minamahal. Magandang umaga sa ating lahat, hapon o gabi. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po. Ating beloved Sister Sini Chua po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Una, pagbati at paglulhati po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Amen. Praise Sa the Lord. ating mga manggagawa, sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na pasalamatan po ang ating pinakamamahal nating Amen. Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus, andyan po mga minamahal na wala po sa kabanalan pong pananamit po mga minamahal. Nandyan din po mga minamahal na pasaway po ako sa aking mga magulang. Hallelujah, praise God. At alam niyo po din po mga minamahal na nandyan din po mga minamahal. Hallelujah, na nagsasalita din po ng hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nakakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus, tunay nga po na ako po'y binago po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, Amen. praise Praise the God. Lord. At alam niyo din po mga minamahal, pinasasalamatan ko din po ang ating mahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, ako po'y may karamdaman po na almoranas po noon po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga po na pinagaling po ito ng ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Praise the Lord. At akin din pong sariwain po, mga minamahal, ang pag-iingat po ng mahal na Panginoong Hesus po sa amin po ng aking beloved kapatid po, mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal na galing po kami ng San Manuel po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sa pag-uwi po mga minamahal, hallelujah, praise God, napakatulin po ng takbo po namin mga minamahal sa motor po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na mayroon po palang truck po mga minamahal sa may harapan po namin po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Hindi po namalayan po ng aking mahal na kapatid po mga minamahal na may truck po pala na nakahinto po mga minamahal. Sa sobrang tulin po namin mga minamahal, tunay nga po na pagpupunta po siya sa kabila po mga minamahal, isang mabilis din po na sasakyan po na 4 wheels din po mga minamahal. Sa may kwan din po mga minamahal, sa may kabila din po mga minamahal, wala na po kaming masutan sapagkat alam niyo po mga minamahal, kanal po yung gilid po mga minamahal. Tunay nga po na napakabuti po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil alam niyo po mga minamahal, nung time na po yun, hallelujah, wala na pong choice po mga minamahal. At nabanggit ko lang po ang ating pinakamamahal nating Panginoong Hesus ng hallelujah, in Jesus' name. Tunay nga po na biglang huminto po yung sinakyan po namin mga minamahal. Hallelujah. At tunay nga po na sa paghinto po namin mga minamahal, yung pong motorsiklo po na sinakyan po namin mga minamahal, tunay nga po na wasak po yung sa may harapan po. So, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat po mga minamahal. Hallelujah, praise God. At ako din po mga minamahal ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved husband po. Tunay nga po mga minamahal na andyan po mga minamahal nung hindi pa po siya nakakilala sa mahal na Panginoon. Andyan po yung bisyo po niya mga minamahal, talamak po siya sa bisyo, tsaka sa sugal, tsaka sa paninigarilyo po mga minamahal, sa pag-inom po ng alak, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, praise God.
Nung siya po'y magkakilala sa ating mahal na Panginoong Isus, tunay nga po na binago po ng ating pinakamamahal nating Panginoong Isus. Hallelujah, praise God. Praise the At Lord. pinasasalamatan ko din po ang ating mahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Na tunay nga din po mga minamahal ang aking beloved nanay po mga minamahal na nanganak po sila noon po mga minamahal. Hallelujah, praise God na andyan po mga minamahal na yung bata po sa tiyanin po nila. Tunay nga po mga minamahal na namatay po mga minamahal. Doon po nagkaroon po ng 50-50 po yung aking beloved nanay hanggang sa humantong po mga minamahal. Hallelujah, praise God na andyan po mga minamahal na nawalan po sila ng buhay po mga minamahal ng alas 9 po ng gabi. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Tunay nga po na alas 5 ng umaga po, ibinalik po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Praise the Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga pagpapalang ipinagkakaloob po niya sa amin po mga minamahal na andyan po mga minamahal na bagamat andyan po na ang aking beloved husband po mga minamahal, wala po siyang trabaho po sa ngayon. Subalit ang mahal na Panginoon ang nagpro-provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw po mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa papalang physical, financial, material at higit po sa spiritual po na pagpapala. Kaya lahat po ng kapurihan at pasasalamat po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, Praise the Lord. God bless, beloved sister Sini Chua sa buhay na patuto. Ganyan po, mga minamahal, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong pangyayari, mga minamahal, na napakinggan ko, mga minamahal, na sa mga kapatiran po talaga, mga minamahal, na iningatan po talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa mga sasakyan natin. Kung nangyayari po, mga minamahal, hindi po inaasahan, katulad po ng ating mahal na kapatid, nadisgrasya po sila, mga minamahal, nawasak po yung harapan, ngunit tayong mga anak ng mahal na Panginoon, kanya pong iniingatan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa Santa Cruz din po, mga minamahal, marin yung nagkabanggaan talaga, mga minamahal, yung kabanggaan nila, patay, mga minamahal. Yung mga mahal nating kapatid ni Galos, wala, mga minamahal. Marami po nagpapatuto doon, mga motor. Wasak yung kanilang mga motor, hindi na mapakinabangan mo sila iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, mga minamahal, sa mga tapat na naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras ng kabagabagan na rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panahon ng kagutom, sabi ng mahal na Panginoon, siya magpuprovide. Mga bubusog po tayo, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat pangako niya po, mga minamahal, sa lahat ng bagay, hindi niya tayo pagkukulangin, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Sa mga viewers po, mga minamahal, dito lang po masusumpungan yan, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng aming Diyos dito sa ministeryong ito, mga minamahal, sapagkat siya po ay dakila, buhay po talaga, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po pagbati, mga minamahal, sa ating sa ating mahal na kapatid, si Ashley Qualquira. Happy birthday. Many more birthdays to come. Mula po ang pagbati mula po sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal sa lahat ng mga beloved elders, mga kapatid sa pananampalataya, lubos na bumabati sa iyo. Pagkaluban ka ng mahabang buhay, marusog malakas ang pangangataon hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula din sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, pagbati sa iyong mahal na kapatid. Napakapalad po natin, mga minamahal, sa pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo magiging matuwid, mga minamahal, sa kanyang paningin, pararamihin niya ang ating buhay, mga minamahal. Hindi po totoo yung sinasabi ng sanlibutan, kung mas samang damo, mahabang buhay. Kung hindi ka masamang damo, mabait ka, madali kang mamatay. Hindi po totoo yun, mga minamahal. Dahil dito sa Biblia, mga minamahal, kahit bulat-latin mo yung unang lumang tipan, mga minamahal, at na naglilingkod sa kanya na tapat, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal, talaga po, makikita mo, mga minamahal, pupuspusin ka talaga ng mahabang buhay, mga minamahal. Kaya tayo po magpatuloy, maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, upang ang pangako ng mahal na Panginoon, mahabang buhay hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal, ating makakamtan, mga minamahal.
purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating beloved brother Pedro Rosario po. Mga minamahal. Amen. Sundan po siya ng ating beloved Sister Lolita Bacani. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, at lagi po natin inaalala ang banal na turo ng ating pong minamahal na Pastora Linesa Almeida. Galing po sa kanilang beloved children. Galing po sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved Brother Ordained Preacher Brother Buboy Nir at Sister Divines. Ano din po sa ating pong mga instrumentalists, may elders, ganun din po sa inyo mga kapatid, baguhan na dalihan. Magandang umaga na po, madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Tunay po, hallelujah. Noong araw po na hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon, magulo ang aming buhay, wala kaming kapayapaan sa puso at isipan. Ngunit po nung aming pong masumpungan ang gawain pong ito sa pamagitan po sa panonood po ng TV, na naikyan po ng aking may beloved wife. Tama-tama po noon, nung maisip nyo ang TV, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na tamanda po noon nang nangangaral po natin ang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ibang-iba po talaga ang gawain po natin sa TV. Kaya nung araw at taon noon, year 1999 po noon, unang linggo po noon, January, kami po'y nagayak na magsimba po sa Danbuhara relihiyon na yan. Ngunit sa amin pong paggayak po noon, paglalakad, hindi po namin namalayan po na napadabo kami sa gawain po natin yan sa may Lukban. Pagsapit po namin sa pintuan po, sinalubong po kami ng isang brother, si Brother Andronico Cautani. Tama-tama po noon, nag-awitan po ng Joyful, katapos ng Joyful Solemn, at pagkatapos ng gawain po muli, nilapitan po uli kami na kung kami po yung magpapabautismo. At wala pong atubili na kami po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tunay po noon, pagkat nung sunod po na gawain, nagpatuloy po kami ng dumalo, Merkulis, Biyernes at overnight at saka Linggo. Ang mga hallelujah. Tunay po na ang mga pag-ugali po namin noon, pag-ugali ko noon na pagsugal po noon, pag-iilaw ng alak, ako po'y binago at pinagaling po ako ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
At tunay po pinasasalamatan ko rin po ang mga pinagkakalob sa aking ng mahal na Panginoon na sa aking buhay na tunay po sa kalakasan po na binibigay sa akin ng mahal na Panginoon na magmula noon hanggang ngayon. Tunay po na sa edad ko pong ito na 64 na ako sa darating po na susunod na taon, 65 na po. Talagang Praise the ako po Lord. ipinapalakas na mahal na Panginoon. Hallelujah. Na tama sa itong pandemic na ito po na talagang matagal na po ito, halos magdadalawang taon na po. Nung ako po'y mamamasada po dyan sa San Carlos Dagupan na yan, talagang mahigpit po doon sa may Karanglaan yung checkpoint doon. Hallelujah. Na pinahinto po ako, naka-face naman ako, naka face mask. Ngunit sabi ng yung head ng checkpoint, Mama, sabi niya, ilan taon na po kayo? Sabi niya sa akin, 64 po. Ngunit sa pagsapit ng susunod na taon, 65. Ang lakas niyo pa, sabi niya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kasi po, sa susunod na taon, 65 na po kayo kung sakaling hahaba pa po ang pandemic na ito. Senior na po kayo siguro. Kaya maraming salamat po to sa mga Panginoon sa mga biyayang yan, pagpapalang sa akin. Hallelujah. Tunay po, hallelujah, sarayain ko po, nung araw na hindi pa kami nakakilala sa mga Panginoon po, ang aking mga anak na 6 na yan, isa lang po yung babae, hallelujah, yung panganay ko po. Talagang nung araw na maliliit pa po yan, yung aming tinitirang bahay, katulad po nito, bukid, hallelujah. Talagang sakitin po yan. Pag sila'y nagkakasakit, kami po'y magpuri sa mahal na Panginoon. Mananalangin po. At pagkatapos namin manalangin, ay inililihan po namin sila. Tunay po, ang mahal na Panginoon talagang napakabait po. Dahil po, pagkatapos namin silang ilihens, doon na po na sila po pinapagaling ng mahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon. Sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa akin, magmula financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pasasalamat sa aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Lakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid sa buhay na patutuwa. Yan po mga minamahal, nung hindi pa po nakakilala ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, napakaraming karamdaman yung mga anak niya, maging siya mga minamahal sa kanyang mga mahal sa buhay. Sapagkat nasa loob po tayo ng sumpa, mga minamahal, hanggang sa ika-2 lahi, mga minamahal, sa mga anak natin, magiging apo pa natin, mga minamahal, naroon pa rin yung sa sumpa, mga minamahal, dahil nakasaad po sa Biblia yan, mga minamahal, yung mga tao na lumulod sa mga gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Ang sabi po ng Biblia, napuput daw tayo sa Diyos, mga minamahal, kung tayo po'y lumulod yan at tayo nasa loob ng sumpa hanggang sa 3-4 salin lahi, mga minamahal. Ang sabi niya, yung mga napuput sa akin. Ganun po yun, mga minamahal. Kaya makikita po ay kung namin yan, lahi namin ang high blood, ganun yan, mga minamahal. Ay lahi namin, kaya nagkakaganyan yung mga kuan. Dahil nasa loob po tayo ng sumpa, mga minamahal.
ang ating mahal na kapatid, nung nakalagan na po siya sa sumpa, mga minamahal, dahil nga po sa mga nagdaang gawa na hindi po kinalulukdan na mahal na Panginoon. Ngayon, nakikita po natin na palaya na po ang ating mahal na kapatid. Hanggang sa magiging anak nila, anak, apo, ganun mga minamahal, wala na po yun. Mga minamahal, basta patuloy lang po tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagbabago ng buhay, mga minamahal, talaga pong naroon tayo noon, mga minamahal. Ngunit ang pangako na mahal na Panginoon, sino man lahat na kay Kristo siya, bago nila ng lahat. Dati niyang ginagawa na kasamaan, ngayon gumagawa na ng mabuti. Bago nila lang na po, doon tayo nasa kay Kristo sa mahal na Panginoon, sa katotohanan po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy. Mga minamahal, babanggitin ko, mga minamahal, yung mga nakatala dito na magpapatuto, mga minamahal, pagkat pobos na po tayo, mga minamahal. At makapag-prepare na rin po yung mga iba na babanggitin ko, mga minamahal. Sa sister po, mga minamahal, ating beloved sister Lorita Bacani, mga minamahal. Ating beloved sister Ashley Cualquira, beloved sister Rosita Soriano, beloved sister Jovelyn Milan. Bali, 4 po yata sila, mga minamahal, na magpapatuto pa, mga minamahal. Dito sa brothers po natin, mga minamahal, mukhang 2 na lang po yata nakatala dito, mga minamahal. Medyo nakaligtaan ko po kanina si Brother Romil Moranti, mga minamahal. Natawagan ko na po ang ating beloved Pedro Rosario. Ang susunod po na brother po, mga minamahal, si Romil Moranti, mga minamahal. At yung huli po sa brother, mga minamahal, bali 2 na lang po sila dito, si Mark Rutin, mga minamahal. Kaya kailangan po ng karagdagan na magpapatuto, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister Lorita Bacani, minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Romil Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida. Lahat po ng mga manggagawa. Beloved, ang tagapagturo at aral ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved Ordained Preacher na si Buboy Nir, sa kanyang anak na si Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes. Mataas po ang cholesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor noon, albularyo, pero wala ko po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. At hinawakan ko talagang mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yon, nakatulog po ako, nagising po ako, umaga na po. Tingnan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una dalangin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa una dalangin ng ating mahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang kagalingan po sa akin.
At ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. Amen. Pagpapalang Praise the Lord. financial, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya, papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa iniingatan po kami sa bawat isa po sa amin. Nagpapasalamat po sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa pang-araw-araw po sa amin. Pinagsasalamatan ko sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang kalakasan po sa akin. Hanggang dito na lamang po sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid. Ganun po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Sa ang dami niya pong karamdaman, mga minamahal, ngunit nung siya pinakakilala, mga minamahal sa gawain pong ito, mga minamahal, patuloy siyang naglingkod. Ayon sa patutuo niya, ang dami niyang karamdaman, unti-unti po siyang pinagaling, totally pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal, kaya sa mga viewers po natin, mga minamahal, dito po sa Matthew 21:28, narito po ang talata, "Come unto me, that all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Lahat daw na nabibigat ang lubha, mga minamahal, at napapagal na po sa mga karamdaman. Nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga nakakakinig po sa buong mundo, mga minamahal, na kayo po nabibigatan lubha, mga minamahal, sa inyong mga problema, suriranin, ganon. Katulad po yung pandemic na nangyayari sa kapagabagan na nangyayari po sa buong mundo. Mga karamdaman na wala pong kagalingan, nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon na kayo po, mga minamahal, lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon at mapapatunayan niyo po, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay buhay. Mga minamahal, at dito po, mga minamahal, matututo po kayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, walang ibang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved Brother Romel Morante. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Ashley Qualquera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin din po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Romel D. Estrada Almeida. At meron na rin po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At meron na rin po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At meron na rin po sa ating kapiling po nating elders. At meron na rin po sa ating pastoral workers na pinapangasiwaan po ng ating beloved Olden Preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong mahal po nilang anak. At ganoon na rin po sa webcast viewers at sa aking mga kapatiran. Ako po'y nagpapaabot po ng madaling araw na po sa ating lahat po. Praise the Lord. At muli na naman po akong nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoong Hesus na mapaihayag ko na naman po ang kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Na dati po na nung hindi pa po ako nakakakilala po sa ating mahal na Panginoon ay ako rin din po ay isang lasinggero na magulo po ang aking buhay. At pag nag-away po kami ng aking mahal na asawa ko po ay madali pong uminit po yung aking ulo ko at nasasaktan ko po siya. Ngunit nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating mahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Ang aking mga bisyo na mga hindi kaaya-aya
ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon po na hindi ko po makakalimutan po. Noong ako po ay namumroblema po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po na hindi ko po napaghandaan. Isa lang po ang aking nilapitan ko po, ang ating mahal na Panginoon na humingi po ako ng tulong. At tunay po na sa paglapit ko po sa ating mahal na Panginoon ay hindi niya po ako pinabayaan at pinapanalangin ko pa lang ay alam na po ng ating mahal na Panginoon dahil po ay panganak na po ng aking mahal na asawa ko po. Pinagpala po ako sa umaga at gabi po ay manganak na po ang aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay tuwang-tuwa nung ako po ay pinagpala po ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako rin din po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na 3 beses na rin po akong nakakadalo po. Na dati po ay marami pong hadlang sa pagdalo ko po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Ngunit salamat po dahil po ang mga hadlang mga hadlang po na sa pagdalo ko po sa gawain po ng ating mahal na Panginoon ay ako po ay tinulungan po ng ating mahal na Panginoon. Binigyan niya po ako ng lakas ng loob kung paano ko po mapaglingkuran ang ating mahal na Panginoong Hesus. Ganoon na rin po, ako po nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa mga oras na ito, ang aking kalakasan, sa pag-iingat niya po sa akin, sa pag-iingat niya rin din po sa aking 3 ko pong anak, at sa aking beloved asawa ko po. Kaya hanggang dito na ramang po, ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patotoo. Ganun po mga minamahal, basta kung tumanggap tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, magdidwell na po sa ating Espiritu Santo, mananahan po sa atin. Yung patuto ng ating mahal na kapatid, hindi siya sa sarili niya, kaya nagbago siya mga minamahal, kundi ang Diyos na nasa atin, na nananahan po sa ating puso mga minamahal, yun po yung nagdidikta sa atin. Yun po yung nagpapakabanal po sa atin. Kaya po, nung makilala niya ang ating pinakamamahal na Panginoon, nga minamahal dati, away sila ng away, nung hindi pa tumanggap, hindi pa nagpabautismo, hindi pa nanaan sa kanyang banal na Espiritu Santo. Ganyan po yung buhay natin mga minamahal. Para tayong asot po sa mga minamahal, sapagkat wala po tayong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po yung mga bisyo niya, ganun po talaga. Alipin po tayo mga minamahal na mga yan yung masasamang gawain mga minamahal, sapagkat wala nga po mga minamahal ang banal na Espiritu Santo sa atin, wala pa, hindi pa nananahan. Yung pang patutuo ng ating mahal na kapatid, nung tumanggap po siya ng pabautismo, nananahan sa kanya ang banal na Espiritu Santo, ang namumuhay na po mga minamahal, hindi na po sa sarili niya, kundi ang mahal na Panginoon sa kanya. Mga minamahal na siya na po yung kumukontrol sa ating mahal na kapatid. Ganyan po ang buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaganda po talaga kung manahan sa atin ang banal na Espiritu Santo. Huwag lang po natin pigatin yung banal na Espiritu Santo, pagkat kung umalis po yan mga minamahal at medyo lalayo ka na sa mahal na Panginoon, biblical po na yung masamang espiritu, masamang gawain natin babalik po sa atin at magdadala pa ng 7 na masamang espiritu at mananahan ulit babalik sa ating mahal na kapatid, sa atin mga minamahal na tumatalikod, at magiging worse po yung kalalabasan pa ng taong yon. Kaya po mga minamahalagaan po natin yung banal na Espiritu Santo. Alam na natin kalooban ng mahal na Panginoon. Yan po yung mga minamahal dapat manahan sa atin, magiging gabay natin sa ating buhay habang tayo naghihintay mga minamahal sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Umahit po tayo mga minamahal para magising po yung ating diwa mga minamahal. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord.
mine, mine, Jesus is mine. Mine, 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 surely. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Every chapter and verse, every line. I'm trusting in His word. Every promise in the Bible is mine. Every verse in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word. Every promise in the Bible is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. And the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang laro na ginawa ng Diyos. Ay magsaya, tulis siya, tulis siya. Ay magsaya, tulis siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Ashley Cualquiera. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved brother Mark Rutin. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamabait Diyos po lamang. Dabling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children. Ganoon din po sa mga manggagawa. Sa inyo rin po mga beloved mga beloved kapatiran, live webcast viewers ng isang mapagpalang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil nabigyan po ako ng pagkakataon ngayong gabi na magpasalamat po sa Kanya. Yan po na sariwain ko lamang po dati-rati po nung hindi pa po kami na nakakadalo po dito sa banal na gawain ito. Hindi po sa pagbababa po sa aking beloved Papa. Diyan po natin nga po na marami po yung vision. Diyan po na yung pag-iinom ng alak yung hindi niya po matanggal-tanggal sa Kanya. Ngunit andyan po na sa mapagpalang kamay ng mahal na Panginoon, diyan po na gumamit po siya ng ibang tao upang makakilala po ang aking beloved Papa. Niya po natunay nga po na nung nakakilala po ang aking beloved Papa dito at nagpabautismo po, tunay nga po na andyan po yung pagbabago na pinagkalob niyo po ako sa aking beloved Papa at kaya pinapasalamatan ko po yan. Diyan po natunay nga po na sa patuloy po namin pagdadalo, tunay nga po na hindi po puro rosas ang ating mararamdaman dito. May tinik din po, tunay nga po na Amen. sa amin pong andyan po na nakaranas po kami ng grabing pagsubok nung na mild stroke po aking beloved Papa. Andyan po na down po kami. Andyan po na pinaisip po ng mahal na Panginoon na dito po mag-stay ang aking beloved Papa. Tunay nga po na nagpuri, sumasabay po sila sa kung anong ginagawa ng mga beloved pastoral workers. Yan po na tunay nga po na sabi ng doktor sa kanya, 1 year, higit pa sa 1 taon, bago siya gumaling sa mild stroke niya. Ngunit dyan po na, tunay nga po ang mapagpalang kamay ng mahal Panginoon. Yan po na wala pa pong 1 buwan, tunay nga po na pinagaling na po siya agad ng ating pinakamabait Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako dahil nakakardarama din po kami ng aming ng mga sakit. Tunay nga po na trangkaso, ganyan po. Ngunit mananalangin lamang po, mag-stay in, mag-aalay ng
ayuno, tunay nga po na hindi na kailangan ng mga medisina o ng doktor. Tunay nga po, Praise andyan the po ang Lord. kagalingan ng aming nadarama. Kaya pinapapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa isang taong muling binigay niya po sa aking buhay. Na pinapapasalamatan ko po na simula ng children's choir po ako hanggang ngayon na pinanghahawakan po ako sa bilang isang mga awit. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Pasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat niya po sa amin. Hindi man po karapat-dapat, hindi po na patuloy niya po kami pinanghahawakan. Kahit hanggang nito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamapayang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamanapayang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Ashley Cualquiera at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Praise the Lord. Ating beloved kapatid, mong minamahal ay talagang pinagpala, mong minamahal. Amen. Pagka nadagdagan muli, mong minamahal. Amen. Dinagdagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kanyang buhay, mong minamahal. Amen. Nagdiwang ng kanyang kaarawan. Amen. At alalahanin po natin, mong minamahal. Amen. Bilang isang Kristiyano. Amen. Tayo po, mong minamahal, ay sabi nga po, mas marami ang pagsubok ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen? Kapag ikaw ay Kristiyano, huwag mong isipin, huwag nating isipin, mga minamahal, na maganda na yung ating parang smooth, mga minamahal. Amen? Hindi po, mga minamahal. Amen? Bilang isang Kristiyano, ang ating dadaanan, mas marami yung baku-baku, lubak-lubak, mga minamahal na daan. Amen? Sapagkat ang kaaway, mga minamahal, amen, gagawa at gagawa ng paraan yan. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, amen, nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal, amen. Kaya nga, sabi nga po ng Bible, mga minamahal, amen, ang kaaway galit na galit, mga minamahal, sapagkat alam niya na sa sandaling panahon na lamang ang natitira sa kanya, mga minamahal, amen. 24/7, naghahanap ng kanyang bibiktimahin, mga minamahal. Amen? Ang mga Kristiyano, sabi nga po, huwag maging kampante. Sabi nga po, kailangan talaga ay magpakainit. Sabi nga po, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang kaaway ay ang gawain ng kaaway, sirain, mga minamahal. Alisin ang iyong pananampalataya at ibalik ka kung ano ka noon, mga minamahal. Yung dati nating pagkatao, nais ng kaaway, ibalik tayo doon muli, mga minamahal. Amen? Upang mas marami siyang kasama doon, mga minamahal. Amen? Kaya tayo pong, mga minamahal, ay talagang magpakainit. Malapit na pong bumalik ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal. At iilan na lang man po, mga minamahal, ang nakalista, mga minamahal, dito po sa mga magpapasalamat. Amen? Sa mga beloved sisters po ay dadalawa na lang po sila. Dalawa na lang sa beloved sister. At sa mga beloved brothers, iisa na lang din po, mga minamahal. Amen? Sa mga nais magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Huwag po nating sabihin, mga minamahal, amen, na wala tayong patutuo. Amen? Lahat may patutuo. Amen? Yung iyong buhay, amen? Yung sa araw-araw, amen? Nagigising ka ng malakas ang iyong pangangatawan. Paggising mo sa umaga, maganda ang iyong kondisyon, amen? Sa araw-araw, pinag-iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi mo lang alam. Subalit araw-araw, oras-oras, magminamahal, amen? Ay talagang iniingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magminamahal, amen? Sa mga nais magpasalamat, magminamahal, amen? At mag-alay din po tayo, magminamahal, ng mga papuring awitin, amen? Tayo lamang po ay makipag-ugnayan sa ating po mga beloved instrumentalist. Amen. Handa po nila tayong paglingkuran. Amen. At sa mga inaantok, mga minamahal, amen, ay talagang sikapin po natin talagang wag pong yung diretsyong tulog. Amen. Tayo ay talagang magsikap, mga minamahal, na manatiling gising. Mga minamahal. Sabi nga po ng mga beloved mangaral, mga minamahal, amen. Kapag tayo po ay natulog, para na lamang po nating dinala
yung ating higaan dito, mga minamahal. Amen? Ang ating gagawin, mga minamahal, ito po yung sa araw na ito po ay dakilang araw para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ating gagawin, pupurihin, pasasalamatan, sasambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala tayong ibang gagawin kundi makinig ng mga patotoo. Pagpapala po ito, mga minamahal. Amen? Kahit kung ating tutulugan, sabi nga po, ay matutulugan natin yung pagpapala. Amen? Kaya nga kapag nagsabog ng pagpapala ang ating pinakamalapang Isus, tulog tayo. Hindi natin nasalo, mga minamahal. Amen? Sino ang nakasalo? Yung katabi mo, nagising. Amen? Wag lang gising, mga minamahal sa paglalaro. Amen? Yung mata, kamulagat, mga minamahal. Amen? Pagdating ng umaga, mangangalumatan na. Bakit, mga minamahal? Hindi sa overnight, mga minamahal. Hindi sa mahal na Panginoon nag-overnight. Amen? Iba ang in-overnight, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin muli ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Mark Roland, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Atin pong pakinggan, mga minamahal, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at sundan po ng ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay parang lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Doble pong paggalang sa ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeida at ating inaalala ang iniwang banal na aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po'y bumabating mapagpalang madaling araw na po sa ating mga manggagawa sa pangangasewa ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang anak at sa mga elders at sa inyong minamahal kapatiran. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pinagkakalob niya sa aming kalakasan at kalusugan sa araw-araw. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya sa amin ng aking beloved uncle sa pagbibenta ng mga gamit pambahay. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahit mahigit 1 taon na po ang pandemya na ating kinakaharap, ay patuloy pa rin tayong pinag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Patuloy pa rin tayong nagpo-provide ng ating mga pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, material at higit sa spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng paparang pasasalamat ay tangan sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lagi po nating papalakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi po ang nakatayo sa pulpito, banal na pulpito, ang ating pinapalakpakan. Amen. Walang ibang bida kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? Yung ating pagpalakpak, mga minamahal. Amen? Yan po, mga minamahal, ay inaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Naka-record lahat yan, mga minamahal. Amen? Yung maliit na bagay, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, malaking bagay yan, mga minamahal. Amen? Yung ikaw ay nagsisikap, talagang imulat mo ang iyong mata. Amen? Kahit na antok ka na, subalit nagsisikap ka pa rin na mapakinggan ang mga patotoo, mga minamahal. Amen? Yung mga patotoo na yan, mga minamahal, patotoo yan ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Pandagdag yan sa ating mga pananampalataya. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, mga minamahal, yan po ay lumalago sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Atin pong pakinggan, mga minamahal, kung paano po pinagpala ating beloved kapatid at sundan po ng ating beloved sisters, Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang paglulahati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating
beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati ng isang madaling araw na po sa lahat po ng mga beloved children, sa kanilang mga apo. At bumabati rin po ako sa lahat po nating mga beloved mga manggagawa, beloved elders. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil nung nakilala ko po ang gawain na ito, maminamahal, andyan po yung aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos maminamahal. At nung ako po'y dumalo sa gawain na ito, hanggang sa ako'y nakatanggap ng bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga magagawa, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin pinagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking anak na panganay sa kabunso maminamahal, andyan din po na sila ay asumayan din po ng mga bata pa sila maminamahal. Maraming mga gamot, antibiotics, mga herbal na gamot, subalit wala pong kagalingan, pabalik-balik lang po ang kanilang karamdamang asma. Nung sila na rin po aking dinadala sa gawain na ito, hanggang sa sila na rin po makatanggap ng bautismo sa tubig, sa palan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanilang karamdamang asma ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ako nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan po na talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan talaga nag-iingat. Hallelujah, dahil ako nga po minsan na-aksidente po sa aking inalagaang baka may minamahal na talagang bandang hapon po may talagang iuwi ko po sa aming bahay, maminamahal yung aking inalagang baka. Andyan na bigla po siyang kumaripas ng takbo, maminamahal. Yung tangtang ko pong lubid niya, maminamahal, nasilo po sa aking left na paa, maminamahal. At ako'y natumba sa lupa, maminamahal, na patihaya. Andyan na umuntog po yung aking ulo sa matigas na lupa, maminamahal. At ako'y yung aking katawan, mga minamahal, namahid na po talaga, maminamahal. Hallelujah, hindi ko po alam ang aking gagawin dahil wala pong makitang tao na tutulong sa akin. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po may naman ang tayong nakakita sa akin. Hallelujah. At ako'y nagsumamo, nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang mga kasalanan, mga pagkukulang, maminamahal. Dahil yung araw na yun, mga minamahal, midweek service po yun, maminamahal. Hallelujah. Diyan na talaga, hindi po ako nakadalo sa banal na gawain dahil sa hindi po nasang pangyayari. Maminamahal dahil yung 10 piso na tinatago-tago ko noon, maminamahal talagang pamasahe ko, inilan kong pamasahe ko, maminamahal, ay nagamit ng aking beloved anak na pumapasok pa sa school noon, maminamahal, hallelujah. Nandyan nga maminamahal, hallelujah, nung kinuha po niya yun na 10 piso, sabi ko, pag hindi ako nakadot, may mangyayari sa akin, ikaw ang may kasalanan, sabi ko, maminamahal. Ayun, hindi ko nga inasahan, maminamahal, gano'n ang po nangyari sa akin, at sinisi niya yung kanyang sarili. Sabi ko naman sa aking beloved anak, kung talagang gusto ko naman dumalo, anak, makakatalo ako, subalit tinamad na ako, kaya huwag mo nang sisihin ang iyong sarili. Sabi ko, maminamahal. Kaya ko nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil sa nangyari niyon, maminamahal. Hallelujah. Andyan ang mahal na Panginoon. Hindi po niya ako pinabayaan. Hallelujah. Andyan na ibinalik po yung aking kalakasan hanggang sa ako'y nakauwi sa aming bahay. Praise the Maminamahal. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung kamay ko po na left hand talagang napilay po ito, maminamahal. Subalit sa patuloy na hallelujah, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at paghihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking managawang kasalanan. Sa unang panalangin po ng ating mga ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved mga manggagawa, ang aking kamay na napilay, maminamahal, ay tuluyang pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoon hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil itong pandemya nga, ito maminamahal, hallelujah, nandyan na talagang patuloy at patuloy pa rin, maminamahal, hallelujah. Subalit, andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po nagkukulang. Ay, pinaprovide Praise the po ang Lord. ating pangangailangan, hallelujah. At talagang andyan na nag-iingat din, maminamahal, hallelujah, dahil marami na pong mga napahamak, maminamahal sa sakit na ito. Subalit, andito pa rin tayo, maminamahal, hallelujah, na patuloy na malakas, hallelujah, sa unang panalangin ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil patuloy po rin niya akong ginagabayan, hallelujah, sa lahat po ng aking mga ginagawa, hallelujah, at minsan talagang andyan na talagang nadisgrasya na naman po akong minamahal sa aking pagtatrabaho na pagpapalakol ng kahoy, maminamahal, hallelujah, na
nauntog po yung palakol sa aking ulo mo naman dahil nasagi po yung sampayan. Hallelujah, hindi ko po inaasahan na may sampayan pala sa taas maminamahal. Hallelujah. Ubalit andyan, hallelujah, na talagang hindi po niya ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nasugat po yung aking ulo, dumugo, maminamahal, maraming dugong lumabas. Ubalit andyan ang kalakasan na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. At ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mabiyaya at pagpapala po niya mula pisikal, pinansyal, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, ma'am na mahal, ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Atin po muna ibigay, mga minamahal, ang pong pagkakataon sa ating mga beloved mga awit. Amen. At habang sila po ay naghahanda, tayo po tumayo. Amen. Atin pong purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Amen. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord. Praise in this
Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Tayo po'y magsikap mga minamahal. Amen. Madama ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamanapang Jesus. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating pinakamamanapang Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal. Amen. Sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakanda na po ating beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Tayo po talagang magsikap, mga minamahal. Amen. Masarap matulog sa ganitong oras, mga minamahal. Mag-alas 3 na po, mga minamahal. Amen. 15 minutes before 3, mga minamahal. Amen. At atin na pong binibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Ating pong pakinggan, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsamba at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagana na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga kagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Ganyan din po sa kanyang mahal na anak, si Sister Vines, at sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa umagang ito at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, maluwalhati ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay, dati-rati po ako po ay may mga bisyo katulad po ng pag-inom po ng alak. Nandiyan din po na nagsusugal din po ako nung araw. Tumataya po ako sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung maglingkod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nadako po ako sa gawain ito sa pamagitan po ng ating isang kapatiran na ako po ay na-share na dito raw po sa gawain ito ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, sabi niya sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Alam niyo po, minamahal nung araw, talagang marami po siyang pinapatutuo po sa akin. Na-bless po ako sa mga patutuo po dito po sa gawain ito, mga minamahal. Kasi po doon sa aking dinadaluhang gawain, wala po ako narinig mga minamahal na mga patutuo na katulad dito, mga minamahal, na dito po ang Diyos talaga ay buhay, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw, ako po ay marami pong karamdaman. Nandyan po na bata pa lamang po ako, mahina na po ang aking baga. Ito po ay aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Bagos lalo pong lumala po ang aking mga karamdaman. And nandyan din po, mga minamahal, na mayroon din po akong almoranas. Mayroon din po akong tonsillitis, mga minamahal. Acute na rin po ito. Kasi po kapag kumakain po ako ng mga malalamig na pagkain, yung mga matatamis, lagi po akong sinusumpong, mga minamahal, at lagi po akong itinatakbo ng aking mahal na lola sa hospital, mga minamahal. Nandyan din po, mga minamahal, na laging sumasakit din po ang aking likod at ang aking dibdib, mga minamahal, yung aking ulo, lagi din po sumasakit. At ang napakatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, mga minamahal, na kapag sinusumpong pong ito, ako po ay laging nakahiga, mga minamahal, at ako ay laging nanghihina. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naimbitahan po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, mga minamahal, at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman, ito po'y unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa
isang himala po na ginawa niya po sa aking mahal na asawa, maminamahal. Na nung araw maminamahal, nung hindi pa po siya kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon po siya ng karamdaman na sakit na pasma, maminamahal. Grabe po ito, maminamahal, kasi po nung namasada po siya at naligo po ng pagod, hindi na po siya totally makalakad, maminamahal. Siya po ay napasma. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, itakbo ko siya sa isang manggagamot, maminamahal. Kaya nung dinala ko po siya, maminamahal, hindi po siya gumaling doon, maminamahal, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko po ang gawain ito, maminamahal. Sabi ko, dadalhin ko siya dito, maminamahal, kasi po na ang Diyos dito po ay napapagaling po, maminamahal. Ano po, maminamahal, baguhan pa lamang po kami noon, maminamahal. Kaya nung dinala ko po dito, maminamahal, ang aking beloved husband. Nasa isang kama na lamang po siya, maminamahal, na hindi po siya makalakad, maminamahal, kung hindi namin alalayan. Kaya nung time po, maminamahal, na kami po ay napupuri, araw po yun ng Miyerkules, maminamahal, dinala ko po siya dito. Bila po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay, yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. At sinamantala ko po ang pagkakataon, maminamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo nito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung binitbit na lamang po ng ating mga kapatiran, papuntang baptismal, mga minamahal, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy niya po kami ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, ganyan po aking mga anak bilang children's choir. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapulian pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal, pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Wala na pong kasunod mga minamahal. Magpalista po tayo mga minamahal. Amen. Magpalista po tayo sa information. Amen. Mahaba po ang ating oras. Amen. God bless po. Beloved Sister Johnny Lynn Milan at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, sa kanyang patutuo, mga minamahal, ay marami po siyang karamdaman, amen. Maging yung kanyang asawa ay nagkaroon ng karamdaman, pasma, mga minamahal, amen. At wala siyang ibang naisip, mga minamahal, kundi ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Kaya mabuti, mga minamahal, amen. Ito ang mabuti sa tao, amen. Nga po ang tanong kung ano ang mabuti sa tao, mga minamahal, amen. Kapag ang Bible ang sumagot, ang mabuti sa tao, mga minamahal, ang pinakamagandang bagay, mga minamahal, na mangyayari sa buhay ng tao, yun po ang makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, amen. Ang paglingkuran, ang Diyos na buhay, amen. Kapag hindi natin nakilala, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal, amen. Yung ating pong physical, yung ating pong spiritual, wala pong kapahingahan yan, mga minamahal. Yung ating physical, mga minamahal, hindi baka mapagpahinga sa iyong mga karamdaman, amen. Yung isip, mga minamahal, ay hindi ka makakatulog ng maayos, mga minamahal, amen. Kapagkat takot na takot tayo, baka bukas, mga minamahal, hindi na tayo magising, amen. Sa mga may mga cancer, mga minamahal, may mga brain tumor, amen. Talagang gulong-gulo ang isip, mga minamahal, hindi alam kung anong gagawin, amen. At maging yung ating pong mga, yung ating puso, talagang takot, balot na balot ng takot, mga minamahal, amen. So balit, sabi nga po, ang mabuti sa tao ay ang makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon at paglingkuran ng tapat. Amen? Kaya nga dahil sa ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, nakilala natin ang totoong Diyos na buhay. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya tayo ngayon, mga minamahal, amen? Nandito pa lamang tayo sa lupa, mga minamahal, sabi nga po, para na rin tayong nasa langit. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat dito pa lang sa lupa,
Pinagpala na tayo ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Pinagpahinga tayo ng ating dakilang Diyos sa ating pong mga karamdaman. Amen. Maging yung ating isipan. Amen. Tiwasay, nakakatulog tayo ng mahimbing, mga minamahal. Parang bata, mga minamahal. Parang sanggol, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung ating titignan, mamasdan yung ating pong mga paligid sa ngayon, mga minamahal. Amen. Talagang nakakatakot, mga minamahal. Amen? Nakakatakot, mga minamahal, sapagkat yung COVID-19, mga minamahal, amen? At idagdag pa yung vaccine, mga minamahal, ay talagang walang kapayapaan. Amen? Walang kapayapaan doon sa hindi naglilingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Doon sa hindi nakakilala sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Doon sa hindi kinahabagan ng ating pinakamamalapang Diyos. Kaya tayo pinagpalang ng lubos, mga minamahal, sapagkat tayo kinahabagan ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Ngayon, mga minamahal, amen? Wala tayong ibang gagawin kundi pasalamatan ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Bilang pagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus na ating pong hindi tutulugan. Amen? Ang overnight, mga minamahal. Amen? Ito po ay gawain ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Minsan pa po, maminamahal tayo po umawit muli sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Habang ating hinihintay po, maminamahal, amen, ang susunod na magpapasalamat, praise the Lord, yung ating listahan, maminamahal, amen, ang magpapasalamat. Amen. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. O si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugoy, men. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon, si Jesus. O
Panginoon ng pala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Si Jesus wina, bigay niyang kaligtasan. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus wina, bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. Bigay niyang kagalakan, purihin siya. O si Jesus wina, o si Jesus wina, o si Jesus wina. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Muli, pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yung buhay na buhay, yung gising na palakpak para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. At narito po, mga minamahal. Amen. Ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pinakamamalaking Jesus. Maganda po ang mga sumusunod. Amen. Ito pong beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Beloved sister Cassie Juan. Praise the Lord. Beloved sister Jemima Benitis. Beloved sister Daisy Tamundong. Beloved sister Bea Michelle Aquino. Beloved brother Joshua Villaruz, sa mga beloved brothers. Beloved brother tapos na po, beloved brother Mart Roland Dumalanta. Amen. Kanina po. Beloved sister Rejoice Garcia. Sila po mga minamahal ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung nakahanda na po ang ating pong mga beloved kapatid, praise the Lord, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, mga minamahal, atin pong pakinggan, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, amen, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa mga nais mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Parang wala po atang nag-alay, mga minamahal. Amen. Dapat gabi-gabi po, every overnight prayer, mga minamahal. Talagang dapat hindi po talaga mawalan, mga minamahal. Amen. Nang mag-aalay ng mga papuring awitin. Amen. Sapagkat ang ating inaalayan ng papuring awitin yan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating dakilang Diyos, kapag tayo po'y nagpuri, nag-alay ng mga papuring awitin, lugod na lugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sino ang pagpapalain? Yung nag-aalay ng mga papuring awitin. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po binibigay sa ating beloved sister Eileen Okasaki. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Andiyan nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataong ipinagkaloob niya upang akin po siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Andiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kami po ay nakakilala sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa aming pong beloved mga lolo at lola dahil sila po yung mga naunang na-save dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po na mula nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na ito, andiyan na itong gawain na po ito ang aming kinagisnan. Andiyan na lubos naming pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil kami po ay napabilang sa totoong membro ng at anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos po namin yan pinapasalamatan. Ganun din po. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po andyan na hindi po kami marunong magsuot ng may kabanalan, dumadalo andyan, pero pag uwi, andyan, wala po sa puso't isipan namin yung pagsusuot ng may kabanalan dyan na
mag-short ulit. Andyan, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan tinuruan niyo po kami kung paano magsuot ng may kabanalan, andyan kung paano magpuri at sumamba sa Kanya ng may katapatan. Kaya lubos-lubos namin yung pinapasalamatan sa ating Praise the pinakamamahal Lord, na amen. Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dati-rati po nung ako pa po ay nag-aaral ng college, andyan na nagkaroon din po ako ng mild ulcer, andyan na every time na papasok sa klase, andyan na hindi po ako makapag-concentrate, andyan lumalabas po ako laging nag-excuse dahil lagi pong sinusumpong ng pananakit ng tiyan, andyan na sa patuloy lamang po na pagdalo at pagsusumama sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat dalangin ng panalangin ng ating puminamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, andyan mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan na never ko na pong naramdaman yung pagsumpong ng karamdamang yan, kaya lubos-lubos ko pa yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdamang yan. Andyan na nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi ng bahay. Andyan na pag-uwi na po, andyan halos ginagabi na po sa pag-uwi. Subalit andyan po ang todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang pag-iingat niya po sa daan dahil kaliwat kanan po minsan ang mga nakikita naming disgrasya. Subalit andyan na tunay na nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga tunay na anak. Kaya lubos-lubos po namin yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa aming pong mga mahal sa buhay sa pagtatrabaho po nila sa ibang bansa, sa Maynila. Andyan pa rin po ang pag-iingat gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa sa kanila. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi po karapat dapat, andyan na patuloy pong kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang mahal na Panginoon ay ating pong sabi nga, every time we worship and every time we serve our God, ay nandiyan mga minamahal. Tuloy-tuloy naman yung ginagawa niyang pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya po mga minamahal, napakainam na mga anak ng Diyos ay talagang maglingkod at sabi nga, this is not because of us. Hindi tayo dahil sa atin mga kaya tayo naglilingkod mga minamahal. Tayo sabi nga, bago mo, walang sino man makalapit sa akin malibang siya'y ilapit ng Ama. Ibig sabihin mga minamahal, bago pa tayo lumapit mga Panginoon, tayo na po inibig na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal, amen. Sapagkat maya-maya lamang po mga minamahal, isang oras na lang ay talagang nandiyan mga makakapakinig na tayo ng mga awitin at yung ating pong pakikinig ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya magising na po tayo mga minamahal. Kung kanina medyo nakatulog tayo, ay normal yun dahil talaga nagpupuyat talaga tayo. Totoong puyat ito mga minamahal. Amen? At yan po mga minamahal, sa pagsagawa naman natin ng bagay na ito, ay pinagpapala naman tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pong napakagandang umaga. Agi pong pinaabot sa ating pong mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banda na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minimalibang lista. Ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeida. Ano man inyo pong kalagayan sa oras na ito, saan man po kayo naroroon, magantabay lamang po kayo mga minamahal sapagkat ang Diyos natin walang limitasyon ang kanyang kapangyarihan tugunin ang ating po mga pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya po mga minamahal, magantabay lamang po kayo at tiyak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Sa mga nakatanggap naman na po ng grabing himala ng mga pagpapala sa ating mahal na Panginoon, answered prayers, amen, ay pwede na po nating ihakbang yung ating po mga paa. Amen. Patungo sa ating po sa ating pinakamalapit na banal na gawain, mga minamahal, ay pumunta po kayo mga minamahal upang sa ganun tayo na po makadalo at talagang maramdaman talaga ninyo ang grabing pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Wildy Estrada Almeida
sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. And ating mga beloved workers, magandang umaga po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. May isa ating mga beloved elders kasama natin ngayon. Pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkatong sa ating beloved brother Joshua Villarus sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Cassie Juan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers. At sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, udatihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, sa aking pinapabot ng aking pagbati, at ako'y nagpapasalamat sa aking pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat sa akin, sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, na nagtrabaho sa ibayong dagat, nariyan na patuloy ang kalakasan at ang kalusugan na nagagaling sa ating pinakamamahal na Jesus, bagi sa pag-provide niya sa pangailangan ng aking beloved mother, at ganoon din ipinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay sa amin, sa aming pag-aaral, ganoon din sa katalinuhan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos na buhay, bagaman dumaranas ng mga pagsubok, ay nariyan pa rin ang pag-comfort ng ating pinakamamahal Panginoon at pagbibigay katugunan sa mga dalangin. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang balalabasan bilang isang mga awit kay lahat ng kapurihan, pagdadakil at pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang yung ating pong desisyon sa bawat araw mga minamahal ay malaking bagay po mga minamahal sa ating pong magiging direksyon ng ating pong kinabukasan, kumbaga mga minamahal. Spiritually, sapagkat yan po mga minamahal ay talagang napaka-inam na ating pong pag-isipang mainam. At ang bawat nagdidesisyon at nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, sabi nga ng Biblia, kailanman hindi pinapahiya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa buhay ng ating mahal na kapatid. Ito nandiyan sa kabataan, mga minamahal, talagang napakalakas ang influence ng mga layaw sa sanlibutan, mga minamahal. Ngunit nandiyan mga minamahal, talagang mga anak ng Diyos na ito, mga minamahal, ay talagang kinahabagang lubos, pinagpala. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at natuto magtiwala sa ating mahal na Panginoon. And the result is, kung titignan niyo mga minamahal, kanyang mahal na mananay, kanyang mga magulang, mga minamahal, patuloy na pinag-iingatan ng ating minamahal. Napakalayo nila mga minamahal, pero still, ang mahal na Panginoon ang kanilang tagapag-ingat at nararamdaman nila mga minamahal from time to time ang pagkalinga ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay pong pagkatong sa ating pong beloved Sister Cassie Juan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dobleng paggalang din po sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa nagbigay turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y at sa ating beloved pastoral workers, elders, at sa ating instrumentalists. Ako po'y nagpapaabot na mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako po'y kinahabagan niya upang ipahayag ang kanyang mabuting gawa. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat kami po'y patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat kami po'y binibigyan niya ng kalakasan na patuloy lamang pong kinakahabagan. Patuloy lamang po kanyang kinakahabagan. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat patuloy pong patuloy po kaming pinagpro-provide ng aming mga pangangailangan. Hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy lamang pong kinakahabagan sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna tumayo mga minamahal, tayo umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo po lubusang magising at ating pumapakinggan lahat ng mga pagpapala na ating pong natanggap mula sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. It's not by might nor by power, but by my Spirit, saith the Lord. Not by might, but by my Spirit, saith the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. My Spirit, saith the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. Glory. The whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y lubos na pinagpalang mga minamahal at sana'y tayo po'y gising na. Amen. At tayo po'y patuloy makapakinig ng mga buhay na patutuo ng ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkaton sa ating pong mga kapatid, ating beloved sister Jemima Benitez. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Amen. At kung mayroon pa pong mga hahabula, tatlo na lamang po ang, tatlo na lamang po at pwede pa po kayong humabol, medyo mahaba-haba pa po yung ating pong oras. Praise the Lord. At tayo muna ay dumalangin mga minamahal para po sa ating pong breaking ng ating pong
ating pong ititake sa umaga ito. Praise the Lord. Tayo po natin malayan. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis na maraming salamat po sa kalakasan taglay po sa oras na tagbumula sa iyo, mahal na Panginoon, at buhay na ibinigay mo po sa amin, mahal na Panginoon, kay patuloy sa paglilingkod sa overnight ito, mahal na Panginoon, at nawa, mahal na Panginoon, sa amin pong pagtitake namin pong breaking, mahal na Panginoon, na magsilbing kalakasan ito na yung physical na pangatawan, gumising sa amin pong mga diwa, mahal na Panginoon, upang amin patuloy na mapakinggan lahat ng mga pupupala, pinagkaloob sa iyo, mga anak, magsilbing paglago ng aming pumapanampalataya, mahal na Panginoon. At sa bawat kamay, mahal na Panginoon, ginamit mo upang ito po'y malikom, mahal na Panginoon, may pundar, mahal na Panginoon, ay ibalik mo makalibong beses, mahal na Panginoon, at pagpalay mo bawat sa upang patuloy mong gamitin sa bagay nito. Pagpalay mo ito, aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakil at pagluwalhati tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati din po ako sa buong Almeida family. Ganun din po kami na mahal. Bumabati po ako sa lahat po na ating pong beloved elders at workers na ating pong kapiling, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong live webcast viewers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po yung nagpapabot po na isa po mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na ni Jesus. Nariyan po sa pagkakataon na muli ko po siyang mapasalamatan sa mga gawang kabutihan niya po sa aking buhay. Nariyan po may namahal na noon po nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na ni Jesus. Meron po akong karamdamang asthma. Mula po, sanggol po ako 8 months pa lamang po ako hanggang po high school po ako, andyan po ang pagpapahirap po sa akin na talagang napakasagabal po sa akin pong pag-aaral dahil andyan na lagi po ang pagliban sa akin pong klase, mga minamahal. Andyan din po yung mga limitations na hindi ko po nagagawa ang mga minamahal, gawa po ng aking pong karamdaman. Andyan na sa kagustuhan po namin na gumaling mga minamahal, kami po na aking pong beloved mother, pupunta po kami sa mga malalayong lugar, mga espesyalista mami na mahal dyan, nagpapatingin po kami, kumukonsulta, ngunit yung kagalingan po na inaasam po namin talagang wala po yun mami na mahal, ngunit andyan na nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po na kinahabagan niya po kami na makilala po namin siya sa ating pong banal na gawain, andyan po sa patuloy po namin na pagdalo, pagtalima, pagsunod sa mga utos na ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po namin namamalayan yung karamdaman po namin. Ito po lubos ng pinagaling na ating po Praise the Lord. Amen. na Jesus na hindi na po ulit kami nito pinaghirapan. Kaya maraming salamat sa ating po pinakamamahal na Jesus na dyan din po na nais ko pong pasalamatan sa mahal na Jesus sa araw-araw po, andyan po ang pag-iingat at gabay ng ating pinakamamahal na Jesus, hindi lamang po sa amin, ngunit maging po sa mga mahal po namin sa buhay na hindi po namin kapiling. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pag-aaral ko rin po talaga na riyan ating pinakamamahal na Jesus, ginagabayan, pinapatnubayan niya po ako. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Jesus, bagmat po hindi po karapat-dapat. Andiyan na patuloy pong kinakahabagan na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa lahat po ng mga pagpalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakilag, pagluwalhati dahil sa ating po pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At yan po mga minamahal ay sabi nga maraming mga tao, mga minamahal, sabi mga matatalinong naturingan. But still they don't have the chance to know the truth, ang yung pagkaalam ng katotohanan mga minamahal. At yan napakainam at tayo po'y lubos sa pinagpala dahil of all people, isa tayo sa tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen. Upang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, hindi ito pinakita sa mga matatalino.
Amen. Upang sila'y mapahiya. Amen. Ang kumbaga sa pinagpakitaan ito mga minamahal o binigyan ng kaalaman ito mga minamahal ay iyaong mga mabababang loob. Amen. Amen. Nakita niyo mga minamahal yung ating pinag-aralan noong Miyerkules, yung pagbabago. Amen. Malaking bagay yun mga minamahal. At yan po mga minamahal kapag ating natanggap ang banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon, yan mga bunga ng Espiritu Santo, yan po mga minamahal ay dahilan kaya nakikita nila, ops, maganda pala ang maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating pong beloved Sister Daisy Tamundong at sundan po siya ng ating pong beloved Sister Bea Michelle Aquino at ang huli na po dito, kung mayroon pa pong hahabol, ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pasasalamat, pagdadakila, tangin sa ating pinakamamahal pa yung Jesus po lamang. Ako din po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida and naalala po natin ng blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po mga kapatiran. Baguhan man po o datihan, ako po nagpapaabot ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli mga minamahal, andyan po na nakadalo po kami sa banal na gawa ngayong oras na po ito. Andyan nga po yung pag-iingat niya po sa bawat isa sa atin. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Maalala ko po nung January 2020 po, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdamang dengue mga minamahal. That time po, andyan po na talagang hindi ko po kayang tumayo. Talagang manalangin lamang po ako, nakahiga po ako mga minamahal. Iniiyak ko po yun sa mahal na Panginoon. Pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dakilang mga gamot po. Ako po'y pinagaling sa karamdaman yan. Kaya pinapasalamat Praise ko the po Lord. yan Amen. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal itong last week of August po hanggang September 3rd week po. Andyan po na nagkaroon po ako ng trangkaso na pabalik-balik po mga minamahal. And that time po mga minamahal, dumating po yung point na, excuse me po sa mga kumakain, dyan po na nagsusuka na po ako ng dugo mga minamahal. Noong una akala ko po parang wala lang po yun, pero andyan po na napangalawang beses hanggang naging thrice na po yung mga minamahal. Tas talagang napakasakit po ng katawan ko. Pero alam niyo po mga minamahal, ang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na dumalo lamang po sa kanyang banal na gawain dahil siya po ang dakilang mga gamot magpapagaling. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na pinagaling din po ako sa karamdaman niya. Praise the Lord. Amen. Ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po maging ang aking beloved mama sa dako po ng Qatar. Diyan po nandun po sila ng trangkaso habang nasa work po siya. Alam niyo po mga minamahal, baga malayo po, andyan po na nagpupuri lamang po ako sa bahay, nananalangin po mga minamahal. Diyan po na wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na pinagaling din po siya sa karamdaman yan. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa everyday po na pagpasok ko po, andyan po na ganun din po sa pagbiyahe ko mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dyan po yung patuloy na pag-iingat niyo po sa bawat isa sa atin dahil po minsan po andyan po na meron po kami nadadaanan ng mga nadidisgrasya po pero andyan po ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Patuloy po na nag-iingat sa bawat isa sa atin kaya pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po
this October lamang din po mga minamahal, hindi ko na po maalala yung day. Diyan nga po na talaga sa aming bahay, mga 5:30 a.m. po yung mga minamahal, maaga po yun mga minamahal. Diyan po na talagang yung saksakan po namin mga minamahal, andyan po na nasusunog na po yung mga minamahal, malaki na po yung apoy. Andyan po na yung mga nakasaksak po doon, yung mga extension po na wire po mga minamahal na ginagamit po namin sa kusina. Doon din po sa loob mga minamahal yung electric fan. Andyan nga po na talagang nasusunog na po yun. Pero andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na patuloy yung pag-iingat niya po. Ni isa sa aming magkakapatid wala pong nasaktan. Kaya Praise the Lord. Amen. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil andyan po na sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na nagkaroon po ng sa LGU po mga minamahal. Andyan po na meron pong project yung City Popcom po yung mga minamahal. Andyan nga po na ako po talagang andyan lamang po, nandyan po sa bahay, parang andyan po na tinawagan po ako na kung pwede daw po mag-facilitate po sa buong San Carlos City. Andyan po mga minamahal. Pinapasalamat ko po yan dahil sino po ako mga minamahal. 86 po kami na skate chairperson pero isa po ang amang lingkod na kinuha po nila. Kaya Praise the Lord. pinapasalamat ko po Amen. yan Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, nasa 12 lang po ata kami at isa po ako doon na kinuha. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako Amen. din po Hallelujah. napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po andyan po na nung maalala ko po ng college po ako mga minamahal, diyan nga po na yung pagpapalang pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po, that time po na nangangamba din po ako kung paano po ako makakapag-aral. Pero andyan po ang mahal na Panginoon Jesus, nagpo-provide po siya mga minamahal. That time po, nag-apply lang po ako sa mga scholarship po. Alam niyo po, minamahal, nagbigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng 3 scholarship po sa akin na binigay niyo po upang magamit ko po sa aking pag-aaral. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po diyan po na lagi niyo, siya po yung nagpo-provide na aming pangangailangan sa everyday po na aming makakain, maiinom, andyan po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po ang nagpo-provide nun. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa akin di pong beloved Papa, andyan po na talagang ang tuwing tatanim po sila, nagsasaka po sila mga minamahal. Andyan po ang patuloy na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin, beloved Ama. Praise the Lord. Amen. Salamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil andyan po ang pagbibigay niya po ng sapat na katalinuhan dahil andyan po mga minamahal sa akin po mga kapatid. Diyan nga po na nag-module class po sila, online class po, ganun po. Di ba, ang iyong amang lingkod, mga minamahal, minsan po na pagtatanungan po nila or minsan po talagang ako din po ang nagtuturo sa kanila ng mga module po nila. Andyan po na pinapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po ako karapat-dapat. Ako'y kanyang patuloy na ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na Amen. kapasaran. Kaya ang lahat po ng kapalan, pasasalamat, itangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po ma'am, tandaan po natin mga minamahal ang pagiging mga awit ng Diyos ay yan po mga minamahal ay pribilehiyo na ibinigay sa atin. Amen? Amen? Hindi po yan utang na loob ng Diyos sa atin. Amen? It is a privilege. Ibinigay po yan sa atin mga minamahal bilang pagpapala. Amen? At sabi nga mga nakita niyo mga minamahal, kailangan na piliin ng mahal na Panginoon ang kanyang mga awit, mga minamahal. Maraming mga magagaling na kumanta, maraming mga tao na talagang sa pagkanta lang ay talagang malayong-malayo tayo. Amen? Pero hindi ito tawag ng tanghalan eh. Ito ay pagpupuri sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya po mga minamahal ay talagang sometimes mga minamahal dahil sa mga pagsubok sa buhay, may problema, may mga trials in life, ang mga ilang mga Kristiyano, mga minamahal, binibitawan nila yung ganitong tsansa na naibigay. At kung ako sa inyo mga minamahal, pag-isipan nyo mainam yan. Amen? Sapagkat pag tayo po ay tinawag ng ating mahal na Panginoon, hindi po yan tawag ng tao. Diyos ang tumawag sa atin, mga minamahal. Amen? And you should be proud of that. Amen? Amen? Of all people, mantakin nyo mga minamahal. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, magagawa lang natin pahalagahan ang mga bagay na yan kung alam natin na malaki ang ipinatawad sa atin ng ating mahal na Panginoon. Amen? If we value that forgiveness na binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon, dahil supposed to be, hindi ka karapat dapat mahalin, hindi ka dapat tawagin, pero still, God manages to call you, bigyan ka ng pagpapala. Kung binovalue mo yan, hindi mo bibitawan ang pagkakataong mapaglingkuran ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kagaya ng ating mga kapatid, mga minamahal, sabi nga, ang nagtitiwala, pagkailanman di papaya, hindi nakita niyo mga minamahal. Itinataas na mahal na Panginoon. Glory to God lang. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Amen? Sapagkat sabi nga, marami pong nag-iisip mga minamahal sa kanila dapat hindi sana ako bumitaw. Amen? Pero huli na. Dahil siyempre, kapag tumigil ka, siyempre, na-delay. Bibigay na sana ng mahal na Panginoon. Ito na sana. Amen? Pero umatras ka eh. Amen? Walang atrasan dapat. Amen? Sabi ng mga Israelita, nung umalis sila sa Ehipto, mga minamahal, nung humakbang sila paabante, puro abante, wala dapat atras. Amen? Tinan niyo mga minamahal, yung Sodoma, Gomora, kapag umalis kayo dyan, huwag lilingon, pabalik. Bakit? Ang gusto ng mahal na Panginoon kapag nagsimula tayo maglakbay, patungo sa ating kaligtasan, tuloy-tuloy dapat ang ating paglalakbay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tutuloy na po natin mga minamahal. At ito na po ating beloved Sister Bea Michelle Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus at dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayong maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po yung nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalab niya po sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga oras na ito. Gayon din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na kalakasan at kaisa-isang buhay na ipinagkakalab niya po sa akin, maging sa aking buong pamilya. Gayon din po mga minamahal, ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alalahanin ko lamang mga minamahal nung last month mga minamahal dyan na ang inyong abang lingkod din mga minamahal ay natrangkaso din mga minamahal. Andyan po sa mga oras na yun mga minamahal dyan na yung aking buong katawan mga minamahal, hindi ko maigalaw mga minamahal dahil sa sobrang sakit mga minamahal. Ngunit sa mga oras na yun mga minamahal, ni isang gamot mga minamahal, hindi po ako nagtig, tanging ang umasa lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. At sa kahabagan niya po mga minamahal, andyan po ang kompletong kagalingan mula sa ating pinakamamahal na Jesus. Lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Gayon din po mga minamahal, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan nga po mga minamahal, aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na
iba't ibang tao din po mga minamahal, nakakasalumuhan nila ang mga minamahal. Ngunit tunay po mga minamahal na hindi po maiksi ang kamay ng ating pinakamamahal na Jesus upang di niya po maabot ang aking mga kamag-anak dahil andyan po ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos ko din po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus at ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na hindi na po namin hinihingi ngunit ipinagkakaloob na ating pinakamamahal na Jesus maging sa mga pagpapalang Amen. physical, financial, material at higit po sa pagpapalang spiritual at bagamat hindi man po karapat dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At talagang natuto tayo mga minamahal. Amen. Itong nakarang linggo, yung ating pong mensahe na napakinggan mga minamahal ang kahalagahan at yung nagagawa kapag tayo pinapatutuo mga minamahal. Amen. Alam po niyo mga minamahal, sometimes kaya tayo para bang hindi na natin na-value yung mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Dahil sinasabi na lang natin noon, di ba, panarinig tayo ng pagpapatuto, salamat mo, mahal na Panginoon, sa lahat ng pagpapala mo, physical, financial, spiritual. Amen? Kaya nga yung kanta, yung bilangin mo, mamamangha ka, di ba? Name them one by one. Parabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung talagang pinagpala ka physical, anong pagpapala yun? Amen. Amen. Kung pinagpala ka pinansyal, anong pagpapala yun? Yun ang sabihin mo, hindi yung wag general. Dahil kaya nga natin pasasalamatan ng mahal na Panginoon at sa bawat pagpapala na yan na ating natanggap, kumilos sa mahal na Panginoon, yun ang pinagpapasalamat natin. Yung pagkilos sa mahal na Panginoon, pag-solve ng problema natin ng mahal na Panginoon, yun mga pinagpapasalamat natin sa Diyos. At ang itinataas natin, hindi tayo, kundi ang Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subukin po niyo yan mga minamahal. Amen? Kapag magpapatuto, hindi po yung basta lang na sa lahat ng mga pagpapala sa pag-iingat siya sa akin araw-araw. Anong pag-iingat yan? Amen? Natisod ka ba? Nabangga ka ba? Nahulog ka ba? Sabihin niyo kung ano. Kung talagang pinagpala ka talaga ng pag-iingat, ha? Amen? At ibig sabihin, kaya hindi na natin iniisip at na-appreciate yung ginagawa ng malapay araw-araw dahil gine-generalize na lang natin. Hindi ganun ang pagpapasalamat. Ang pagpapasalamat sa mahal na Panginoon, really mentioning one by one ano ang ginawa ng Diyos sa iyo, dahilan kaya ka tumayo at nagpapasalamat sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yung iba, di nanalangin, napakadalit. Pag tinawag dyan, pag tayo dyan, salamat. Amen. Amen? Kasi normal na lang, memoryado na lang, pero hanapin mo yan one by one sa bawat araw. Amen? Yung bang, ay nako, mayroong pumasok na insekto sa mata ko. Pero supposed to be masakit. Pero nung nanalangin ako sa mahal na Panginoon, nag-rebuke ako, nawala. Pinagaling ako na mahal na Panginoon. Isa yun. Pag-iingat ang tawag doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sana po naunawa natin lahat yan sapagkat napakahalaga po ang pagpapasalamat sa Diyos. Amen. Sabi nga, mga minamahal, marami ng tao nakakaalam ng mga bersikulo. Ang iba, they can memorize that and kaya nilang sabihin sa atin bluntly kung ano mga verses na yan. Pero ano ba ang behind those verses? Ano ba ang nasa loob ng mga bersikulo na yan? Kaya lang nagkakaroon ng kapangyarihan ng mga salita na mahal na Panginoon kapag pinanampalatayanan natin at pinasalamatan natin ang Diyos na gumawa niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tarito na po ang ating pong beloved Sister Rejoice Garcia sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Nanay Marta Tamundong. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y dobleng nagpapaabot ng paggalang at pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy E. Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa buong Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating pong mga beloved live webcast viewers, sa inyo po beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus sa gintong pagkakataon muli na aking maalala ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Hesus sa aming buhay. Nariyan na una ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus na una pong nakakilala ang aking pong mga beloved magulang, sa ating pinakamamahal pa Hesus, sa dakilang kahabagan lamang po na ating pinakamamahal pa Hesus. Nariyan na habang kami lumalaki, nariyan na ito na po ang pananampalataya na aming nasumpungan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Hesus. Subalit sa aming pong buhay, nariyan yung dumating yung panlalamig sa aming pananampalataya. Nariyan na bilang isang bata, dati noon, ako po'y nagtataka na bakit ang aming buhay nag-iba. Nariyan yung nung kami napawalay sa ating pinakamamahal pa Hesus, nakita ko po yung pagbabago ng aming buhay. Nariyan yung mga hindi karapat-dapat na gawain na nasumpungan ko po sa akin po mga beloved magulang. Nariyan na wala pong kapayapaan sa aming puso't isipan, sa aming tahanan. Nariyan na magulo ang aming tahanan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal pa Hesus, muli kaming naabot ng panalangin ng ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, katuwang ang ating mga beloved pastoral workers. Narito po kami muling naglilingkod sa ating pinakamamahal pa Hesus. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Hesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Hesus na ngayong narito na po kami mga minamahal. Nariyan po yung lubos sa pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal pa Hesus. Una po, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Hesus sa pagpapalang physical. Nariyan po na kami, sa tuwing kami po nagkakaroon ng karamdaman, nariyan yung paghingi lamang po ng kahabagan sa ating pinakamamahal pa Hesus, pananampalataya na ang ating pinakamamahal pa Hesus magbibigay ng kagalingan po sa amin. Kaya ako po lubos-lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Praise Hesus. the Lord, amen. Nariyan po na ma-share ko lamang po kabutihan ng ating pinakamamahal pa Hesus sa aking beloved mother. Nariyan po na bagmat hindi man po namin alam yung nararamdaman niya po sa kanya pong tiyan, mga minamahal, ngunit nakita ko po yung hirap na dinanas ng aking ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal pa Hesus. Patuloy po kaming dumalo sa ating banal na gawain. Patuloy na nag-ayuno, nagpuri, nanalangin. Nariyan yung kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal pa Hesus. Kaya ako pilubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po ang pagpapalang material at financial sa ating pinakamamahal pa Hesus. Nariyan na dati-rati din po ang aming tahanan. Bahay kubo lamang po. Ngunit kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal pa Hesus. Ito'y po inayos po ng ating pinakamamahal pa Hesus. Praise the Lord, Kaya amen. ako pilubos na napupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Hesus na sa pandemyang ito, mga minamahal, patuloy pong iniingatan ng aking beloved father, beloved brother, mga minamahal na bagamat hindi man po namin sila kapiling sa mga oras na ito, sila pinag-iingatan ng ating pinakamamahal pa Praise the Lord, Hesus. amen. Doon din po sa aking mga beloved relatives sa iba't ibang dako po ng lugar, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Hesus yan. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Hesus na patuloy pong ipinoprovide po ng ating pinakamamahal pa Hesus ang aming pangangailangan sa araw-araw, magmula sa aming makakain sa aming hapagkainan, sa sasakyan na aming nagagamit sa pagdalo, sa mga taong ginagamit ng ating pinakamamahal pa Hesus. Kaya ako pilubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Hesus. Higit sa lahat, pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Hesus ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal pa Hesus, magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Hesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Hesus ang maliit
hanggang sa pinakamalaking pagpapala physical, financial, material, lalo tigil sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng papuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal pa ng Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, sabi nga mga minamahal, kapag ang ating patutuo ay talagang inisa-isa natin at very specific yung ating pong gagawin. Not necessarily in detail, amen, but what's important, mga minamahal, is yung mga salient points na ating pong dapat banggitin para ating mapasalamatan ng ating Diyos na buhay. Kagaya ng ating napakinggan, mga minamahal, glory to God lang, amen. Hindi lang sinabing pagpapalang pinansyal. Anong pagpapalang pinansyal? Amen? Pagpapalang physical, nandun ang pagpapagal. Ibig sabihin, mga minamahal, alam natin yung ating gustong ipagpasalamat. Hindi po in general. Sapagkat kapag ginawa natin, hindi natin na-appreciate yung ginagawa ng mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tarto na po ang ating pong bilabad nanay Marta Tamundong. Painggan po natin kung paano pinagpalang ating mananay. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kung mayroon pa oras, mga minamahal, ay ating di pong pinaganda ating beloved, parang tapos na ang ating beloved Sister Ashley. Amen. Kanina. Sister Ami De Leon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi nating inaalala ang magandang turo ng ating mahal na Pastor Alina C. Almeida. At maging din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng aking buhay. Dahil dati-rati, ako'y talagang maraming bisyo noon, mga minamahal, na hindi ko po kayang alisin. Subalit, nandyan po mga minamahal, mayroon pong ginamit ng ating mahal na Panginoon na pamangkin na nasave po sa dako ng Bagyo, na i-share po sa akin na ang ating Diyos na sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nagbabago ng buhay. Praise the Lord. Kaya ako'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa una't dalangin ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, ako'y naabot ng banal na salita ng mahal na Panginoon mula ng aking tanggapin ating Diyos sa Jesus Miracle Crusade at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako'y lubos na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging din po aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala po nagmumula sa Kanya dahil mga minamahal. Dati-rati rin po talaga pong pag umuulan, kami po'y laging nababasa dahil tumutulo aming tahanan. Subalit, talaga pong ang susi ng pagbabala ay sa pagbibigay. Dahil po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, ay natutong nagbigay, talaga po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po'y pinagpala mga minamahal dahil inayos po aming tahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po mga minamahal ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
sa kagalingan ng aming pong mga karamdaman, mga minamahal. Ito pong nakaraang buwan, talagang kami po mga minamahal ay nagkaroon ng trangkaso. Lahat po kami sa aking mga mahal kong anak, maging din po sa aming mag-asawa. Talaga po mga minamahal na halos hallelujah, praise the Lord. Halos po mga minamahal na hindi po kami mga minamahal na makakakain dahil lahat po'y mapait, mga minamahal. At nandyan po mga minamahal na lahat ng katawan masakit. Wala po kaming pang-amoy, walang panglasa. Nandiyan, mga minamahal ko, kami po'y nagpa-check up. Sigurado na kami po mga minamahal ay may COVID na. Subalit, ayaw ko po na magpa-check up, mga minamahal. Umasa lamang po ko sa ating pinakamamahal na Jesus na siya pong magpagaling. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, sa una't dalangin ng ating mahal na pastor, kami po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At maging din po aking pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat nawalan po ang aking mahal na asawa ng trabaho dahil dito sa COVID, ay dito sa pandemya, mga minamahal talaga po na nandyan po na paisa-isa lamang po yung service ng aking mahal na asawa. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus dahil nandyan po mga minamahal na binigyan po aking buong pamilya ng hanap buhay. Sila po mga minamahal ay pinagkaluban ng mahal na Panginoon Jesus na sila pinagbabayaan sila ng sasakyan na mga minamahal. Kaya labis-labis po ako na nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa mga pagpapala pong iyan. Kaya, hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mga pagpapala mo, maging din aking mga mahal kong anak. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus sa kanyang pag-iingat. Diyan po sa dako po ng Saudi at diyan po sa dako ng Europe. Kaya labis-labis po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kalakasan, pag-iingat na mahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. So, sa napakahalaga mga minamahal na ating pong pasalamatan ng ating mahal na Panginoon from time to time. Amen. Amen. At tunay nga po mga minamahal, ito just reminder. Amen. Just a reminder. Napakahalaga po nito mga minamahal. Sometimes kasi kapag tayo po mga minamahal nakaramdam na kasi delikado ang COVID-19. COVID is real. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag nakaramdam po tayo mga minamahal ng mga simptomas ng COVID-19, ay ang gawin natin kagad mga minamahal, kung ayaw natin magpa-check up, dahil talagang huhulihin ka talaga, tilalagay ka sa quarantine area, i-quarantine natin yung ating mga sarili. Amen? Even yung ating family, wag tayong sa kanya, i-isolate talaga natin. Dahil mahahawaan talaga yan. Amen? At
Kapag ginawa kasi natin, alam natin may COVID, bakit sinasabihan natin mga minamahal, ating beloved Lord and preacher, sabi natin kapag may hindi magandang pakiramdam mo at may nakikita mo, direct contact ka, huwag kang dumalo, hindi dahil sa ayaw kang palapitin sa Diyos. Panapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, hindi lahat ng mga Kristiyano pare-pareho ang pananampalataya. Amen. Kaya nga yung ilan nagpabaksin eh. Dahil hindi nila kaya yung pananampalataya nila mga minamahal. But don't worry, sabi na nga ng ating beloved Lord and preacher at ang ating beloved brother Pogs, mga minamahal, may baksin, walang baksin, lahat pwedeng tumawag sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pero ang point dyan, mga minamahal, ang point lang is, kapag tayo po yung nakadama ng mga ganong mga simptomas, i-isolate natin dahil kawawa yung transferable disease po yan. Virus yan. Amen? So, para siguradong maiwasan, tinan nyo, kapag mayroon lang tayong isang kapatid dito na lumabas na may COVID-19, dahil hindi kulang sa panalangin. Amen? Oh, so, na-infect siya, mga minamahal. At nung lumabas, i-contact trace yan. Di ba? Lahat tayo dito, mga minamahal, hindi na tayo magkikita-kita. Siguradong i-isolate tayo lahat. Bakit? Paano ang gawain ng mahal na Panginoon? Naintindihan ba natin yun, mga minamahal? Amen? So yun ang dahilan. Hindi dahil sa hindi tayo pinalalapit sa Diyos, pinandidirian tayo. Hindi po. Dahil pag sabi nga natin, mga pagdating natin dyan sa daan, ang anumang virus meron tayo, pinagagalingan ng mahal na Panginoon eh. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But, kung lahat tayo ay buong pananampalataya. Amen. Ang problema, hindi lahat yung pananampalataya, ang ganun pananampalataya, nasa ganun. Sabi nga ng mga apostol, mahal na Panginoon, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Ibig sabihin, hindi ganun katindi, hindi pare-pareho. Amen? So, we have to protect them also. So, yan ang pinaka-the best is, kapag mayroon tayong nararamdaman, sige, mag-enjoy ka muna sa ating webcast. Amen? Sa ating pong streaming, mga minamahal. Pero kapag gumaling ka na, yun, dalo ka na. Magpatotoo ka kung paano ka pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Tayo po natin tumayo habang naghanda ang ating mga minamahal na mga awit at dyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at ating pong mga natawag, mga minamahal, di na nabigyan ng pagkakataon ay kayo po'y manalangin, lubing mahal na Panginoon, sa sunod na nagawain, kayo rin po'y makapag-share ng inyong pong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po natin tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us. Forward na po. But God commended His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world now, lifted me
Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory! But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, saying, am I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else could help. Love lifted me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Always remember, mga minamahal, God inhabited the praises of His people. Amen. Sa dapat tayong pinupupuri, kausapin natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat sigurado ang ating Diyos nasa ating mga kalagitnaan. At mga minamahal, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir.
Ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dahil sa pag-ibig Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po natin dumalangin mga minamahal para sa huling awitin. Lubiman na Panginoon, bawat isa man, makadama ng banal na presensya ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Isang tabi muna natin kung anong mga pagkaantok meron tayo mga minamahal. This is the moment that ating makausap ang ating Diyos na buhay. Amen. Tayo po natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamama na Panginoong Isus. Wala kaming nais, kundi ikaw ay aming pasalamatan. Wala kaming nais, Malapay noon, kundi dakilain na yung dakilang pangalan sa araw nito, Malapay noon. Malapay noon ba po lahat? Sa pandalangin ng aming ginagamit, may Evangelista Waldes Estrada Almeida, humingi kami kapatawaran sa mga kawin na sumpungan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, Malapay noon. Lubi Malapay noon, bawat sa amin makadama ng banal na presensya, lalo na po mami ng kapatid at di pa nakadama. Pagpalain mo po kami lahat, Malapay noon, sa huling awitin na ito. Ito ang aming sawat panalangin sa iyong pangalan ng Jesus at lahat ng demonyong hadlang. We commit us out in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tila
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved choir. Nagtanggap ko, di ko na magpag-ibig, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, at ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalakitaan, mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, talagang yan ang tanging kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Na sa tuwing tayo po mga minamahal ay mayroong mga ginagawa, mga
pagpupuri ay talagang kasama natin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga kalagitnaan. Amen? Pumalakpak po muna tayong lahat ng napakalakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli, mga minabaw po lahat, ating pong dadako sa ating pagdako sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasampung bahagi at ating mga handog. Ay muli ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers. Manatili po kayo mga minamahal. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minaman evangelista at beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Amen. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, maging sa ating pong pag-aalaala ng mga napakahalagang aral na itinuro ng ating beloved San Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved workers, beloved elders na kasama natin ngayon, at maging sa ating mga minamahal, mga kapatiran, mga minamahal, magandang umaga po sa lahat, at higit sa lahat, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi na po tayo dapat inaantok ngayon sa oras na ito, sapagkat sabi nga, naturan ng ating pong mga minamahal na mga kapatid kanina na nagpatotoo, sabi nila, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen? At yan ang dahilan mga minamahal kung bakit hanggang sa mga oras nito mga minamahal ay ang mga anak ng Diyos ay nandoon ang pagpapala at still standing. Di ba? May awitin tayong ganyan. It's still standing. Because buong katotohanan ang itinuro ng ating pong minamahal at ginagalang na evangelista Welde Estrada Almeida. Through maging sa ating pong mga minamahal, mga mangaral, mga minamahal, ay talagang itinuro nila. Hindi tayo naglikat na ipangaral ang patungkol sa pagbibigay, sapagkat sa pagpapaliwanag nito, ay doon naman tayo tumatanggap ng mga pagpapala. Dahil kung hindi tayo pagpalain mga minamahal, hindi na tayo magkikita-kita dito mga minamahal. Amen? Amen? Kung hindi tayo pinagpapala, hindi tayo magpupuyat buong magdamag. Pero dahil mayroon pa tayong pagpapalang natatanggap sa ating mahal na Panginoon, yan ang dahilan kung bakit patuloy tayong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero tandaan po natin mga minamahal, as days goes by, mga minamahal, sa una ganun ang tono, amen, dahil sa pagpapala, ganun, amen. Pero habang tumatagal mga minamahal, tinan nyo, yung iba mga minamahal, sinasabi na hindi ako pinagpapala, pero hindi pa rin tumitigil. Bakit? Hindi na tayo nakatingin doon sa pagpapala. Tumitingin tayo doon sa pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Yung ating kasabikan na parating mapakinggan ang kanya mga salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal na dadako sa pagpapaliwanag. Sabi dito sa aklat ng Proverbs o Kawikaan ng Kabanata 28, talata 20, mga minamahal, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang salang parurusahan. Ang katapatan, mga minamahal, ay napakahalagang intindihin. Amen? Sapagkat hindi lahat na nagbibigay ay tapat. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Amen? Pag sinabi nating tapat ang isang tao, mga minamahal, with or without the eyes of the God that we serve, mga minamahal, na nakikita sa atin, alam natin na ginaganap natin ito dahil tayo ay tapat sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Wala mang tayong makatabing mga kapatiran, beloved elder, o ating mga beloved workers, mga minamahal, ay gumaganap tayo ng pagkakaloob ng ikasampung bahagi at ating mga handog, sapagkat tayo ay nananatili sa ating katapatan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas. Isa pa, pag sinabing tapat, mga minamahal, ay kung ano ang nararapat ipagkaloob sa Diyos, hindi natin ito binabawasan. Amen? Sometimes, mga minamahal, nakita nyo, pinapangaral sa atin, kapag tayo po magkakaroon ng pagbibigay, ay hindi yung malinis na. Sa parati natin sinasabi, yung gross dapat. Kapag ang sweldo natin, mga minamahal, ay sa isang
araw ay 10,000, sabihin natin mga minamahal, o 1 linggo, 10,000, ay siyempre ang ilan sa atin dyan mga minamahal, binabawasan ng kuryente, binabawasan ng sabon, ng allowance, amen. Ang natira doon sa 10,000, 2,000 na lang. So yun ang kukunan naman natin ng 10 bagitan. Hindi ganun mga minamahal. Ang sinasabi naman, bawat bunga, bawat pagpapala na dumating sa iyo, yung gross niyan mga minamahal, yun ang kukunan natin ng 10 bahagi at mga handog. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin mga minamahal, kung tayo ay nagtatapat, ang sabi ng talatang ating nabasa, mananagana tayo sa pagpapala. Amen? Pero, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman. Ano yung nagmamadali sa pagyaman? Ito yung mga ayaw na magbitaw ng pera. Amen? Binigay na sa akin to, ayaw ko nibigay yung 10 bagit handog ko. Ipunin ko na lang ito dahil gagamitin ko ito. Nagmamadali ka sa pagyaman. Amen? To the point na atin na pong nadidisobey ang kalooban ng mahal na Panginoon. To the point na tayo atin na po mga minamahal na nagagalaw ang bagay na hindi atin. Atin na pong ginagalaw ang mga banal na bagay. At yan ay ang 10 bahagi at mga handog. At kapag ginawa natin yan mga minamahal, tayo na hindi nakagagawa sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya bakit natin nagawa? Dahil nagmamadali tayo sa pagyaman. Pero sabi ng talata, siya nagmamadali sa pagyaman ay walang salang parurusahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong magtapat sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, ang pagtatapat, Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. At binigyan kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi. Tingnan niyo yung talatang yan ha. Hindi niya sinabing binigyan kapangyarihan na kumain niyaon at kunin lahat. Nakita niyo sinabi ng talata? Basahin niyo yan. Ecclesiastes 5:19. Ang sabi niya, binigyan kapangyarihan kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi lamang. Bakit? Sapagkat sa bawat pagpapalang meron tayo, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. At iyan ay ang 10 bahagi at mga handog. Sabi ng Biblia mga minamahal, ito'y banal. Noong Leviticus 27:30, basahin niyo mga minamahal. Hindi mo po pwedeng palitan, hindi mo pwedeng hiramin yan. Amen? Na kapag nahiram mo yan, ay kapag ibabalik mo yan para dadagdagan mo pa ng in addition to that, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi dapat ginagalaw yan. Amen? Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag ating basahin, lahat ng 10 bagay sa lupain, maging sa binhi ng lupain. Take note hindi sinabi mga minamahal na lahat ng magpapala maging sa kita lamang ng lupain. Hindi. Kundi maging sa binhi ng lupain. Ito yung tinatawag natin mga gross. Amen? Dahil ito nga dumating sa iyong pagpapala eh. Amen? Kaya dapat kapag nakita nyo, bigay ka ng bigay. 10 bagay tanto. Pero anong reference natin? Yung bang gross o yung natitira lang sa bulsa mo? Amen? Kaya hindi pa rin tayo nakakaluwag, hindi pa rin tayo nakakalutang sa ating kinasasadlakan na sinasabing sumpa dahil hindi pa tayo nagtatapat, mga minamahal. Ang sinasabi ng totoong katapatan, ang basis dapat ng pagkakaloob natin ay hindi yung kung ano ang natira, kundi kung ano ang dumating sa iyong pagpapala. Lahat ng nakaunawan yan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo yung mga minamahal, baka sa ngayon magtataka tayo, bakit bigay naman ako ng bigay? 10 bagay tandog. Kulang. Kapag ang pinagbasihan mo ay yung natitira. Amen? Sapagkat dito mo makikita ang totoong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Amen? Kung iyong pinagtitiwalaan ang salita ng mahal na Panginoon, hindi ka matatakot. Amen? Kaya ka natatakot mga minamahal dahil hindi nakakaroon ka ng doubt sa salita naman. Totoo kaya yan?
Sa dami ng binababayaran ko, paano ko mababayaran lahat yan? Take note mga minamahal, ako, walang trabaho, 50,000 ang utang ko pero nabayaran. Mahimalang binayaran ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, see? Hindi ibig sabihin mga minamahal, wala talaga akong source of income. Dahil walang tumatanggap sa akin na trabaho. Amen? May pinag-aralan naman, pero wala namang silbi. Amen? So, doon natin mapapatunay mga minamahal na kapag gumalaw ang Diyos, sigurado at siguradong pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? All we have to do is to trust His words. Pagtiwalaan ang kanyang mga salita. At mawala yung agam-agam na yan sa ating mga puso't isipan. Ang gumagawa niyan, dyablo. Si Satanas. Amen? Ay, huwag ka magtiwala dyan. Paano? Gutom ka na. Dahil babayaran, kuryente mo, puputulan ka na. Amen? Amen? Pero tandaan niyo mga minamahal, kung hindi nagtiwala ang mga anak ng Diyos, nung sila'y hinahabol ng mga tao ni Paraon, papatayin na sila sa kaliwat kanan, mga bundok, tapos harap nila dagat na mapula. Kung hindi sila nagtiwala, mga minamahal na isinadlak, idiniretso yung kanilang paa sa tubig, na dagat mga minamahal, sa palagay ba ninyo mga minamahal, yung magiging tuyong lupa ang dagat na mapula? Hindi. Kaya nangyari yun dahil nandoon ang pagtitiwala ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya ngayon, subukan mo mga minamahal. Punong-puno ka ng utang. Sige. Hinahabol ka ng Bombay. Sige, walang problema. Amen? Yung kunin mo lahat ng dumating sa iyo, mga minamahal. Huwag mong bawasan. Gross, kwentahin mo ngayon. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, bawat dumating sa inyong pagpapala, ilista. Anong ginagawa ng cellphone na yan? Amen? Kaysa kung ano-ano mga ginagawa natin dyan, mga minamahal, paglistahan natin. Amen? Ops, dumating 100. Lista mo kaagad para sigurado. Amen? Op, may dumating na 20. 20 kaagad, plus 20. Op, dumating 50. 50 kaagad. Op, 3,000. 3,000. Pag dumalo ka, balikan mo yon. Magkano lahat ang natanggap ko? Ops, 3,500. Amen? Yung kwentada mo. Ano yung kasampung bahagi tandog niyan? Kwentahin mo. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Iyon ang pagtatapat na sinasabi ng Biblia. Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng aklat ng Malakias? Ang kabanata ay 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Yes, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito. Take note subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito kung hindi ko bubuksan sa inyo, o sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nagpapasubok ang mahal na Panginoon. Amen. Dahil siya talagang sigurado siya na ibubuhos niya ang pagpapala kung magawa lang natin ang susi na yan. Yung pagtiwala natin siya, talagang gustong-gusto niya talagang ang masama, hindi tayo nagtitiwala Nandun yung doubts. Nandun parati yung, paano kung wala akong magutom kami, lahat. Huwag mong isipin ang problema. Ang isipin mo ang Diyos kung paano siya magpala. Amen? Amen? Sa totoo lang mga minamahal, sino bang dumating ang magdadalawang taon ng pandemya, walang trabaho, bakit buhay pa tayo? Dahil totoo ang Diyos sa kanyang salita. Amen? Amen? Hindi nyo naalala yan mga minamahal.
Dati-dati, problematic tayo. Ang mga tao sa Maynila, namamalimos. Namalimos na ba tayo? Wala naman namalimos sa atin eh. But still, buhay tayo. Bakit? Totoo ang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, ay yung salitang pagtatapat. Amen? Pag sinabing pagtatapat, mga minamahal, huwag mong babawasan yung pagpapala. Yung reference, ang tawag natin dyan, mga minamahal, reference point eh. Na kapag ang dumating sa iyo, kung magkano yan, huwag mo naman isipin si kuryente. Huwag mo na isipin si Judith. Huwag mo na. Amen? Ang isipin mo, yung dumating sa iyo, kunin mo ang ika-10 bahagi, handog yan. Subukan niyo yan. Marami na kami, nasubukan namin yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa totoo lang, mga minamahal, sinong hindi kinakapos? Sinong hindi nakakaroon ng pangailangan pinansyal? Nangailangan tayo. Pero kapag tayo nangailangan, mga minamahal, bago pa natin yung banggitin, dumarating ang pagpapala. Amen? Amen? Dahil alam sabi nga ng Biblia, bago ka pa pumasok sa iyong kwarto manalangin, alam na niyang kailangan mo eh. Amen? Kung matapat ka, pero kapag hindi ka matapat, alam ng Diyos, pero hindi niya maibigay. Amen? Kaya nga sabi niya, subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawan yan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi tayo nagbibigay para tulungan ang Diyos. Amen. Napakayaman ng Diyos. Huwag mong isipin, never na dapat mong iisipin na, ay, kaya ako nagbibigay. Narinig ako nung kabago-bago ko pa mga minama. Ay, kaya kapag hindi ako magbigay, tingnan ko lang kundi magutom ang mga manggagawa. Sino may sabi sa'yo? Amen? Amen? Sabi nga, kung ibon sa parang, pinakakain mahal na Panginoon, lalo ng kanyang mahal na mga beloved workers natin. Manapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag ganun ang iniisip natin mga minamahal, nakakapagmalaki na tayo. Amen? Hindi natin nababantayan ang ating mga sarili. Akala natin, napakahalaga na natin dahil meron tayong binibigay. Maniwala ka kapatid, nagiging walang silbi ang pagkakaloob mo kapag ganun ang ating isipan. Ang mga apostol, pumalakpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Basahin niyo ang Biblia. Amen? Ang mga apostol, 1 Corinthians mga minamahal, ang sabi doon, ipinamamanhik ng mga Kristiyano sa Macedonia ang kanilang ika-10 bahagi na sana tanggapin ng mga apostol ang kanilang ipagkakaloob. Say the word, ipinamamanhik. There's that word, please. Dahil kapag sasabihin ng beloved worker, mga minamahal, dahil siyempre pinasama mo ang loob niya eh. Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, kapag sumama ang loob mga beloved workers, hindi mo pakikinabangan ang lahat ng ginagawa nila, o hindi ka mo mapapakinabangan. Dahil masama ang loob eh. Kaya hindi dapat pinapasama ang loob. Dapat, sabi niyan, there is that so-called please. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, that time, pag sinabi nilang hindi ko, ayaw mo, kung ano naman pinasabi, hindi ko tanggapin yan. Pag hindi tinanggap ng mga beloved workers ang kanila kasama bagay handog, hindi sila pinagpapala. Amen. Amen. Pero kapag tinanggap mga minamahal, tuwan-tuwa sila. Bakit? Sila'y grabing pagpapalang pinagpapa ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, alisin natin ang pride. Amen? Alisin natin ang mga isip na yan. Kapag tayo nagkaloob, kaya tayo nakakapagkaloob dahil pinagpala tayo ng Diyos. Kung walang Diyos na nagpala, wala kang ibibigay. Amen. Amen. Lahat ng meron tayo, sabi natin, galing sa mahal na Panginoon. So, yun ang pinagmamalaki mo. Amen? Sabi ng Biblia, as if, kapag tayo mga pinagpala, as if atin yan. Take note, hindi, wala tayo yan eh. Dati-dati nga, para tayo, naglalakad lang tayo. Amen? Pero nung tayo nagtapat, tayo pinagpala, tayo inibig, sa kanyang kahabagan, nagkaroon tayo ng anumang possessions, meron tayo. Anumang mga properties, meron tayo. Amen? And then, nung medyo mayaman-yaman ka na, nakalimutan mo
na may Diyos pala na nagpala sa iyo. Malaman po natin ang ating malapay noon. Ano yung ikasampung bahagi, mga minamahal? Ikasampung bahagi is yung tithes natin. 10%. Amen? So yan ay ikasampung bahagi. Ay brother, 10% lang sinabi doon eh. Take note, sa 8 and 9, verse 9, ikasampung bahagi at handog. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, pagkakalob natin yan. So yung ikasampung bahagi is tithes, and tapatan natin yan, mga minamahal, na tinatawag nating handog. Amen? At pinagsasama natin yan, dinadala natin yan, sabi, dalhin, hindi ipadala. Amen. Bakit? Siyempre, ang nais naman na Panginoon, hindi lang yung pagpapala mo, yung kasamong bakit handog mong pagpalain. Ikaw din na nagbibigay, pagpapalain dahil makakapakinig ka ng salita ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan kasi mga minamahal, siguro konti na lang, ang ilan kasi mga minamahal, maski hindi na ako dumalo. Importante, bibigay ko na may kasampung bagay na dugo. Linggo ngayon, hindi ako dadalo. Kasi kapag kumita naman ako, magbibigay naman ako ikasampung bagay tandog ko eh. Tandaan niyo mga minamahal, hindi after ng Diyos ay ikasampung bahagi tandog mo. Napakayaman niya. Amen? Ang after naman na Panginoon, kung bakit tayo nagbibigay, yung kaluluwa mo na magtiwala sa Kanya, yung sarili na nagtitiwala sa mga Panginoon, yun ang after naman na Panginoon. Amen? Kung ang isda nga, pwede biglang sabihin niya, isda, kunin mo dyan, perlas. O, may pera na kaagad eh. Amen? Ganun katindi ang mahal na Panginoon. Tapos, pagmamalakihan natin, huwag natin pong malaki. Ang tangi natin gawin, sundin ang kanyang banal na kalooban at siguradong ang kanyang pangako mangyayari at mangyayari yan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. At tinapungawakan yung ating kasampung bahagi at ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, or Brother Deo, amen, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder Joven Ferrer. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kayo po ay nagpupurit, nagpapasalamat, hallelujah, sa patuloy niyo pong pagproprovide lahat ng may pangangailangan. Sa grabing pagpapala niyo po lagi sa amin, sa pagbubukas ng mga dungawan sa langit, hallelujah, at sa aming pagkakaloob ng aming kasampung bahaging handog, mahal na Panginoon, muli niyo pong buksan ang mga dungawan sa langit at muli naming tanggapin ang iyong mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa aming mga minamahal na kapatiran na hindi pa nakaunawa ang mga bagay na ito na kahalagahan ng pagbibigay, O Diyos. Muli niyo pong buksan ang kanilang puso't isipan upang sila magtamasa ng mga pagpapala at biyaya na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Ganon din sa aming mga minamahal na kapatiran, O Diyos, na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan. Muli niyo pong pagpalain ang kanilang mga hayupaan, ang kanilang pinagkakakitaan, mahal na Panginoon, maging kanilang mga sakahan, O Diyos, upang sunod na bahagi, sila rin po ay makapagkaloob, mahal na Panginoon. Pagpalain niyo po kaming lahat sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise Amen.
mga minamahal. Amen. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin po iniling mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin na ating po minamahal na mga aral, ating beloved elder, Brother Romy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Joven Ferrer. Tayong lahat ay magkaisa at tayo manalangin at humingi ng gabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Opo, dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpalad, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, O Diyos, ang aming lubos-labis na pasasalamat, Panginoon, na kami iyong sinamahan, na sa bawat yugto ng aming pananambahan, Panginoon, kami iyong sinamahan at aming nadama ang iyong matamis at banal na presensya. At bago ang lahat, Panginoon, kami nagpapakumbaba, humingi ng patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, kasalanan, pagsalangsang sa iyong dakilang kalooban. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa oras na ito na aming pag-aralan ang iyong banal na salita, O Diyos. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Kayo, Panginoong Hesus, ang aming guro. Kayo ang aming mga ngaral sa umagang ito. Ilagay mo ang iyong mga salita sa aking mga labi, Panginoon, na ikaw lamang ang maitaas sa aming kalagitnaan, at sa mga bawat makikinig, buksan mo ang puso't isipan, pag-unawa ng bawat isa, upang aming maunawaan ang iyong mensahe, ang iyong salita sa umagang ito. Maraming salamat po, Diyos. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, bless us again, O Lord, through your word. At aming pinapalayas lahat ng uri ng hadlang, gawa ng kaaway, unbelief, in doubt, pride, hatred, cast out in Jesus' name, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa po sa atin, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children. At sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama, isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa pa sa atin. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Numbers, chapter 13, verse 30. Ang sabi nga po dito, mga minamahal, at pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises, at sinabi, ating akyating paminsan at ating ariin, sapagkat kaya nating lupigin. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita na ating pag-aralan sa umagang ito, at ating mainam na pakinggan ang mensahe, ang salita ng ating dakilang Diyos. At talagang umaga na po, at tayo ay gumising na upang hindi natin makaligtaan ang ating pag-aaralan sa umagang ito, dahil ito po ay napakahalaga, mga minamahal, na ito ay karugtong ng ating napag-aaralan noong the other Wednesday,
yung the defeating attitude at yung tinatawag na the winning attitude. At ating napag-aralan na mga minamahal, yung bakit ang mga Kristiyano ay talagang nadidefeat ng kaaway, na sila ay nagigipit o talagang nariyan na nangyayari sa buhay, sa kanilang buhay ang doubt, self-depreciation, fear, at yung critical spirit na hindi na po natin ito na-topic dahil talagang wala na po tayo, wala nang oras. Ngunit talagang ito ay niloob ng Diyos na ating muling mapag-aralan upang sa ating buhay, mga minamahal, laging tayo ay mapagtagumpay. Amen. Na sa ating patuloy na pagdalo, sa ating pagpunta dito, hindi tayo laging talo. Amen. So yun po yung mga taglay ng mga mananampalataya na sila ay na-defeat dahil sa mga bagay na ito. Amen. Na kung ating titignan yung ating, kung ay i-refresh lamang natin mga minamahal, yung ating napag-aralan na talagang nais ng bawat isa sa atin na tayo ay mapagtagumpay. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos na yung pang-apat, mga minamahal, yung tinatawag na aking i-refresh lamang po yung tinatawag na critical spirit doon po sa defeating attitude. Amen. Na yun po yung report ng 10 spy. Amen. Na yun po yung kanilang negative na report, na instead na mag-agree ang mga Israelites kay Joshua at kay Caleb, maraming yung mga Israelites, iba-iba yung kanilang mga mungkahi, iba-iba yung kanilang desisyon doon sa 10 spies. Amen. So nung yung mga 10 spies, mga minamahal, instead na sila ay mag-agree kay Joshua at kay Caleb, ano po ang ginawa ng mga Israelites kay Joshua at kay Caleb. Ang sabi nga po dito sa aklat ng Numbers ng Kapitulo 14 ng talatay 10, ang sabi nga po dito, datapwat tinangka ng buong kapisanan na pagbabatuhanan sila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa tabernakulo ng kapisanan sa lahat ng mga anak ni Israel. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, yung mga Israelites, instead na sila ay mag-agree, sumunod sa report ni Joshua at kay Caleb, mga minamahal, ating nabasa na kumuha sila ng bato at gusto nilang patayin, batuhin ang dalawang matatapang na ito na lingkod ng ating dakilang Diyos. Amen. Minsan sa ating buhay, nangyayari sa atin yan na nararanasan yung tinatawag na critical spirit. Amen. Na yung mga matatapang na guro, mga matatapang na mga ngaral, matatapang na lingkod ng ating dakilang Diyos, na nais ng Diyos na umayon tayo sa kanyang salita sa pagangaral. Ngunit sa halip, sila ay nakikriticize. Amen. Na tayo ay nais ng Diyos, tayo ay umayon sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At ito ang hindi magandang ginawa ng mga Israelites na nais nila na gumawa sila ng sarili nilang team, nais nilang gumawa ng sarili nilang grupo. Ito yung hindi maganda sa mga 10 spies na yon, mga minamahal.
At ang ating basahin dito sa aklat ng Numbers chapter 14 verse 4, ang sabi nga po, at nagsangusapan sila, tayo'y maglagay ng isang kapitan at tayo'y magbalik sa Ehipto. Amen. Ito ang mga nais ng mga Israelites na nais nilang bumalik sa Ehipto. Alam na natin ang ano yung kahulugan ng Ehipto sa ating kapanahonan, sa ating buhay. Yung Ehipto sa ating buhay, yung dati na hindi pa tayo nakakakilala sa ating dakilang Diyos. Amen. So yun po yung pag naroon na nais natin o gusto natin na bumalik sa dating Ehipto, makikita po natin na talagang yun po yung taglay po nating defeated attitude. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos at yun po yung mga bagay na ang mga Kristiyano ay nadi-defeat. Mayroon silang tinatawag na defeating attitude. So yun po yung ating napag-aralan sa ating buhay, yung tinatawag na defeating attitude. So sa oras na ito, sa umagang ito, atin na mga pag-aralan, talakayin mga minamahal kung paano tayong magkaroon ng tinatawag na the winning attitude. How to have a winning attitude. Amen. So unang-una mga minamahal na taglay natin upang tayo ay laging mapagtagumpay, ay magkaroon tayo ng pananampalataya. Amen. Alam natin yung pananampalataya na ang sinabi nga po dito sa Hebrew chapter 11 verse 1. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Amen. So sa ating buhay, maraming beses na nating napag-aralan kung ano ang ibig sabihin ng pananampalataya. Ngunit kung ating titignan mga minamahal, ang pananampalataya, ang faith ni Joshua at si Caleb ay talagang ito ay nakaka-encourage, nakaka-lift up ng ating pananampalataya. Amen. Ang sabi nga nila mga minamahal doon sa ating teksto, ang sabi nga po nila mga minamahal na kaya natin ito. Sabi ni Joshua at si Caleb, we are able. Sabi po nila. Amen. Maging sa ating buhay, sa ating paglingkod, mga minamahal, ang ating pananampalataya din, we are able din mga minamahal. Kayang-kaya din natin kahit na maraming problema, pagsubok, sakit, karamdaman sa ating buhay, kayang-kaya natin mga minamahal dahil alam natin na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pag kasama natin ang ating dakilang Diyos, alam natin na tayo ay laging mapagtagumpay. Amen. Na yung ating pananampalataya, na ibig sabihin na hindi yung ating pananampalataya nang may hinihiling tayo, hindi pa natin ito nakikita, hindi pa natin natatanggap, hindi pa natin nahahawakan, ngunit alam natin mga minamahal na talagang yan ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa buhay po natin. Yun po yung faith na tinatawag. Amen. At kung alam natin kilala natin si Goliath mga minamahal. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si Goliath mga minamahal na siya ay kalaban ng Israelites. Amen. Si David. Tignan natin ang pananampalataya ni David mga minamahal. Na ang sabi ni David kay Goliath, mga minamahal, ikaw ay nagtitiwala sa iyong armas, pero tatalunin kita, sabi ni David. Tatalunin kita sa pangalan ng aming Diyos. Yan ang sinabi, yan ang pananampalataya po ni David. 1 Samuel chapter 17, verse 45. Amen. Na sa kanyang pananampalataya, kahit na malaki si Goliath, ay talagang tatalunin niya yung kanyang
pananampalataya na kayang-kaya niyang tatatalunin si Goliath. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, mga minamahal, yan po yung 5 bagay na ating tataglayin upang tayong mga Kristiyano, tayong naglilingkod, tayo na talagang marami na yung ating effort sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos na napakahalaga na taglayin natin ang 5 bagay na ito. Yun po yung una, yung pananampalataya, yung pangalawa po mga minamahal, na magkaroon tayo ng confidence. Amen. Confidence, yun po yung pangalawa. Ang sabi nga po dito sa aklat ng Numbers chapter 14, verse 9, ang sabi nga po dito, huwag lamang kayong manghimagsik laban sa Panginoon, ni matakot sa bayan ng lupaing yaon sapagkat sila'y tinapay sa atin. Amen. Tignan nyo yung confidence ni Joshua at si Caleb, yung kanilang binanggit, mga minamahal. Ang sabi nga po mga minamahal, sapagkat sila'y tinapay lamang sa atin. At ang sinabi nila, ang Panginoon ay sumasa atin, huwag kayong matakot sa kanila. Amen. May confidence sila dahil alam nila na si Joshua at si Caleb ay kasama nila ang ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating buhay, talagang alam natin na sa ating patuloy na paglakad, sa ating paglilingkod, alam din natin na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan, di ba, sa ating buhay, nakakaramdam tayo ng takot, nakakaramdam tayo ng pangamba. Pero kapag naramdaman na natin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pumapayapa, nagkakaroon ng kapayapaan sa ating puso. Amen. Di po ba? Amen. So yun po yung nagbibigay ng pag-asa sa atin, ang matamis na banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong. It give us the confidence na lumalakas ang ating loob, lalo na kung ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ito'y, if God's will, ito mga minamahal, na nariyan na talagang yung ating taos-puso, yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal, yung lupang pangako, yung promised land ng ating dakilang Diyos, yun po ay hindi kaisipan ng mga Israelita. Ito po ay pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. At maging sa ating buhay, yung pangako ng ating dakilang Diyos sa atin, hindi natin kaisipan yung langit at buhay na walang hanggan. Ito ay pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Pangako sa iyo, pangako sa ating lahat. Amen. So yung ating confidence na talagang ang ating dakilang Diyos ang magbibigay po ito sa atin. Alam natin na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa ating buhay kung yung ating ginagawa, ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ikaw, tayo ay kalooban ng ating dakilang Diyos na tayo ay maglilingkod. Glory to God. Dahil ito ay kalooban ng ating dakilang Diyos na nakasentro yung ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na maganda sa bawat isa sa atin, maganda sa buhay ng bawat mananampalataya na nakasentro tayo sa will, sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Yun po yung pangalawa mga minamahal, confidence. At ano po yung pangatlo mga minamahal?
yung tinatawag na courage. Amen. Ito ang talagang tinatawag na nakakamangha, nakakahanga kaya Joshua na kahit na nakita nila na higanti na ang mga tao doon sa lugar na kanilang tiniktikan, mga minamahal, hindi siya nagpakita ng takot. Amen. Joshua didn't express any fear. Sila ang nag-encourage sa mga Israelites na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa ating buhay, mayroon din tayong tapang, mayroon din tayong courage, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na talagang alam natin na lahat tayo ay may courage dahil kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun po mga minamahal, yung pangatlo upang magkaroon tayo ng tinatawag na the winning attitude. At yung pang-apat, mga minamahal, yung tinatawag na action. Amen. Doon din sa ating teksto, mga minamahal, na ating nabasa doon yung action na kasama sa winning attitude. Doon din sa Numbers chapter 13, verse 30. Tignan po natin ang sinabi ni Caleb, mga minamahal, doon sa kanyang binanggit. Ang sabi niya doon, mga minamahal, ating akyating paminsan at ating ariin sapagkat kaya nating lupigin. Amen. Yun po yung action ni Caleb, mga minamahal, at si Joshua. Let's go and possess. Yan po ang positive attitude nila, mga minamahal. Yan yung kanilang action na talagang narinig na nila ang direktiba, narinig nila ang direksyon na sinabi ng ating dakilang Diyos, na kung narinig nila ang direktiba ng ating dakilang Diyos, hindi na sila nag-antay pa. Amen. Hindi na sila naghintay na hihintay na lamang na lumapit sa kanila yung pangako ng ating dakilang Diyos. Gumawa sila ng action. Ang sabi, ating akyatin paminsan at ating ariin sapagkat kaya nating lupigin. Amen. So sa ating buhay, sa ating paglilingkod, mga minamahal, hindi na tayo maghihintay pa dahil alam natin ang pangako ng ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin magkaroon tayo ng tinatawag na action. Amen. We need to be Amen. Na kung hindi natin gagawa ng aksyon, hindi natin gagawin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi natin makikita ang we cannot see the perform wonders and miracles of God. Amen. So nariyan yung action natin na kung ano yung kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito ay ating gagawin sa ating buhay. Kung ating matatandaan, mga minamahal, si Marta, na yung kapatid nilang si Lazaro ay matagal ng 4 na araw nang nakalibing. At late na pumunta ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, buksan niyo ang libingan. Ang sabi ni Marta, mga minamahal, Lord, mabaho na po. Sabi ni Marta, ano po ang sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang sabi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, di ba sinabi ko sa iyo, if you believe, you will see the glory of God. Amen.
na kung tayo lamang ay maniwala, tayo lamang ay sumampalataya, makikita natin kung gaano ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So, importante yun, mga minamahal, na tayo ay magkaroon ng pananampalataya at magkaroon ng paniniwala. Amen. At ang panghuli, mga minamahal, ang panglima ay yung tinatawag na obedience. Amen. Obedience sa winning attitude. Sabi nga ni Caleb ulit, let us go up. Sabi ni Caleb, mga minamahal. Na kung ating babasahin ang buong konteksto ng chapter 13 and 14 ng Numbers, makikita natin kung ilang beses sinabi yung word po doon na holy, follow the Lord. Ilang beses na binanggit po dito na holy, follow the Lord. So, si Joshua at si Caleb, mga minamahal, na talagang kilala sila sa kanilang pagsunod, kilala silang dalawa sa kanilang obedience sa ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating buhay, napakahalaga din po yung ating pagsunod, napakahalaga ng ating obedience sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil alam natin na sa bawat isa sa atin, alam natin na yung pangako ng ating dakilang Diyos ay abot tanaw na natin. Amen. Abot tanaw na natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Kung abot tanaw na natin ang pangako ng ating dakilang Diyos na langit at ang buhay na walang hanggan, aatras pa ba tayo sa paglilingkod? Amen. Abot tanaw na natin, napakalapit na. Paano natin malalaman na napakalapit na abot tanaw na natin ang langit at buhay na walang hanggan? Nakikita natin, mga minamahal, nangyayari na lahat ng propesiya sa aklat ng Matthew chapter 24. Amen. So, ibig sabihin, abot tanaw na natin, hinihintay na lamang natin ang talagang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Yun po yun, mga minamahal, kung paano tayo magkakaroon ng tinatawag na the winning attitude. Una, yung pananampalataya. Pangalawa, confidence. Pangatlo, courage. Pang-apat, action. At ang panglima ay yung tinatawag na obedience. Kung sa limang ito, mayroon tayo, taglay natin itong lahat, alam natin na victorious tayo. Victorious ka, victorious tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At sa ating buhay, mga minamahal, paano naman tayo magkakaroon ng dalawang bagay sa winning attitude? Yung pinaka-practical na bagay, two practical ways to have a winning attitude. Amen. Dalawang bagay, two practical ways to have a winning attitude. Number one, mga minamahal, evaluate our present attitude. Amen. Number one, evaluate our present attitude. Amen. So sa ating buhay bilang Kristiyano, mga minamahal, sa ating attitude, mahalaga na magkaroon tayo ng inventory sa ating attitude. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, tuwing malapit na ang katapusan ng buwan, ay taon, November o December, ganyan, di ba, ang mga company, nagkakaroon sila ng inventory. Amen. Nagkakaroon sila ng inventory sa kanilang fixed assets, nagkakaroon sila ng inventory sa kanilang mga
produkto. Amen. Ganon din pala sa ating spiritual life, sa ating buhay, na magkaroon din tayo yung tinatawag na attitude inventory. I-evaluate natin yung ating sarili, kung ano ba yung attitude natin. Ito ba ay negative o positive? Ito ba ay defeating attitude o winning attitude? Amen. Tanungin natin ang ating sarili na anong attitude meron ako for the last 2 weeks. Amen. Maganda po ito mga minamahal. We have to evaluate our present attitude for the last 2 weeks. Ang tanong mga minamahal, paano natin malalaman yung ating attitude? Paano natin makikita yung ating attitude? Ito ay makikita po natin sa pamamagitan ng ating sa ating mga anak, sa ating asawa, sa ating kakilala, sa ating mga kaibigan, sa inyong mga katabi ninyo, malalaman natin yung attitude natin. Doon natin makikita kung ano yung reaction nila sa iyo. Doon mo mai-evaluate ang iyong sarili kung ikaw ba ay positive or negative attitude. Even na sa ating buhay, yung mga salita na lumalabas sa atin, yan pa yung reflection ng ating attitude. Amen. At yun po ay makikita natin, malalaman natin sa ating mga malalapit sa ating buhay. Amen. So napakahalaga pala mga minamahal na magkaroon tayo ng tinatawag na self-inventory attitude. Amen. At kayo lamang ang nakakaalam niyan. Kayo lamang ang nakakaalam sa inyong attitude kung ito ay positive o negative attitude. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At ito ang masakit mga minamahal pag sa atin meron po tayong tinatawag na negative attitude. Minsan we feel comfortable. Amen. Na minsan pag mayroon tayong tinatawag na negative attitude, komportable na po tayo dito. Amen. Minsan alam natin ito ay mali na, pero tayo ay relax, tayo ay komportable pa rin sa ating attitude. Amen. So, sa ating buhay, are we governed by negative or positive attitude? Amen. So ang pangalawa po, kailangan piliin natin. Ang pangalawa po, piliin po natin yung tinatawag na we have to choose positive attitude. Amen. Na kung sa mga oras na ito, mga minamahal, kung ang attitude natin, mga minamahal, kung tayo ay nakasimangot, yun po yung iyong attitude. Amen. Yan yung pinili mo, it's your choice. Amen. Na kung sa oras na ito ay pinili mo na ikaw ay tulog sa umagang ito, yan ang choice mo. Amen. So kung tayo nakasimangot, ngitian natin ang ating mga katabi. Amen. That is your choice. Amen. Yun po yung positive attitude. Amen. So purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang tanong mga minamahal, ano ba yung nauuna? Yung choice o yung circumstances? Ito yung magandang tanong mga minamahal. Ano yung mauuna? Yung choice o circumstances? Amen. Minsan sa ating buhay,
bago dumating ang isang sitwasyon, may decision ka na, may decision na tayo. Amen. Tingnan nyo alam na natin ang naging buhay ni Job, mga minamahal. Nagkaroon siya ng maraming bukol, nagkaroon siya ng karamdaman, lahat ng kanyang mga alagang hayop, ito ay nangamatay lahat. Lahat ng kanyang anak ay namatay lahat. Amen. Ngunit si Job, mga minamahal, anong choice niya, anong decision niya? Nauna yung circumstances. Ang decision niya, ang choice niya, siya ay nanatili sa pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa ating buhay, mga minamahal, na darating yung mga circumstances sa ating buhay, tayo ang pipili. It's your choice. Pipiliin mo kung yung decision mo, ikaw ba ay magpapatuloy sa ating dakilang Diyos. Amen. Magpapatuloy ba tayo o atras na lamang? So sa ating buhay, mahalaga yung positive attitude. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, si Daniel, mga minamahal, ating basahin dito sa aklat ng Daniel chapter 1 verse 8. Ang sabi nga po dito, mga minamahal, ngunit pinasiyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya'y magpapakahamag sa pagkain ng hari o sa alak man na kanyang iniinom. Kaya't kanyang hiniling sa Pangulo ng mga bating na siya'y huwag mapahamak. Amen. So ibig sabihin dito, mga minamahal, si Daniel, bago mangyari ang bagay na ito sa ating nabasa, siya na ay nakapag-desisyon. Amen. Maging sa ating buhay, pinagpala tayo, mga minamahal, dahil pinili natin ang positive attitude. You choose na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. You choose, you have a decision na tayo ay dumalo ng 3 times a week. You choose, you have a decision na tayo ay mag-overnight sa gabing ito. Amen. Maging sa ating mga beloved webcast viewers, pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos, at kayo din, mga minamahal, ay pinili nyo your choice na talagang mapakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. So sa ating buhay, it's our choice kung tayo ay patuloy na magdilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung meron tayong sama ng loob, kung meron tayong hindi tayo makapagpatawad, it's your choice. That's your decision. Amen. So mahalaga, mga minamahal, to choose the positive or the winning attitude. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ating basahin dito, mga minamahal, sa aklat ng Pilipos ng kapitulo 4 ng talatay 8. Ang sabi nga po dito, katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Amen. So ito ang salita ng ating dakilang Diyos. Ano po yung source upang tayo, bawat isa sa atin, ay manatili tayo sa tinatawag na the winning attitude. Amen. Nariyan pa po ba tayo? Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. The best source to have a winning attitude ay ang salita ng ating dakilang Diyos.
Amen. The best source to have a winning attitude is the Word of God. Amen. So sa panahon natin, minsan na nararanasan natin ang negatibo sa ating buhay, inaasahan ng Diyos na we work by faith. Amen. Praise the Lord. Tignan po natin kung yung ating pananampalataya, kung ito po ba ay positive o negative, mga minamahal. Defeated attitude or the winning attitude. Amen. Tignan po natin, mga minamahal, ang positive attitude ni Habakuk. Purihin ang ating dakilang Diyos. Dito na po tayo magtatapos, mga minamahal. Maghanda na po ang ating beloved instrumentalist at mga hawit. Ang sabi nga po kung ano po yung positive attitude, positive faith ni Habakuk, mga minamahal, dito po sa Habakuk ng Kapitulo 3 ng talatay 17. Ang sabi nga po dito, sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain. Ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan. Ito ang magandang positive attitude ni Habakuk. Ituloy natin sa verse 18. Ang sabi po ni Habakuk, mga minamahal, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Amen. Gayon may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Amen. Yan po yung positive attitude, positive faith ni Habakuk, mga minamahal, na siya ay patuloy na magagalak sa ating dakilang Diyos. Sa ating buhay, nararanasan natin na hindi tayo masaya. Minsan nararanasan natin, hindi tayo nagagalak. Amen. Hindi pa ba tayo nagagalak sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Amen. It's your choice. It's our decision to work by faith. Amen. So we have napakahalaga na mayroon tayong positive o tinatawag na the winning attitude. Amen. Pag mayroon tayong lahat nito, mga minamahal, na nabanggit natin ng how to have the winning attitude, makikita natin na sa bawat gawain natin, makikita natin ang bawat isa. Tandaan ninyo yung inyong makatabi, makikita po ninyo na sila ay patuloy na nariyan, patuloy na nandito na dadalo magpupuri sa ating dakilang Diyos dahil taglay nila yung tinatawag na the winning attitude. Purihin ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at purihin ang ating dakilang Diyos. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos. Awitin natin, mga minamahal, yung Draw Me Close to You ng Tagalog version. Lapit mo sa'yo, nang di na malayo, muling Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, mga kapatid, pagtanggap mo, nais ng ating dakilang Diyos, nais ng Diyos sa bawat isa sa atin na tayo ay mapagtagumpay. Nais ng Diyos na tayo ng puso ko ay magkaroon ng positive winning attitude. At pag mayroon tayo yan, mga minamahal, makikita natin kung kaano kadakila
ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit pa Amen. Hallelujah. ako'y lingapin mo. Ikaw Saliksikin natin ang ating mga puso, mga minamahal. Jesus, Ikaw kayo ang nakakaalam kung taglay natin, taglay mo ang negative attitude. sa'yo'y mananal. Kung sa ating buhay, taglay pa natin ang negative attitude, defeating attitude, ang ating dakilang Diyos ay hindi makakakilos sa ating buhay. Hindi na malayo. Nais ng ating dakilang Diyos Muling handog ng buhay ko. na sa ating paglilingkod, mga minamahal, Pagtanggap mo'y dalangin ko. ang ating pananampalataya, Ikaw ang nais ko. mayroon tayong pananampalataya, Hangad ng puso ko. positive faith, winning faith. Ang Hallelujah, yakap hallelujah. ng Purihin ka aming pag-ibig pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yamang higit pa sa mundo. Kahit panalayo, ako'y lingapin mo. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Ikaw lamang, Jesus ang kailangan. Ikaw lamang, sa'yo'y mananahan. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo manalangin sa ating dakilang Diyos. Dakilang Diyos, Ama naming banal, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat sa buhay ng bawat isa na narito, Panginoon. Salamat po, O Diyos, na sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Ilagay mo sa aming mga puso, ilagay mo sa puso ng bawat isa na narito, Panginoon, upang ang bawat isa kami ay matagumpay. Kami, O Diyos, ay patuloy na maglilingkod. Ilagay mo sa matabang bahagi ng aming mga puso, Panginoon, ang iyong salita, Panginoong Hesus. Ilagay mo, O Diyos, ang positive attitude. Ilagay mo ang winning attitude sa aming puso upang sa aming paghihintay sa iyong pagbabalik ay madatnan mo kami na patuloy na lumalakad, patuloy na naglilingkod sa iyong banal na gawain. Salamat, Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo manalangin, Panginoong Hesus. Ipanalangin natin ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida.
dakilang Diyos, amang banal, aming pinapanalangin, Panginoon, ang aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy mo silang palakasin. Patuloy ang sila ay palusugin, Panginoon. Bigyan pa ng haba ng buhay, maging sa kanilang beloved children, mga minamahal. Patuloy ang iyong pag-iingat sa buong beloved Almeida children, O Diyos. Hallelujah. Salamat po, O Diyos. Patuloy tayong manalangin, mga minamahal, kung ano man ang ating mga kahilingan sa ating dakilang Diyos. Kung may mga personal tayong panalangin, kahilingan sa ating dakilang Diyos, itaas ang ating dalawang kamay at ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at sa kaliwang kamay sa party ng ating karamdaman, at tayong lahat, mga minamahal, ay sama-sama nating palayasin ang lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng sakit, lahat ng uri ng kahirapan. Ito'y palalayasin natin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal, aming pinapalaya, sama-sama pinapalayas, cast out lahat uri ng karamdaman, incurable diseases, asthma, diabetes, high blood, tuberculosis, leukemia, bukol, panakit ng katawan, pangihina ng likod, baga, sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, cast out in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God, glory to Jesus. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo mga minamahal ay lulundat tatlong beses. Sabay-sabay tayo mga minamahal, sabay-sabi ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder, beloved Noel Braganza. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin natin napakabait at pinakamamalabay ni Kristo. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Rom, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At tayo po mga minamahal ko, darako sa ating po mga regular announcement. Ngunit bago lahat mga minamahal, tayo po muna tumungo doon sa ating pong special offering. At i-update lamang po natin mga minamahal ko. Ang 10,600 plus na amount, mga minamahal ko, nasa pangangalaga na po, mga minamahal ko. Hallelujah, tinurn over na po, mga minamahal, sa ating beloved Sister Vines. At inaantay na lamang po yung mga trabahador, mga minamahal ko, na gagawa. At last October 27, that was Wednesday, mga minamahal ko, nakalikom po tayo ng 103 pesos, mga minamahal ko. At atin pong daragdagan, mga minamahal ko, para atin pong maisagawa na, maisakatuparan ang ating pong mga ongoing projects, church improvement, mga minamahal ko, ng ating pong mga facilities. At patuloy po nating mga minamahal, kinukumpuni ang ating pong mga bubong. At nangangailangan po yan talaga, mga minamahal ko, ng enough, mga minamahal ko, na funding, mga minamahal ko. At alam po natin, mga minamahal ko, na nowadays ay talagang mahal na po ang mga materyales, mga minamahal ko, construction materials. Amen po ba? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa ating pong mga CRs, mga minamahal ko, hallelujah, nakita naman po natin, mga minamahal ko, na yung ating pong proyekto, mga minamahal ko, na pagpapalakas ng pressure, mga minamahal ko. Meron na tayong pressurized water, mga minamahal ko. Amen? At lumakas na po, mga minamahal ko, ang tubig.
at hindi na po magiging problema. Komportable na po mga minamahal ko, lalo na po sa mga nag-stay in, mga minamahal ko, sa kanila pong mga minamahal ko paliligo at anumang mga minamahal ko. Hallelujah. Useful mga minamahal ko ng sa tubig, mga minamahal. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, dapat maingganyo po tayo mga minamahal ko na parating makibahagi sa anumang proyekto mga minamahal ko sa ikagaganda mga minamahal ko ng ating pong banal na sambahan mga minamahal ko. At muli mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga magkakaloob at akin na pong tinatawagan ating beloved Brother Saldi de Guzman upang ipanalangin yung ating pong special offering. Praise the Lord, hallelujah, sa umagang ito. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin, special offering, mahal na Panginoon. Sa patuloy, mahal na Panginoon, sa ongoing church improvement, mahal na Panginoon, para sa replacement ng mga siranyero, mahal na Panginoon, sa municipality, sa iba pang materialis na dapat bilhin, mahal na Panginoon. Ganun din po sa patuloy na renovation ng aming CR, mahal na Panginoon, upang may sagawa na maayos ang lahat ng mga bagay, mahal na Panginoon, mga bagay na dapat pang isagawa, mahal na Panginoon. Narito po ang iyong mga anak, mahal pa nagagalak ng labis na bibigay sapagkat ang lahat na ito, mahal na Panginoon, dahil sa kabagaan pag-ibig mo sa amin, mahal na Panginoon, patuloy mo kayong pinagpapala sa lahat ng bagay, sa lahat sa aming mga kaligtasan. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang yugtong ito, mahal na Panginoon, at ibalik mo po na di mabilang na pagpapala sa lahat ng mga anak na nagagalak na bibigay, mahal na Panginoon, mula sa kanilang puso, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang bawat negosyo, trabaho, ay pananim ng inyong mga anak, mahal na Panginoon, upang sa lahat ng bagay, magkaroon ng kaya yung mga anak, mahal na Panginoon, at magamit mo sa lahat uri ng pagbibigay. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan din kabagan mo, pagkaluban po, mahal na Panginoon, upang lahat yung mga anak na galak na tunay, mahal na Panginoon. Salamat po sa mga biyaya, pagpapala, at sa lahat sa pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon, sa pangkalatan. Panalangin po namin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. If you give unto the Lord, He will give some more to you, some more to you, some more to you. If you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you, some more to you, some more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Praise the Lord, hallelujah. Pagpalain naman ng Panginoon ang mga masisipag na mga kamay na parating nakikibahagi mga minamahal ko sa anumang proyekto mga minamahal ko ng ating pong banal na iglesia. At sa ating mga regular announcement mga minamahal ko, patuloy po ang ating pong pagsasagawa ng 3 times a week na pananambahan. Dito pa rin po sa ating pong address, 157 along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan, Barangay Mamarlao. Yung ating pong address dito. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Meron tayong midweek service, mga minamahal ko, hallelujah, by Wednesday, mga minamahal ko. Yan po ay nag-uumpisa ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At yung ating pong Friday overnight worship na kagaya po ngayon, mga minamahal ko, tayo po nag-umpisa kagabi ng 9:00 ng gabi ng Friday at natatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At yung ating pong Sunday General Worship, mga minamahal ko, 9:00 ng umaga. At tayo po ay natatapos, mga minamahal ko, ng 3:00. O minsan, mga minamahal ko, tayo po ay nag-extend hanggang 4:00 ng hapon.
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa mga nais humingi ng mga makadiyos na payo. Kailangan mo po mga minamahal ko, hallelujah, tumuko niyan sa ating mga beloved sisters, sa may sisters information. Nariyan po ating beloved sister Vines. At sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, kailangan po tumungo rito sa luhuran ng ating pong beloved ordained preacher at kayo po handa niya pong paglingkuran. At meron pong meron pong practice ang lahat ng ating beloved choirs, mga minamahal ko. Amen. Mula sa kupunan mga minamahal ko ng mga beloved adults choir, singles and youth, and kasunod po yung ating mga beloved Jesus Finest Generation choir. At meron pong monthly disinfection, mga minamahal ko, ng ating pong pastoral house at mga minamahal ko dito po sa ating pong bahay-sambahan. Mamayang alas 3 po ng hapon. Inuulit ko po ngayon, meron pong monthly disinfection na mangyayari, mga minamahal ko, mamayang alas 3 po ng hapon para talagang ating pong masigurado, mga minamahal ko, na mga viruses, amen, amen, ay matanggal, mga minamahal ko, at hindi na po talagang paulit-ulit, mga minamahal ko, na bumibiktima, mga minamahal ko. Alam niyo po ngayon, mga minamahal ko, talagang bukod sa COVID-19 na ating iniiwasan, amen, meron pa rin pong mga minamahal ko, mga malakalakang yung pag-atake ng trangkaso, mga minamahal ko, sa mga tao ngayon, at hindi exempted ang mga Kristiyano. Kaya mga minamahal ko, talagang mainam na tayo po nag-disinfect o naglilinis ng ating pong pastoral house area, mga minamahal ko, para maalis po, mga minamahal ko, ang lahat ng mga naturang mikrobyo, mga minamahal. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. May malakas na palakpak, mga minamahal. At kung ating pong Bible study, mga minamahal ko, nanatili, mga minamahal ko, tuwing araw po ng Martes, alas 3, mga minamahal ko, ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, mga minamahal ko, sa may Barangay Tubag, sa may residence po ng ating beloved Brother Romy Benitez, mga minamahal ko. At yan po, mga minamahal ko, dinadaos mga regularly, mga minamahal. At sa ating mga beloved brethren na malapit sa nabanggit na lugar, pakipuntahan po, mga minamahal ko, at patuloy po nating suportahan. Mag-invite tayo ng mga newcomers, mga bisita, mga minamahal ko, na ating magiging bunga. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yung ating pong TV program, wag po nating kaligtaan, mamayang gabi po yan. Alas 11:30, mga minamahal ko, ng gabi hanggang alas 12:30, mga minamahal ko, na madaling araw ng linggo. Diyan po sa may Channel 8 sa ating pong lokalidad. Channel 4 po, mga minamahal ko, sa Metro Manila. Diyan po natin mapapanood yung mga pangangaral ng ating beloved parents in the Lord, especially na ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, at yung mga major testimonies po, mga minamahal ko, ng ating pong church, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong matutunghayan dyan. Kaya huwag po nating kaligtaan, malinaw na po ang reception ng Channel 8 dito, mga minamahal, amen? Amen? Sino na pong nakasubok na, gaano na kalinaw yung reception ng Channel 8 ngayon? Magsabi ng praise the Lord. Kaunti lang, mga minamahal ko. At mga minamahal, malinaw na po, mga minamahal, hindi kagaya ng dati. Mga minamahal ko, talagang nag-i-improve po, mga minamahal ko, ang reception. Kasi mga minamahal ko, talagang marami na pong mga kumpanya, mga minamahal ko. Amen, mga sites, mga minamahal cell sites na mga minamahal ko, hallelujah. Talagang nag-build ng kanila pong mga tower dito, mga minamahal ko, kaya talagang nag-i-improve na rin, mga minamahal ko, yung reception ng Channel 4 po dito, mga minamahal ko, sa area po ng Pangasinan. Purihin natin yung pinakamamahal, Panginoon. Kung wala na po nakaligtaan, amen, tayo na po, mga minamahal ko, sama-sama ng tumayo at magpasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, na ating pong nairaos muli ang ating pong overnight worship, mga minamahal ko, sa kanyang dakilang kahabagan.
narito po mga minamahal ko muli ang ating beloved elder para pangunahan po tayo sa ating pananalangin. Ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumanangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Ama, ang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahalapan hanggang sa mga oras na ito na taglay po namin ang buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Maraming salamat po, mahal at muli aming silayan ang sikat ng araw at ang kagandang nikha na mga pangyarihan unat ng iyong kamay, mahal na Panginoon, at tinatama sa buhay po ng saan namin sa mundong ito, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa magdamag, mahal na Panginoon, aming paglilingkod sa iyo upang ikaw ay purihin, pasalamatan, daas ang banal mong pangalan sa lahat ng kabutihan, kagandang loob sa iyong buhay, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi, mahal na Panginoon, sa makalangit na awiting joyful song at solemn song, mahal na Panginoon. Sa espesyal na awitin po ng aming minamahal na mga awit, aming beloved Adult Square, mahal na Panginoon. Aming beloved Finest Generation Youth and Single Square, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, tagkilos mo na mainam sa aming kaligitnaan. Natangin namin kayamanan ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuo yung mga anak na ayag ng kaluwatian ng iyong kapangyarihan, pagmamahal mo sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, maging sa bahagi ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, upang kami pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. It sa lahat, mahal na Panginoon, dakilang banghalian ng kaligtasan, dala po ng aming niibig ng mga ngaral, na siyang tanglaw, gabay sa namin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon, kintal mo sa aming mga puso, at aming may pamuhay ito, mahal na Panginoon, na may takot panginig, mahal na Panginoon, na pagpapasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At sa araw po, mahal na Panginoon, ng bukas, mahal na Panginoon, muli, pagbuklodin mo kami yung lahat, yung mga anak na labis na nagagalak, tulad ng una namin pag-ibig sa iyo, lahat yung mga anak tumalikod ng hinat ng lupaypay. Mahal na Panginoon, bigyan mo ng kalakasan, ibalik ang una na yung pag-ibig, tumanggap, nagpabautismo sa pangalan mo. Yun na ang kabagan, mahal na Panginoon. Hipuin mo po, mahal na Panginoon, kung may kapangyarihan, magpaalalas niyang kalaga ng kaligtasan na pinagsumakitan mo sa amin sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. At patuloy po namin dinadalangin, mahal na namin, beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Alusog malakas sa pangatawan, mahabang buhay, pagkalab mo po sa kanya, mahal na Panginoon, aming kagalakan na muli mo siya tayo sa iyong banalapit. Pulputi upang kami palalahanan, palakasin, mahal na Panginoon, sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kung paano mo kayo pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon. Samahan mo ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, ligtas, maluwalhati, parating mo sa kanya-kanyang patutunguhan, sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. At sumaamin ng kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Mahal na Panginoon, magpakailan-kailan pa man, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord.